Gonzales POV. Nasunod din ang gusto ko mangyari. Kinabukasan agad kaming nakauwi ng manson. Sumalubong sa amin ang masayang mukha ng mga anak namin na sina Alexis at Maine. Halos maluhalo ako habang nakayakap sa mga ito. Pagkatapos masaya kami nagsala sa pagkain. Nagiging maayos naman ang aking kalagayan buong araw. Lagi nakaalalay sa akin si Miguel kahit saan man ako magpunta. Hindi ko rin kinaligdaan ang pag-inom ng gamot. Mabilis na lumipas sa mga araw. Kakatapos ko lang maligo at halos maluha ako habang nakaharap dito sa salamin. Hindi maikakailang may karamdaman ako. Dalagi ba na ang itsura ko? Sobrang putla ko na at nangangayayat na rin ako. Ilang araw o buwan pa ba ang bibilangin ko tuluyan ng mawawala ang taglay kong ganda. Napaluha ako. Nakakaramdam na ako ng anxiety sa isipin kapag tuluyan na akong pumangit. Baka iiwan ako ni Miguel. Baka tuluyan na itong maghanap ng iba. Kinahaponan bisita ko si Elisa. Tuluyan ko nang binigay sa kanyang pamamahala sa lahat ng negosyo na meron kami. Nung una ayon itong pumayag pero wala rin itong magagawa. Nang sabihin ko dito wala namang ibang po pwedeng pag-iwanan sa lahat ng yon. Kawawa naman ng mga empleyado kung isa sa mga negosyo. Sigurado ka ba sa si gusto mo mangyari, Alice? Baka naman nabibigla ka lang. Agad na sagot ni Alicia sa akin nang sabihin ko dito ang plano ko. Malaya kaming makapag-usap dahil wala si Miguel. O malis to dahil kakausapin daw nitong doktor ko. Wala na ako ibang maisip na ibang paraan, Alicia. Habang tumatagal nararamdaman ko, lalo ko nanghihina. Ayoko maging pabigat kay Miguel. Ayoko ring makita ko ng mga anak ko na unti-unting namamatay. Malungkot kong sagot dito. Pero hindi ba't may solusyon pa ang sakit mo na yan? Huwag mong sabihin hindi ka gagaling, Alice. Inaayos na ni Miguel ang tungkol sa gagawing surgery sa'yo. Sa katunayan nga, balak pa niya mag-imbita ng doktor mula ibang bansa para sila mag-perform ng surgery mo? Sagot naman ni Alicia. Tumulong luha sa aking mga mata. Parang ayoko nang pumayak sa surgery na yan, Alicia. Pakiramdam ko lalong iiksi ang buhay ko kapag magpa-opera ako. Wala din kung kaya ng katawan kong operasyon na yan. Posibleng mamatay ako habang ginagawa ang surgery? Umiiyak na sagot ko. Natigilan naman sa Alicia. Hirap na hirap na ako, Alicia." Pinapahirapan na nga ako ng sakit na to. Pinapahirapan pa ako ng kalooban ko tuwing nakikita ko kung paano sila nag-aalala sa tuwing sinusumpong ako ng sakit ko. Gusto kong lumayo at mamatay mag-isa, Alicia. Tulungan mo akong makalayo dito. Umiiyak kong sagot. Napailing naman sa si Elisha. Halata sa mga mata nito ang matinding pagtutol sa gusto kong mangyari. Huwag mo naman sana akong biguin sa kahilingan kong ito, Alicia. Pangako, ito ng last. Malapit na ako mamatay at hindi kita muling kukulitin. Nagmamakaawa akong wika dito. Sorry Alice pero hindi ako makakapayag sa gusto mo. Ginagawa ni Miguel lahat ng paraan para mailigtas ka sa sakit mo. Magtiwala ka sa kanya. Agad na sagot nito sa akin. Pagkatapos sinalikan ako sa noo at nagmamadaling umalis. Naiwan naman akong hindi alam ang gagawin. Hindi ko kayang tanggapin na unti-unti akong mamamatay sa harap ng mga mahal ko sa buhay. Gusto kong lumayo at harapin mag-isa ang kamatayan ko na itinakda ng sakit na ito. Hindi man deret siya na sinabi sa akin ni Miguel pero alam kong nahihirapan na din to sa sitwasyon ko ngayon. Agad akong tumayo at nagmamadaling pumunta sa kwarto ng mga anak ko. Naabutan ko silang naglalaro ng computer games. Agad nilang itinigil ang kanilang paglalaro nang makita akong palapit. Isa-isa ko silang hinalikan at agad ding nagpaalam. Muli akong bumalik sa aming kwarto at nagbihes. Pagkatapos, kumuha ako ng ilang pirasong perang papel. Ibinulsa ko lang ito sa suot kong jeans. Pasimple ako naglakad palabas ng gate nang tawagin ako ni Carla. Hanggang ngayon, mahigpit pa rin ang ginagawang pagbabantay nito sa akin. Ma'am, aalis po ba kayo? Sumakay na po kayo ng kotse at sasamahan namin kayo. Agad na wika nito sa akin. Tumangulang ako at agad na naglakad papunta ng sasakyan. Pasensya ka na Carla pero huwag ka na magsama ng ibang bodyguard. Sa grocery na naman ako pupunta kasi gusto kong bumalin ng mga ingredients para sa pancake na gagawin ko para sa mga bata. Agad na ako dito. Tumango naman to at agad pinasakay ako ng kotse. Umikot to papunta sa driver's seat at agad na nagdrive. Pareho kaming tahimik hanggang sa makarating kami sa harap ng grocery. Agad ko tong inabutan ng pera habang isa-isa kong sinasabi ang dapat bilhin. Nagtaka pa to dahil wala akong balak sa mama sa loob. Pero sinabi ko na masama ang aking pakiramdam. Bantulot pa tong umalis pero na mapansin ito. Napumikit ako. Tuluyan na akong iniwan dito sa lab ng kotse. Sinundan ko lang siya ng tingin hanggang sa nakita ko. Tuluyan na tong nawala sa paningin ko. Nagmamadali akong bumaba ng kotse at agad na naglakad papuntang highway. Agad akong sumakay sa dumaang bus at nang hindi na nagtatanong kung saan patutungo, ang gusto ko lang makalayo sa lugar na to at mamatay mag-isa. Tuluyang tumulo ang luha sa aking mga mata hanggang sa makailip na ako. Nagising ako na maramdaman ko na nagkakaingay ang mga pasahero. Nagmamadaling bumaba ang iba at ang iba naman. Nagpaiwan lang sa loob ng bus. Nasa isang terminal na kami at wala sa sariling. Bumaba ako. Pagkababa ng bus, naglakad ako na ilang metro. Gusto kong lumanghap ng sariwang hangin. Agad akong napahawak sa aking ulo nang bigla na naman tong pumitik. Alam ko na ang susunod na gagawin. Na mangyayari, inaatake na naman ako na sakit ko. At ang mahirap, hindi ako nakapagdala ng gamot. Pasuray-suray ako ng lalakad hanggang sa mapaupo ako. Miss, ayos ka lang ba? May mga kasama ka? Narinig ko pang tanong na isang nag-aalalang bose sa akin. Tilingnan ko to pero nagulat ako. Dahil pa kinamdam ko, biglang lumukso ang puso ko sa tuwa para ako nananaginip dahil kahawig ko ang babaeng nasa harapan ko. May edad na ito pero kitang kita pa rin ang pagkakahawig naming dalawa lalo na sa mga mata. Akmang tatayo na sana ako nang biglang nagdilim sa akin ng lahat. Kasunod nito ang malakas sa sigaw na nasa tabi ko upang manghingi ng tulong. Miguel's POV Paano bigla na lang siyang nawala? Hindi ba sinabi ko sa iyo bantayan niyo siya ng maigi? Sigaw ko kay Carla nang makauwi ako galing sa pakikipag-meeting sa mga doctors na gagawa sa operasyon ni Alice. Kailan gawin ng surgery sa lalang madaling panahon hanggang hindi pa lumalaki ang tumor nito sa utak. Masusi ang pag-aaral na gagawin pero inassure ng mga doktor sa akin na maililigtas sila si Alice sa tiyak na kapahamakan. Pasensya na boss, bigla na lang po siyang nawala sa kanina sa kotse. Inutusan niya ako na bumili ng ingredients para sa pancake na lulutuin niya para sa mga bata. Pero pagbalik ko, wala na siya. Naiiyak pang sagot ni Carla. Nanginig na rin to sa takot. Naikuyom ko ang aking kamao sa matinding galit. Gawin niyo lahat para mahanap siya. Kundi mananagot kayong lahat sa akin. Galit na sigaw ko habang nanilisik ang mga mata. Agad namang tumalima lahat ng tauhan ko at isa-isang nagsipag-alisan. Naiwan naman akong hindi malaman ang gagawin. Hindi po pwedeng magtagal sa labas si Alice nang walang kasama. Paano kung bigla itong atakihin ang sakit niya? Baka mapahamak ito. Naisabunod ko ang dalawa kong kamay sa buho ko. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin kung tuluyang mawawala sa akin ang babaeng pinakamamahal. Agad naman lumapit sa akin si Nanay Hilda. Mukhang alam na ni Alice ang tungkol sa sakit niya, Miguel. Narinig kong pag-uusap nilang dalawa ni Elisha kanina at nagpapatulong si Alice na lumayo sa iyo. Ayaw daw kasi niyang makita mo siyang unti-unting namamatay. Balita sa akin ni Nanay Hilda, natigilan naman ako. Mahal na mahal ka ni Alice. Miguel, siguro umalis siya dahil nasasaktan siya tuwing nakikita kanyang nahihirapan sa sitwasyon niya. Nawawalan siya ng pag-asa pang gumaling. Malungkot itong wika sa akin. Naloha naman ako. Nay, gumagawa naman ako ng paraan para gumaling siya. Pero bakit hindi niya ako hinintay na makauwi? Nakaschedule ng surgery niya? puno ng paet ang boses na wika ko kay Nanay Hilda. Makas naman ang awa sa mga mata nito na tumingin sa akin. Laglag ang balikat ko nang pumasok ako sa loob ng manson. Diretso akong pumunta sa kwarto ng mga anak namin. Naabutan ko sila, parehong natutulog. Pumatak ang luha sa aking mga mata. Sa isiping may posibilidad na habang buhay nang hindi nalang muling makikita ang kanilang ina ang bilis magdesisyon at sumuko ni Alice. Hindi man lang nito naisip ang lahat ng sakripisyo ko. Pareho kong hinalikan sa noo ang kambal bago ako tuloy ang lumaba sa kanilang kwarto. Muling pumatak ang luha sa aking mga mata nang maalala ang masaya pinagsamahan. Tinitigan ko ang mga paintings na nakasabit. Gawa niyang lahat to at hindi ako susuko hanggat hindi ko to muling mahanap. Mabilis ngang lumipas sa mga araw. Buwan, isang taon, dalawang taon. Tuluyan na naglaho si Alice. Nung una palagi siyang hinahanap ng kambal. Pero habang tumatagal, nagsawa na rin siguro sila sa mga dahilan ko kung nasaan ng kanilang ina. Kahit anong gawin ko, hindi ko na mahahanap pa si Alice. Para na naman tong isang bula na biglang naglaho. Pinuntahan ko na lahat ng ospital dito sa Pilipinas. Pero walang Alice na naka-confine. Imposibleng makasurvive ito kung hindi nagpapagamot. Mahirap man tanggapin pero kailan ko ito ng atensyon ko sa mga anak namin. Sila ang alaala na naiwan sa akin ni Alice. Kaya dapat lang alagaan ko sila at palakihin ng maayos. Mabutit nandyan sila Lucas at Jesusa. Nakagabay din sila sa pagpapalaki ko sa mga kambal. Kahit papaano, masasabi kong nagiging mabuti akong ama kina Main at Alexos. Hindi ko alam ko ilang oras akong nakatulog. Pero pakiramdam ko, hinang na ako. Alice POV. Iminulat kong aking mga mata at tumambad sa akin ng puting-puting silid. Muli kong pinigit ang aking mga mata upang alalahanin ang mga nangyari sa akin. Pakiramdam ko isa akong blankong papel. Walang kahit anong pupasok sa utak ko. Napatingin ako sa pinto nang bigla itong bumukas. Tumampad sa paningin ko ang isang babae at isang lalaki. Pareho silang nakangiti sa akin kaya't napangiti na rin ako sa mga ito. Kapasta ng pakiramdam mo anak? Wala na bang masakit sa'yo? Naluluhang tanong panito sa akin. napakurap karap naman ako dalula akong kahit anong matandaan. Na hindi ko nga matandaan na sarili kong pangalan. Para ko isang bagong silang nasanggol. Blank kong aking isipan at walang kahit anong nakaraan. Akong naaalala. Nasaan po ako? Sino kayo? Tanong ko sa mga ito. Pareho sila nagkatinginan. O, wala ka bang natatandaan na kahit na ano? tungkol sa mga nakaraan mo at sun kung saan ka galing. Tanong ng babae sa akin. Pinikit ko pang pa aking mga mata. Pilit na inaalala ang lahat pero wala talagang bumapasok sa aking isipan. Siguro epekto to ng operasyon mo, iha. Nagkaroon ka ng tumor sa utak at kailangan ng agarang operasyon. Kaya naman di na kami nagpatumpik-tumpik pa. Agad ka naming ibiniyahin dito sa UK para dito isagawa ang operasyon. Salamat sa Diyos at di na huli ang lahat. Nailigtas ka sa tiyak na kapahamakan, pero nakomatose ka naman sa loob ng halos dalawang taon. Sagot ng babae sa akin. Napakunot ang noo ko sa sinabi nito. Hindi ko pumaalalang ang pangalan ko, pati na rin ang sa inyo. Nag-aalangan kong sagot dito. Agad namang lumapit sa akin ang babae at mataman akong tinitigan. Alicia Perez ang tuloy mong pangalan, pero alis ang binigay naming palayo sa noon. Kami ang mga magulang mo. Maraming mga masasakit na nangyari sa atin noon, Alice. Pero babawi kami ngayon. Useless siguro kung magkukwento pa kami sa'yo tungkol sa nakaraan dahil wala ka namang maalala dahil sa brain tumor mo. Umiiyak na wika ng babae sa akin habang ina ang aking mukha. Ako si Elmira Soriano Perez, ang mommy mo, at siya naman si Arturo Valdimar Perez. Umiiyak na wika nito sa akin. Naloha naman ako pagkatapos matamis na napangiti. Pwede mo kaming tawagin ng mommy at daddy, Iha? Pasensya ka na sa amin kung hindi ka namin alagaan ng maayos noon. Pero pinapangako namin na babawi kami. Parating na rin ang kapatid mo, si Danilo Soriano Perez. Siya ang nag-opera sa'yo? Naiiyak na pagpapatuloy na kwento sa akin ni mommy. Agad akong yumakap dito. Pakiramdam ko may bahagi ng pagkatao ko ang biglang nabuo. Para akong galing sa isang malayong paglalakbay. At sa wakas, nandito na ako sa bisig ng aking pamilya. Nakalimutan ko man ang na nakaraan ko. Ang importante ngayon nandito ako sa pili ng pamilya ko na nagmamahal sa akin. Sabay pa kaming napalingon nang pumasok ang isang matangkad na lalaki sa loob ng kwarto. Nakaputing uniform ito at nagmamadaling lumapit sa higaan ko. Agad ako nitong tinitigan. Niyakap. Nagtatanong ang aking mga mata na napatingin kina mommy at daddy. Siya ang kuya Danilo Moalisha. Masaya kami dahil sa wakas magaling ka na. Naiiyak na wika naman ni daddy. Matamis akong umiti dito. Naramdaman ko pa ang paghalik sa tuktok ng ulo ko si Kuya Danilo. Tsaka malas sa pagkakayakap sa akin. Sa wakas, buo ng pamilya natin. Welcome back, Alicia. Kay tagal ka naming hinanap. Ngayong nandito ka na, hindi na namin nahayaan pang mawali ka sa amin. Naluluhan namang wika ni Kuya Danilo. Napakulot naman na noo ko sa sinabi nito. Hindi ko talaga alam ang ibig nitong sabihin. Pakiramdam ko isa akong bagong silang nasanggol na nag-uumpisa palang mag-ipo ng memory. na walang lahat ng memory niya anak. Kaya iwasan na natin ang magbanggit tungkol sa nakaraan dahil tiyak na hindi niya maiintindihan. Wika ni mommy kay Kuya Danilo. Agad na tumango si Kuya Danilo at saka ako ineksamin. Ako ang personal doctor mo, Alicia. Kaya masasabi kong totally recovered ka na. Pwede na tayong umuwi ng bahay at i-celebrate ang paggaling mo. Natutuwa na itong wika sa akin. Masaya naman akong napangiti. Agad na inayos ng pamilya ko ang paglabas ng ospital. Bago lahat sa paningin ko ang nadaraanan namin. Pakiramdam ko totally stranger ako sa lugar kung saan kami naroon. Pero dahil wala naman akong maalala, hindi na ako nagreklamo pa. Ang importante, kasama ko sila mommy at daddy, pati na rin si Kuya Danilo. Mom, bakit wala po akong mga pictures nung maliit pa ako? bakit hindi niyo ako kasama sa mga larawan kapag may special occasions ang pamilya? Tanong ko kay mommy habang tinititigan ang mga photo album sa harapan ko. Natigilan naman si mommy. Pagkatapos marantong bumuntong hininga. Pasensya ka na Alicia. Akala ko hindi ka na magtatanong patungkol dito. Siguro kahit nawalan ka ng alaala, kailan ko pa rin ikwento sa'yo ang mga nangyari noon. Siguro kailan ko pa rin ikwento sa'yo kung bakit wala kang mga pictures habang lumalaki ka. Ang totoo, Kailan ka lang din namin muling natagpuan, anak? Matagal kang nawalay sa amin at kahit anong gawin namin, hindi ka namin mahanap-hanap. Tirangay ka ng yaya mo ng baby ka pa lang. Naging abala kami ng daddy mo sa negosyo kaya ipinagkatiwala namin kayong dalawa ng kuya Danilo mo sa iyong yaya. Tandang-tanda ko pa ang mga nangyari noon. Nasa isang taon ka pa lang at may biglaan kaming business trip ng daddy mo. Nangako ang tagapag-alaga ninyo ni Damian, na alagaan kanya ng maayos. Pero nagulat kami no sabi niya sa amin ng ibang kasambahay na nawawala ka daw. Tinangay ka na isang mong yaya at tinangka niyang manghingi ng ransom sa amin. Napag-alaman ng mga polis, kasapi sa isang sindikatong babaeng yon at isang pamilya natin sa nabiktima. Nakanda na noon ang pantubo sa iyo pero biglang sinabi ng mga polis na natagpuan ang bangkay ng babaeng yon sa isang talahiban. Hindi ka mahanap at wala na rin kami naging contact sa mga kasamahan niya. Halos mabaliw kami kakahanap sa iyo, Alicia hindi ako halos makatulog at makakain dahil sa paghahanap sa'yo. Naglabas kami ng malaking reward kung sino man na makakapagsauli sa'yo sa amin pero bigo kami. Hanggang lumipos ang napakahabang panahon. Nawala na kami ng pag-asa kaya tinigil na namin. Inisip na lang namin na marahil hindi na ka naglas at wala ka na rin. Pero nagulat kami na mag-cruise ang ating landas sa isang bus terminal dalawang taon na nakakaraan. Sobrang gaan ang pakiramdam namin sa'yo, Alice. At alam ko, ikaw ang nawawala naming anak. Lalo pa na makita kong birthmark mo sa legs. Agad ka naming dinala sa ospital na pag-aaring ng pamilya natin, ang Perez Medical Center. Agad naming sinagawa ang DNA test sa tiningnan namin kung anong dahilan bakit ka nahimatay. Kasabay ang paglabas ng DNA test ay ang result mo tungkol sa pagkakaroon mo ng tumor sa utak mo. Kaya agad ka naming dinala dito sa UK para dito na isagawa ang operasyon kahit pa paano advanced ang technology dito kaya't malaki ang chance na makakaligtas ka sa surgery hindi na namin mapapayagan pa na muli kang mawalay sa amin Alice matagal ka naming hinanap kaya't kahit ang kaligit-iit na mabuhay ka ginawa namin halos dalawang taon ka rin comatose after na operation pero hindi ka namin sinukuan anak alam namin may awa ang Diyos at ibibigay niya sa amin ang matagal na naming hinihiling yun ay ang muli kang makasama hindi kami nabigo, Alice. Muli kang binigay ng Diyos sa amin. Kaya pinapangako namin po protektahan ka namin kahit ano pang mangyari. Alam ko dumanas ka ng matinding hirap dahil sa nakita naming mga bakas at peklat sa likod mo. Gusto man naming alamin ko ano nangyari sayo sa iyo samang nakalipas sa taon pero malabo na rin siguro'ng masagot mo kami dahil tuluyan nang nawala ang iyong alaala. Ayon kay Danilo, malabo nang maibalik ang mga alaalang 'yon. Kaya naman pilitin mong maging masaya, Alicia, kasama namin. Isipin mong ito ang pangalawa mong buhay. Kaya naman hayaan na lang natin tuluyan mong makalimutan ang iyong nakaraan. Tumutulo luhang wika ni mommy. Napansin ko rin nga ang mga peklat na nasa aking likuran. Alam ko malabo nang maalala ko kung saan galing lahat ng to. Pero kung sino man ang may gawa nito sa akin, siguro napakasama niyang tao. Marahil na karanas ako na matinding hirap sa kamay niya at wala na akong balak pang balikan lahat ng yun. Huwag kang mag-alala anak. Ko tayo sa isang dermatologist or di kaya plastic surgeon para tuluyang matanggal ang mga peklat na yan. Ayoko na rin alalahanin mo pa ang iyong nakaraan dahil sa mga bakas na yan. Gusto ko maging masaya ka, Avery. Kasama kami. Ibibigay namin lahat ng mga bagay na hindi namin ibigay sa iyo noon. Madam daming wika ni Mommy. Agad naman akong napayakap dito. Thank you, Mom. Halos kalahati ng buhay ko na ko na. Pero asahan niyong pipilitin ko maging masaya kasama kayo na tunay kong pamilya. Siguro hindi naging magandang ang karanasan ko sa mga panahong yon. Base na rin sa mga peklat na nasa katawan ko. Kaya walang dahilan pa para panghinayangan ko pa ang nawala kong alaala. Magpa-focus ako sa kung anumang meron ngayon. Kasama nyo, si Daddy at Kuya Danilo. Nakangiti kong wika. Tumango naman si Mommy at masaya ko ni Yakap. Nagiging maayos na ang mga sumunod na araw dito sa UK. Nagiging masaya ako sa piling ng tunay kong pamilya. Wala kaming ginawa dito sa UK kundi magliwaliw at mag-shopping. Ipinarana sa akin ng tunay kong pamilya kung paano mabuhay ng masaya kasama nila. Agad na tinakda ang operasyon para tanggalin lahat ng peklat ko sa katawan na hindi ko na maalala kung saan ko nakuha at kung sinong may gawa. Hindi ko man naaalala ang lahat pero tuluyan ko ng tatalikuran ang mga alaalang yon para mabuhay ng normal. Hanggang isang araw na pagpasya ni Kuya Danilo na muling bumalik ng Pilipinas upang ipagpatuloy ang pamamahala sa Paris Medical Center. Kaya lang naman pala ito bumalik ng UK para tumulong sa isasagong operasyon sa akin noon. Ngayong nasisiguro niya nang nasa maayos na akong kalagayan, babalik na raw to ng Pilipinas para ipagpatuloy ang pagpapalago ng ospital ng pamilyang tinayo pagkatapos niyang pumasa bilang doktor limang taon na nakakaraan. Iiwan mo kami dito sa UK, kuya? Hindi pa pwedeng dito ka nalang din magstay? hindi na kumpletong ang ating pamilya kapag nandun ka na sa Pilipinas. Wika ako kay Kuya Danilo, pagkatapos itong magpaalam sa amin. Nakangiti ako nitong tinitigan. Mas gusto ko sa Pilipinas bumuo ng pamilya, Alicia. Mas masaya doon, lalo mga kababayan natin na makakatikim ng aking serbisyo. Huwag kang mag-alala, dadalaw ako palagi dito. Mamimiss ko rin naman kayo, kaya lang, tinatawag talaga ng Pilipinas ang serbisyo ko bilang doktor. Kulang na kulang ng doktor ang bansa na pinagmulan natin, kaya naman, huwag ka na magtampo. Kung gusto mo naman, pwede kang sumama sa akin pag uwi. Nakangiti sagot ni kuya. Agad namang nagpahayag ng pagtutol si mommy. Danilo, hindi pwede ang iniisip mo. Hindi kami papayag na muling babalik ng Pilipinas si Alicia. Matagal siyang nawalay sa pamilya natin, kaya mananatili siya dito sa UK dahil dito ang mga negosyo natin. Sagot ni mommy. Natigilan naman si kuya Danilo. Pagkatapos ay tumitig ito sa akin. Ayaan natin si Alicia ang magdesisyon sa lahat ng gusto niyang mangyari sa buhay niya, mommy, daddy. Huwag natin siyang ikulong sa isang lugar na hindi siya masaya. Sagot ni kuya. Tumingin sa gawin ni daddy. Napatikim naman si daddy. Tama si Danilo, Almira. Alam kong napapraning ka na baka maling mawala sa atin si Alice. Kaya ka nagkakaganyan. Pero huwag mong kalimutan na may sariling buhay ang anak natin. Darating ang panahon pipilitin niyang maging malaya. Hayaan natin siyang magdesisyon tungkol sa sarili niya. Sabat naman ni Daddy. Umiiling-iling naman si Mommy sabay titig sa akin. Hayaan niyo muna makasama ko pa na matagal dito sa UK si Alice. Mauna ka na muna dyan, Ihanda mo ang titirahan niya sa Pilipinas. Susunod na lang siya sa iyo kapag gusto niya. Sagot naman ni Mommy. Sabay naman kaming napangiti ni Kuya Danilo. Sa totoo lang gusto ko na rin bumalik ng Pilipinas. Kahit na wala akong maalala pa sa bansang yon, pakiramdam ko mas masaya pa rin mabuhay sa bansang yon. Pero sa ngayon, kailan ko munang pagbigyan ang gusto ni mommy. Agad na naka ng Pilipinas si Kuya Danilo. Naiwan ako sa padala ni na mommy na walang ginawa kundi bigay sa akin lang lahat ng layaw ko. Binubusog nila ako sa mga material na bagay, pati na rin sa pag-aalaga. Kaya naman nang dumating ang araw na nagpasya na ako na sumunod sa Pilipinas kay Kuya Danilo, labis ang pinakita nitong pagkalungkot. Pero masaya ako dahil hindi nasa natalay na yung tangka. Papigilan pa ako. Kahit hindi ako interesado sa naging buhay ko noon sa Pilipinas, may bahagi sa puso ko na gusto ko pa rin makilala ang mga taong naging bahagi ng buhay ko noon. Masama man sila o mabuti. Sakay ng eroplano, mag-isa akong bumiyahe pabalik ng Pilipinas. Katakot-takot na habilin ang ginawa ng mommy sa akin. Wala naman siyang dapat na ipag-alala dahil sasalubungin naman ako ni Kuya Danilo. Alam ko magiging komportable ang buhay ko sa bansang yon, kaya walang dapat ipag alala Ayaw nila mommy at daddy na mahirapan ako sa biyahe, kaya ipinakargo na nilang lahat ng gamit ko ilang linggo bago ang aking flight. Kaya naman wala na akong dalang bagahe, maliba na lang sa isang maliit na hand carry at shoulder bag na naglalaman ng aking mga importanteng gamit. Excited ako naglakad palabas sa eroplano, kasabay ng ilang pasahero. Sa business class ako nakaupo kanina, kaya naman, naging komportable akong bumiyahe. Suot ang aking favorite na skinny jeans, na pinaresan ko ng crop top. Kitang kita magandang hubog ng katawan ko, at pinaresan ko pa ng high heels. Para akong modelo naglalakad papuntang immigration, para tuluyan na makalabas ng airport kapansin-pansin na agaw kong atensyon ng ibang mga pasahero pero wala akong pakialam. Hindi ko na maalala kung ano ang paranamit ang bagay sa akin noon. Pero, iminulat ako ni mommy sa mga ganitong attire. Mas bagay daw sa akin na maglabas ng konting skin. Mas dalo daw akong gumaganda at lumulutang ang aking pagkasapistikada. Agad kong sinipat ang suot kong relo nang makalabas na ako sa immigration area. Nilingaling ako pang ang paningin sa paligid pinakiramdaman ko ang aking sarili. Mukhang pamilyar naman sa akin ang lugar na to. Agad na sumulubong sa akin ang mainit na klima ng panahon. Parang may bahagi ng pagkatao ko biglang nagising. Lalo na makita kong isang kilalang fast food chain dito sa Pilipinas. Wala sa sariling napangiti ako habang nakaditig dito. Hindi ko alam pero bigla ako nagcrave grave Siguro favorite kong restaurant na yan ang past life ko. Heist. Mahirap pa lang ganitong sitwasyon na wala kang maalala. Natauhan lang ako nang makatanaw ko si Kuya Damian na sa akin. Agad akong umili dito. Masayang sumalubong sa kanya sa bayakap. Sobrang namiss ko na ang kapatid kong to. Maligayang pagdating sa Pilipinas, Alice. Masaya ako dahil na natakasan mo na ang kakulitan ni mommy. Masayang wika nito na ang pakawalan ako sa pagkakayakap pinipigilan pa nito ang mukha ko kaya't natawa ko. Akala ko nga hindi na ako matutuloy kuya eh. Ang kulit kasi ni mommy. Kinokonsensya ako sa mga tingin niya. Natatawa kong sagot dito. Humalakak naman si kuya Damian. Hayaan mo siya. Ganun lang talaga yun. Hindi ko nga maintindihan kung bakit ay pa rin lang iwan ng UK eh. Understandable naman dahil nandun na negosyo ng pamilya natin. Pero mas gusto ko talaga dito sa Pilipinas. Kaya nga nagtayo ko ng na sarili kong hospital dito eh. Natatawang wika ni Kuya Danilo. Pagkatapos ay inawakan ako sa kamay at iginiya ako papunta sa kanyang sasakyan. Muli ako napatingin sa isang restaurant na pamilyar sa akin. Napansin naman ni Kuya kaya tinanong niya ako, Nagugutom ka na ba? Gusto mo ba kumain na muna tayo? Tanong nito sa akin. Agad akong tumango at tinurong Jollibee. Natawa si Kuya Danilo, Ano ka bata? Pero if you insist talaga, pe, pwede naman tayong kumain. Pero wag dyan. Sa dadaanan na lang natin ng na mall dahil ayoko maipit tayo sa traffic. Natatawang sagot ni kuya. Inampas ko naman to. Hmm? Curious nang naman ako kung ano meron sa loob yung resto na yan eh. Para kasing familiar sa akin ng ganyang food chain. Siguro sa past life ko, mailig akong kumain ng ganyan. Kaya ganoon. O baka favorite ko lang talaga mga inihaanda nilang pagkain. Sagot ko naman kay kuya. Tumango ito at nagumpisa ng mag-drive. Nakangiti ako habang nakatanaw sa labas at isa-isang tinitingnan ang bawat madaraanan. Pamilyar talaga sa akin lahat pero wala namang pumapasok na impormasyon sa utak ko. Tuluyan ang nawala sa alaala kong lahat kaya naman napabuntong hininga ako. Agad pumasok ako sa isang malaking mall, ang sasakyan ni Kuya. Malakas ko pang binasa ang pangalan ng mall, Mall of Asia. Napatas ang kilay ko. Ganun pa rin, Sounds familiar. At pakiramdam ko nang galing na rin ako dito. Mabilis kaming buwaba ng sasakyan at naglakad papasok ng mall. Katulad kanina sa si airport, humahangang napapalingon sa amin ang ibang mga tao. Agad naman akong hinapit ni kuya. Kaya naman palagay ang aking kalooban hanggang makapasok kami sa isang branch ng Jollibee. Pumunta kami sa counter at tinuro ko kay kuya lahat ng gusto kong kainin. Natawa pa to dahil marami akong in-order. Mula chicken, fries, burger at empanada. Wala lang. Gusto ko lang makita ng lahat ng yon personally. Sinabayan na din niya ng spaghetti kit na tawa ko. Pagkatapos umupo kami sa isang pangapatang apatang lamesa. Ano ngayon ang plano mo? Muli akong natigilan. Hindi ko alam kuya kung paano mag-uumpisa. Gusto ko bumalik sa pag-aaral pero wala akong maalala kung ano nang natapos ko. Pakiramdam ko isa akong blankong papel. Nag-uumpisa palang mag-ipo ng memories. Sagot ko kay kuya habang tinititigan ang mga pagkain na nakahain sa aming harapan. Tirikman ko ang fried chicken pagkatapos napatango ako. Pamela ng lasa pero hanggang doon lang. Pagkatapos namin kumain, nag-ikot-ikot pa kami. Dumako kami sa isang familiar na bake shop. Tulala akong napatitig sa karatula ng bake shop pagkatapos hindi ko mapigilan na mapaluha. Agad naman akong dinaluhan ni kuya. Nagtatalong ang mga matang tumidigto sa akin. Agad akong umiling at pinalis ang luha sa aking mga mata. Dito ka lang muna, ha? Pupunta lang ako ng banyo. Huwag kang umalis dito hanggat di pa ako nakakabalik. Wika sa akin ni Kuya Danilo. Agad akong tumango. Sinundan to ng tingin papunta na CR. Malapit lang naman ang kinaroonan ko. Ang CR, kaya't nagiging panatag din ang aking kalooban. Muli kong binaling ang tingin sa bake shop. Sumili ang ngiti sa labi ko at pumasok sa loob. Agad naman akong binati ng mga staff, kaya naman agad akong tumingin sa mga nakadisplay. Nagulat na lang ako na mabiglang sumigaw sa tagilidan ko. Ah, Alice? Nalalaki ang mga matang napalingon ako. Kitang-kita ko ang isang binabae na mimilog ang mga mata habang nakatitig sa akin. Kitang-kitang pagkagulat sa itsura nito habang unti-unti naguunahan sa paglandas ang luha sa kanyang mga mata. Alice! Diyos ko! Kamusta ka na? Saan ka ba nang galing? Bakit ngayon ka na nagpakita? Sunod-sunod na tanong sa akin ang binabae. Halos tumabas ang litid sa leg nito dahil sa matinding pagkabigla. Kilala mo po ako? Naguguluhan kong tanong dito. Natigilan naman to, tinitigan ako mula ulo hanggang paa, kaya nagsalubong ang kilay ko. Kailan ka pa natutong magbiro ng ganyan sa akin, Alice? Imposible namang di mo kilala ay magkaibigan tayo. Sagot nito sa akin kurat noo ko tong tilitigan bago umiling. Bigla ko naisip ang bilin ni mommy na mag-iingat ako dito sa Pilipinas dahil marami daw manluloko. Kaya nga nawala ako sa kanila na maraming taon dahil sa mga taong walang magawang matinuwa sa buhay. I'm sorry, miss, mister, or whatsoever. Hindi kita kilala. Baka nagkamali ka lang. Sagot ko rito at lumayo ng kaunti sa kanya. Naguguluhan naman tong napatingin sa akin. Muli ako nitong sinipat ng tingin. Pagkatapos napapailing pa ito. Sigurado po ba kayo na hindi niyo ako kilala? Pero kamukha niyo talagang nawawala akong kaibigan. Sagot nito sa akin. Umiling ako sa kanya. Isa-isang tinitigan ang mga kanalispray na cake sa estante. Baka kamukha ko lang sinasabi mong kaibigan, miss? Hindi ako yon at imposible dahil kakarating ko lang galing ibang bansa? Sagot ko dito at kinawayan si Kuya Danilo na mabilis na naglalakad palapit sa akin. Nakapili ka na ba ng gusto mong bilhin? Agad na tanong nito sa akin. Umiling naman ako at humawak na sa braso ni Kuya Danilo bago hinila palabas ng bake shop. Naiilang kasi ako sa titig sa akin ang binabain na yun. Baka mamaya, budol-budol pa siya at mabiktima pa ako. Naglipa na daw ang mga yon ngayon dito sa Pilipinas. Siyempre, bago ko malis ng UK, pinag-aralan ko muna tungkol sa bagay na to. Kailangan kong umiwas dahil baka mabiktima pa ako. May gusto ka bang bilhin? Bilisan na natin dahil gumagabi na. Alam kong napagod ka sa biyahe at kailangan mo na magpahinga. Wika sa akin ni Kuya Danilo. Sanari ako nag-isip tsaka tumango. Gusto ko sana mag-shopping ng mga damit pambahay. Pero tsaka kana na lang, marami pa namang araw na po pwedeng pumunta dito. Sagot ko kay Kuya Danilo. Dumating na ang mga gamit mo, Alice. Marami kang damit galing UK, kaya baka hindi mo maisot ang lahat ng yon. Sagot sa akin ni Kuya Danilo. Yeah, I know kuya, pero karamihan sa damit na yon, si mommy ang namili. Masyadong mamahalin at nakakapanghinayang naman kung ipapambahay ko lang. Reklamo ko dito. Nananig ko pa ang mahinang pagtawa ni kuya. Huwag kang mag-alala tungkol sa bagay na yan. Kaya kamila ni mommy ng kahit ilang tuniladang mamahaling damit. Masaya siya sa bagay na yon kaya pagbigyan mo na. Sagot dito. Omismid naman ako. Agad akong nililani Kuya Danilo sa bagong bilin niyang bahay dito sa Alabang. Malaki ang bahay at kitang kita ang magandang interior sa loob. Mas maganda pa ang bahay na to kumpara sa bahay namin sa UK kung tutuusin. Agad ako nitong inihatid sa kwarto para makapagpahinga na daw muna ako. Pagpasok ng kwarto, tumambad sa akin ang naglalakihang kahon ng mga gamit ko. Mukhang magiging busy ako nito bukas kaya naman agad akong naghanda para matulog. Nagshower muna ako, nag-apply ng mga pampaganda. Sabi ni Mommy, ingatan ko daw ang aking balat dahil ito daw ang kauna-unahang asset ng isang babae. Pagkatapos kong gawin ang aking evening routine, agad akong nahiga sa aking kama dahil sa matinding pagod, agad akong nakatulog. Naawa ka sa akin. Wag mo naman tong gawin sa akin. Hindi kita niloloko, mahal kita. Mahal na mahal kita at kahit kailan hindi ko magagawang lokohin ka. Sumisigaw kong wika habang walang patid ang pagtulong ng luha sa mga mata. Ilan Alice? Ilang lalaki ang gusto mo? Sagutin mo ako. Mamili ka. Mamili ka sa mga tauhan ko Alice. Galit na sigaw na isang lalaki sa akin. Napahiyaw ako tuwing tumatama sa balat ko ang tinik ng latigo. Tama na. Masakit. Maawa ka sa amin ng anak mo. Tama na. Masakit na maawa ka sa akin. Sa anak natin, huwag mo kaming papatayin. Hindi kita niloko kahit kailan. Hindi ko nagwang tumingin sa ibang lalaki. Ikaw lang ang mahal ko. Ikaw lang. Hindi, Alice. Hindi ako marunong maawa sa mga babaeng katulad mo. Papatayin kita. Papatayin kita kasama ng anak mo. Sigaw nito sa akin habang paulit-ulit akong hinahampas ng latigo. Wala itong pakailam kahit sana ako matamaan. Nanilisik ang kanyang mga mata kaya naman takot at takot akong napapasigaw. Tama na! Masakit na! Masakit! Ang anak ko! Iligtas mo ang anak ko! Paulit-ulit kong sigaw hanggang sa naramdaman ko ng may tumatapik sa aking muka. Agad kong naiglilat ang aking mga mata. nana nananaginip ka. Buti na lang dinaanan kita dito sa kwarto mo. Wika sa akin ni Kuya Danilo. Agad kong inilibot ang palingin ko sa paligid ng kwarto at habal ang hininga na pabangon ako. Kuya, ang saba ng paliginip ko. Gusto kong patayin ng isang lalaki. Inahagupit niya ako ng latigo at kahit anong pagmamakaawa ko, hindi siya nakikinig sa akin. Wika ako dito at di ko napigilan ang pagtulo ng duha sa aking mga mata. Nanginig ang buo kong katawan dahil sa matinding takot. Pakiramdam ko totoong nangyayari sa akin ang bagay na yon. Shhh! na. Masyado ka lang napagod ngayong araw. Kaya ako ano-anong pumapasok sa imagination mo. Sagot sa akin ni Kuya Danilo at pilit akong pinapakalma. Naramdaman marahil ang matinding takot na lumukob sa aking sistema. Kaya naman agad tong kumuha ng tubig at binigay sa akin. Pero Kuya, parang totoong panaginip kong yon. Hindi ko lang makita ang mukha ng lalaking na nakit sa akin sa panaginip ko. Pero kitang-kita ko na nilisik niyang mata. At dinig-dinig kong nakakatakot yung boses. Gusto niya akong patayan kaya ilang beses niya akong hinampas ng lati ko sa buo kong katawan. Puno ng takot ang boses ko habang sinasabi kay Kuya Danilo ang tungkol sa bagay na iyon. Natigilan naman ito. Ayaan mo na, Alicia. Hindi mo dapat katakutan ng panaginip mo. Minsan bunga lang yun matinding pagod kaya tayo nananaginip. Walang sino man ang po pwedeng manakit iyo ngayon. Tandaan mo, nandito ko tanda kita ay pagtanggol kahit kanino. Sagot ni Kuya Danilo at nilalalain akong muling mahiga. Nagpatianod na lang ako at muling pinikit ng aking mga mata. Narinig ko pa ang marahang pagbuntong hininga ni Kuya Danilo at muling nitong pinatay ang ilaw sa loob ng aking kwarto at dahan dahang lumabas. Tanging malamlam na ilaw lang mula sa lampshade ang tinara nito kaya naman kahit papaano naaaninag ko pa rin kung ano ang nasa paligid. Muli akong bumangon nung makalabas na si Kuya Danilo. Umupo ako sa kama. Muling inisip ang aking panaginip. Alam ko ang totoong nangyari yun sa buhay ko dahil sa mga peklat na naiwan sa likod ko bago ko to pinatanggal. Hindi ko alam pero nakaramdam ako na matinding takot para sa kaligtasan ko. Paano kung hinahunting pa rin ako ng taong yon? Napasabunot ako sa aking buhok nang maalala ko na imposible ding totoong lahat ng yon. Baka nga tamang sabi ni Kuya Danilo na bunga lamang iyon ang pagod. Hindi ko dapat ini-stress ang sarili ko dahil sa mga walang kwentang bagay. Muli akong nahiga sa kama, pilit na makatulog. Pero kahit anong gawin ko, hindi na talaga ako dinalaw pa ng antok. Bumangon ako at binuksan ng ilaw. Bubuksan ko na lang siguro tong mga kahon para mailagay ko na sa closet ang mga gamit ko. Total naman, mukhang hindi na ako makatulog. Miguel's POV Tita Alicia! Narinig kong sigaw ng kambal at excited na sa nilubong ang paparating na kaibigan ni Alice linggo ngayon at nandito kami sa pool dahil balak namin magbonding mag-ama. Kakatapos ng namin kumain ng agahan at sinabi ko sa kambal na magpababa muna ng kinain bago lumusong ng pool. Sakto naman at dumating sa si Elisha kaya naman naagaw nito ang atensyon ng kambal. Si Elisha ang isa sa gumagabay sa pagpapalaki ko sa kambal. Kung gaano to kaabala, nagawa pa rin itong maglabas-pasok dito sa manson para dalawin ng kambala siyang labis ko pinagpapasalamat. Oo, oh, Dahan-dahan lang. Alam ko naman kung anong gusto ninyo kaya excited kayong sumalubong sa akin. Narinig kong wika ni Alicia sa mga bata. At nakita ko pang itinasi tong hawak na paper bag na naglalaman ng cake galing bake shop. Napailing na lamang ako. Nagpasya akong bumalik ng kwarto. Total naman nandito sa si Alicia. Hayaan ko muna tong makasamang kambal. Mamaya din ng konti darating si Lucas at si para dalawin din ang kambal. Mabultit di siya nagsasawang dalawin ng kambal tuwing linggo. Kahit papaano, nakakatulong sila sa akin ng mga panahon na laging hinahanap ng kambal ang kanilang ina na si Alice. Ikaw na munang bahala sa kambal, Alicia. Maiksikong wika dito at mabilis na naglakad pa Alice. Agad naman tong tumango at muling binaling ang atensyon sa kambal. Nakasalubong ko naman si Nanay Hilda bago ako makapasok ng manson. May dala tong juice at pancake. Akala ko ba mag-swimming kayo? Tanong nito sa akin. Nandyan sa si Elisha, nay. May makakasama naman ang mga bata sa pool kaya pakitulungan nalang nabantayan sila. Ipatawag nyo lang ako kapag dumating na si Lucas? Sagot ko dito. Agad namang napatango si Nanay Hilda at nagmamadali akong naglakad papuntang kwarto. Pagkapasok ko sa loob, agad akong napahiga sa kama. Dumakon tingin ko sa picture frame ni Alice. Tinitigan ko ito at sumili ang malungkot ng ngiti sa aking labi. Pagkatapos pinikit ko aking mga mata habang inaalala ang nakangiting mukha ni Alice. Mahigit dalawang taon na itong nawawala. Hindi ko alam kung buhay pa ba ito ngayon. Siguro kung dito umalis ng bahay, baka kasama ko pa ito hanggang ngayon. Hindi ko ito susukuan sa sakit niya at kahit anong mangyari, ilalaban ko ang buhay nito. Gagawin kong lahat para mailigtas to sa kamatayan. Pero mukhang nawala ng tiwala si Alice sa kakayahan ko. Basta na lang itong umalis at biglang naglaho. Mahigit dalawang taon na kaming iniwan, pero wala pa rin palatandaan na muli itong babalik. Siguro kailan ko na lang tanggapin sa aking sarili na kahit kailan, hindi na to muling magpapakita pa sa amin. Ganun pa man wala na akong balak pang maghanap na ibang babae. Tama na sa akin na babalik-balikan sa aking alaala ang masaya naming pagsasama ni Alice. Alam ko maraming babaeng naghahabol sa akin, pero ayoko nang pumatol pa sa iba. Sapat na sa akin ng mga alaala ni Alice at hahanapin ko to kahit na sa kabilang buhay. Napabangon ako na marinig kong may kumakatok sa pinto ng aking kwarto. Agad ko itong binuksan at malubong sa akin ang nakangiting si Nanay Hilda. Nasa baba na si Lucas. Gusto raw ng mga batang pumunta sa amusement park at ipinapatunan ni Lucas kung sasama ka. Pagbabalita sa akin ni Nanay Hilda. Napabuntong hininga ako. Linggo ngayon, at nangako kung buong oras ko ilalaan sa kanila kapag nandito ako sa mansyon. Sige na, susunod na ako. Pakisabi sa kanila, pakihintay ako dahil sasama ako. Sagot ko dito. Nakangiti tong tumango at agad na nagpaalam. Agad akong nagbihis ng komportabling t-shirt at bong shorts. Pinaresan ko to ng rubber shoes. Pagkatapos nagmamadali akong bumaba. Naabutan ko si na Elisha, Jesusa at Lucas na pinagpapasapasa ng isang cellphone. Kunot na no akong lumapit sa kanila. Ano yan? Sabay na napatay ng mga to sa akin nang makalapit ako. Pagkatapos iniabot sa akin ni Lucas ang hawak itong cellphone. Ikaw nang humusga kung sinong nasa video. Wika sa akin ni Lucas. Kunot na no ako namang tinitigan ang nakaplay na video at nagulat ako sa aking nakita. Kunot na no akong napatingin kay ni Lucas, Jesusa at elisa Hindi ba parang si Alice siya? Oo, Nagbago ang appearance niya dahil sa klase ng kanyang pananamit. Pero sa tindig pa lang, kuhang-kuha niya talaga ang postura ni Alice. Hindi lang masyadong kitang muka, pero ang sabi ni Elisha, kamukha daw ito ng asawa mo. Wika ni Lucas sa akin. Tumingin ako kay Elisha. Actually, tinawag ko siya sa pangalan niya, pero nag siya. Hindi niya raw ako kilala at malabo daw na magkakilala kami dahil kakarating lang niya galing ibang bansa. Pero alam mo, nagtataka ako. Kamukha niya talaga si Alice. Although para may nagbago sa kanya pero sa mukha at boses niya, si Alice talaga siya. Paliwanag naman ni Alicia. Imposible naman na i-deny ka ni Alice, Alicia. Best friend mo 'yun at hindi masamang ugali ni Alice para itanggi ka. Sabat naman ni Jesusa. 'Yon nga ang pinagtataka ko eh. Kitang-kita sa itsura niya kahapon na hindi nga niya ako kilala. Wala man lang ako nakita na kahit para tandaan sa mata niya'ng natatandaan niya ako eh takang taka pa sa haba na sa akin. Parang kahapon niya nga lang ako nakita. Sagot ni Alicia. Napailing na lamang ako at muling ibinalik ang cellphone kay Lucas. Hindi kita ang mukha ng babae na nasa video. Kaya malabong si Alice yon dahil sa pananamit pa lang. Hindi lang ng ganyang klase ng damit ang mahal ko. Isa pa na nakita ko tung kasamang ibang lalaki. Kaya imposible talaga. Mahal ko ang asawa ko at di niya ako ipagpapalit kahit kanino. Alice POV. Napangiti ako habang mamastan ang nakaayos ng mga gamit ko dito sa walk-in closet. Hindi na ako bumalik sa pagtulog ko at inabala ko ang aking sarili sa pag-ayos sa mga gamit galing UK. Tama si Kuya Danilo, ang dami kong mga damit. Hindi naman pwedeng buruhin ko mga to sa loob ng walk-in closet ko. Kailangan magamit ko mga to para naman hindi masayang. Lumabas ako ng aking walking closet na makita kong maayos ang lahat. Isinalansan ko sa isang tabi ang mga cargo boxes at pinakuha ko nilang tumamaya sa mga kasambahay para itapon sa basurahan. Tiningnan ko ang relo sa bedside table ko at nagulat pa ako dahil halos alas 10 na pala ng umaga. Grabe, hindi ko man lang namalay ng oras. Kaya pala nakakaramdam na ako ng gutom. Agad akong naligo at nagbihis ng komportabling damit maiksing short at medyo maluwag na blouse ang napili kong isuod. Nagmamadali akong bumaba at hinanap pang dining area. Hindi ko pa naikot ang kabuuan ng bahay kaya naman nangangapa pa ako kung nasa ng dining area. Hindi ko pa naikot ang kabuuan ng bahay. Buti na lang at may nakasalubong kong kasambahay at sinamahan niya ako. Hindi ko alam kung bakit kailangan namin tumira sa ganito kalaking bahay. Parang sobrang lungkot. Kailan pa namin maghanapan? Mamaya, iikutin ko ang buong bahay at kakabisaduhin ko ang bawat lugar. Pagdating sa dining area, may nabutan akong dalawang kasambahay. Sabay pa silang bumati sa akin. Good morning, Ma'am Alicia. Sabihin niyo lang po sa amin kung ano pa po gusto ninyong kainin para may paluto agad sa cook. Bati ng isang medyo kasing edaran ko lang na kasambahay. May nakahain ng pagkain sa mesa dahil di naman ako mapili sa pagkain na na ako. Ayos sa akin ng mga pagkain dito. Ako lang bahala sa sarili ko. Pero yun na akong iwan at gawin ng mga trabahong nakaatang sa inyo. Wika ako sa mga ito. Agad namang nagsitango at lumabas na ng dining area. Agad ako ang ng kape at kumuha ng slice bread. Ayos na sa akin ng gantong pagkain. Di ako mahilig kumain ng kanin. Kaya akong kumain ng tinapay lang at prutas buong araw. Pagkatapos ko magkape, lumabas ako ng bahay. Malawak ang bakuran ng bahay at may malawak na swimming pool. Hindi maikakailang mayaman talaga ang pamilyang meron ako. Sayang nga lang at bukang di ko na-enjoy ang mga to nung kabataan ko pa dahil nawala ako sa kanila ng napakatagal na panahon. Sinipat kong aking relo. Ngayon ko lang napansin na wala pala si Kuya Danilo. Mukhang umalis na ng bahay at pumunta sa ospital. Napabuntong hininga ako. Hindi po pwede magstay lang ako sa bahay ng buong araw. Tiyak na wala pang isang linggo, mabuburyong ako kapag nagkulong ako dito. Kailan kong lumabas at maghanap ng mga bagong kaibigan. Muli akong umakit ng kwarto para kunin ang aking cellphone. Nagtaka ako dahil maraming missed call si mommy sa akin. Di ko napansin ang mga tawag nito kaya agad ako nag-return call. Baka mamaya nag-aalala to sa akin. Alicia, bakit di mo sinasagot ang tawag ko? Kamusta ka dyan? Agad na tanong sa akin ni mommy. Ayos na ako mom. Pasensya na po. Kakatapos ko na mag ng mga gamit ko kaya hindi ko napansin ang tawag nyo. Sagot ko dito. Ganun ba? Hindi ka ba pinapabayaan ng Kuya Danilo mo dyan? Tanong ulit ito sa akin. Ayos lang ako, mami. Inaalagaan ako ni Kuya Danilo kaya wag po kayo mag-alala. Kamusta kayo ni Daddy? Kailan kayo susunod dito sa Pilipinas? Tanong ko dito. Natigilan naman to ng ilang segundo bago sumagod. Alam mo naman hindi namin pwedeng iiwan ang mga negosyo natin dito anak. Hayaan mo kapag hindi busy uuwi kami dyan para makapamasyal tayo? Sagot ni mommy. Okay mom, Bala ko ngayon mag-ikot-ikot muna at puntahan si Kuya sa ospital. Mukhang mag -e enjoy naman ako dito sa Pilipinas kaya wag po kayo mag-alala sa akin, Mom. Sagot ko na lang dito. Okay, anak. Basta mag-ingat ka lang palagi dyan, ha? Tandaan mo lagi yung mga sinasabi ko sa iyo noon. Maraming masasamang loob kahit saan. Kaya wag ka na magtitiwala kahit kanino. Sagot nito. Pagkatapos ay nagpaalam na dahil may pupuntahan daw sila ni Dali. Napabuntong hininga na lang ako at muling nagdial magpapaalam ako kay Kuya Danilo na mamamasyal ako. Kaya mo bang mamasyal mag-isa? Intayin mo lang ako, may tatapusin lang akong isa pang pasyente para masamahan kitang mamasyal. Sagot ni Kuya pagkatapos kong magpaalam dito, naalis ako ng bahay para mag-ikot-ikot. Kaya kong sarili ko, Kuya. Huwag kayong mag-alala. Nakalimutan niyo yata na dito ako lumaki sa Pilipinas. Alaala lang na wala sa akin pero aware pa rin naman ako kung anong meron sa bansang to. Sagot ko dito. Pasamahan na lang kita sa driver ko. Huwag ka lang tumanggi pa dahil hindi kita papayagan kapag magko-commute ka lang. Sagot nito. Agad naman akong pumayag. Mas maigi nang may maghahatid at magsusundo sa akin. Saan man ako magpunta para hindi na ako mahirapan pang magcommute. Intayin mo na lang si Mang Hernan. Huwag ka mag-alala mapagkakatiwalaan mo siya. Asawa siya na isa sa mga kasambahay natin. Diyan na si Aling Yoli. Mamaya isa-isa ko ipapakilala sa iyo lahat ng kasama natin sa bahay para naman madali mo silang tawagin kung may gusto kang iuto sa kanila. Muling wika ni Kuya Danilo. Sige kuya, mag na ako ngayon. Salamat kuya. Sagot ko dito bago pinatayan tawag. Agad akong nagbihis ang damit pang alis. Nagsot ako ng fitted jeans at white blouse with matching white gold necklace and white gold wristwatch. Pagkatapos, sinanohan ko rin ng white rubber shoes para comfortable ako kapag kailangan kong maglakad-lakad. At nagsote din ako ng oversized sunglass. Nang makontento na ako sa aking outfit, kinuha ko ang paborito kong shoulder bag. Nilagay ko ng aking wallet at cellphone bago nagmamadaling bumaba ng bahay. Mabuti na lang at naghihintay na sa akin ang driver ni Kuya Danilo, kaya agad na kaming umalis. Ma'am, saan niyo po gustong mamasyal? Tanong nito sa akin habang nagdadrive. Agad naman ako nag-isip. Sana nga ba ako pwedeng pumunta? May malapit po bang amusement park dito, Manong? Tanong ko na lamang. Hindi ko alam kung ba't biglang pumasok sa isip ko ang lugar na yon. Meron po, ma'am. Ilang minutes lang nandun na tayo. Gusto niyo po bang dun muna kay dadalhin? Sagot nito sa akin. Agad akong napangiti. Sige, Manong. Dun muna tayo pupunta pagkatapos dadan tayo ng mall dahil may bibilhin ako. Sagot ko dito. Sige po, ma'am. Sagot ito sa akin at nag-concentrate na sa pag-drive. Inabala ko naman ang aking sarili sa kakatingin sa aming daraanan. Wala pang kalahating minuto pumarada na kami sa harap ng isang amusement park. Agad akong bumaba ng kotse. Pagkatapos inabutan ko ng pera ang driver. Manong, pangkain niyo po hanggang wala pa ako. Kunin ko na din ang cellphone number niyo para matawagan ko kayo kapag tapos na akong mag-ikot. Wika ko dito. Nag-aalangan patungkulin ang perang iniaabot ko, pero pinilit ko sa kanya. Pagkatapos, agad kong naisave ang cellphone number nito. Tatawagan ko na lang tumamaya kapag nagsawa na ako sa loob. Agad akong bumili ng ticket para makapasok sa loob. Gumuhit ang ngiti sa aking labi na makita ko mga nakakatuwang rides. pami na namamasyal at parang ako lang yata ang naligaw mag-isa. Masaya kong inikot ang buong paligid. Wala akong balak sumakay sa mga rides. Gusto ko lang panoorin ng mga masasayang mukha ng mga bata. Hindi ko alam pero parang nakaramdam ako ng nungkot sa kailaliman ng puso ko kapag makakita ko ng masasayang mga bata. Pakiramdam ko may malaking bahagi ng pagkatao ko ang nawala. Hindi ko na malay ng pagturo ng duha sa aking mga mata. Tinanggal ko muna ang oversized sunglass ko at pinunasan ko ang aking duha. Hindi ko maintindihan ng aking sarili kung bakit bigla na lang akong naging emosyonal. Pakiramdam ko, may hinahanap ang puso ko nang hindi ko alam. Parang may kulang sa akin. Nakaramdam ako ng na matinding lungkot kaya't nagpasya na lang ako na lumabas na. Hindi masasagot lahat ng katanungan sa puso ko dahil tuloy nang nakalimutan ng isip ko ang aking nakaraan. Ma'am, mommy? Nagulat pa ako nang may batang biglang yumakap sa akin. Muntik na kami matumba. Pareho dahil bigla itong humarang sa harap ko at agad na yumakap sa akin. Puro ng pagtataka, napalingon ako sa paligid. Hindi ko alam pero pakiramdam ko biglang sumiktong puso ko na makita ang itsura ng binata. Napaka-inosyente nito at umiiyak ang bata habang nakayakap sa akin. Main! Tawag ng isang baritonong boses ng lalaki sa likuran ko. Napatulala ako. Pakiramdam ko biglang head ang buo kong katawan. Napalunok pa ako ng makailang ulit bago ko pilit na tinatanggal ang maliliit na mga kamay na nakayakap sa akin. Pagkatapos pumantay ako dito, tinitigan kong umiiyak nitong mata. Why are you crying baby? May nanakit pa sa'yo? Nagtataka kong tanong dito habang di ko mapigilan na punasan ang mga luha sa mga mata nito. Mommy, bakit di ka na umuwi sa amin? Talong nito habang nakatitig sa mukha ko. Muli ako naparunok habang nagunahan sa pagkabog ang puso ko. Miss, pasensya. Uwi ka na isang lalaki at hinawakan sa balikat ang batang babae. Pagkatapos ay tumitig ito sa mukha ko at nakita ko matinding pagkagulat sa mga mata nito habang di maalis-alis ang tingin sa akin. Ah, alis? Mahina nitong sambet sa pangalan ko. Naguguluhan naman akong tumitig dito. Napatayo ako ng maayos. I am sorry, mister. Hindi kita kanila? Sagot ko dito. Pagkatapos, muli kong tinignan ng batang umiiyak. Daddy, si mommy. Nandito na siya. Narinig kong wika ng batang tinawag itong main kanina. Kunot noon namang tumitig sa akin ng lalaki na hindi ko alam ang pangalan. Alice, ano to? nagjo ka ba sa amin? Ang tagal kitang hinanap, saan ka ba galing? Sambit ng lalaki sa akin at akmang yayakapin ako. Pero umilag ako kasabay ng pag ileng I am sorry, mister, pero hindi kita kilala. Hindi ko kayo kilala. Sagot ko dito. Agad akong tumalikod at nagmamadaling ni Lisa ng lugar. Narinig ko pa ang paulit-ulit na pagtawag na Mommy sa akin ng batang babae. Habang umiyak pero hindi ko pinansin. Wala akong ibang gusto kundi makaalis sa lugar na to. Miguel's POV Pagdating na amusement park, agad na nagayang kambal para mag-rides. Agad ko naman silang pinagbigyan dahil ito naman talaga ang sadya namin dito. Mas maigi ng umpisan kagad ang adventure para makarami. Tuwang-tuwa naman sila Lucas at Jesusa, pati na rin si Elisha. Parang bumalik sila sa pagkabata habang ako naman tahimik lang nanonood sa kanila. Halos lahat ng rides gusto nilang subukan kasama ng kambal, pero may isang partikular na rides na ayos sumama ni Min. Kaya naman naiwan kami sa isang tabi habang hinihintay sila. Tinanong ko pa si Maine kung anong gusto nitong kainin habang naghihintay kami nang bigla itong may ituro sa akin. Daddy, para nakita ko si Mommy. Agad nitong wika habang nakatingin sa isang direksyon ang mga mata nito. Bigla akong kinabahan. What? Where? Tanong ko. Pero nagulat ako nang bigla itong tumakbo pa alis habang sumisingaw na, Mommy, Mommy! Agad ko itong sinundan at nagulat ako na makiyakap na sa isang babaeng nakatalikod sa akin. Agad ko silang nilapitan habang tinatawag ang pangalan ni Main. Agad kong hinawakan ng balikat ni Main upang ilayo sa babae nang matigilan ako na makita kong ang mukha nito. Hindi ako maaaring magkamali. Si Alice ang nasa harap ko kaya naman agad ko itong tinawag sa kanyang pangalan. Alice? Paanas kong wika. Nakita ko ang pagkunot ng noon nito at tandang hindi nito nagustuhan ang pagkabiglas ko sa pangalan niya. Tinitigan ko to sa mga mata pero wala akong mabasa na kahit anong emosyon dito. Nakita ko sa reaksyon niya na totally strangers kaming mag-ama sa kanya. Kaya naman nagtaka ako. I'm sorry, mister. Hindi kita kanila. Sagot nito sa akin. Pagkatapos mabilis nung umilag ng akpang yayakapin ko to. Gulong-gulo ko dito. Hindi ako pwede magkamali. Si Alice ang karap namin ngayon. Pero bakit bukang hindi niya kami kanila? Bakit pati sarili niyang anak hindi niya kanila? Bakit? I am sorry, mister, pero hindi kita kilala? Eh, hindi ko kayo kilala. Muling wika nito at tuluyan na kaming tinalikuran. Agad namang pumalahaw ng iyak si Maine habang tinatawag to. Mommy! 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 Huwag mo kaming iiwan. Promise hindi na kami magpapasaway. Palahaw na iyak ni Maine, pero hindi na natinag si Alice. Tuloy-tuloy pa rin ang pag nito. Wala itong pakialam sa anak namin na halos maglupasay na sa pag-iyak. Pinagtitingin na na rin kami ng mga tao kaya naman, inalo-alo kong anak ko. Don't worry baby, babalik si mommy, tahan na. Wika ako dito at pagkatapos, niyakap ko to. Nasa ganong sitwasyon kami na lumapit si Leluca sa amin. Takang taka mga to kung bakit umiiyak si Maine. Gusto ko si mommy, gusto ko si mommy. Paulit-ulit na wika ni Maine. Nagda tantrums na ito kaya naman binuhat ko na. Pagkatapos, mabilis ako naglakad palabas ng amusement park. Takang-taka namang napasunod sa amin si ni Lucas. Pagkarating ng parking, wala pa rin tigil sa pag-iyak si Maine. Kahit anong gawin kong pag-aalo dito, hindi pa rin to at nakikinig. Mommy! Mommy! Paulit-ulit itong bigas. Takang-taka naman si Alexos habang nakatingin sa kakambal. Ano nangyari, Miguel? Bakit bigla niyang hinanap si Alice? nainggit ba siya sa ibang bata sa loob? Nagtatakang tanong ni Lucas sa akin. Sililyapan ko muna si May na nagwawala pa rin at pirito pinapatahan ni Jesusa bago tumikim. Nakita namin si Alice kanina. Sagot ko dito. Gulat na napatitig sa akin si Lucas. And where is she? Bakit wala siya dito? Talong ni Lucas. I don't know. Hindi ko rin maintindihan. Hindi niya kami kilala. Sagot ko dito. What? That's impossible. How come hindi kayo kilala ni Alice? Especially Maine Puro ng pagtatakang bulala si Lucas. Umiling ako. Yun din ang pinagtataka ko. Imposibleng matiis niyang anak namin. Na halos matiis niyang anak namin, na halos maglupasay na. Kakaiyak ka bang tinatawag siya? Naguguluhan kong sagot. Baka naman hindi talaga siya yon, Miguel. Baka naman ibang tao yun at pagkamala niyo lang. Sagot ni Lucas. Umiling ako. Eh, hindi ako maaaring magkamali. Lucas, si Alice ang nakita namin kanina. Kahit magdanay siya, alam kong siya si Alice. Ang hindi ko lang maintindihan kung bakit siya kami kinakaila. Sagot ko. At pagkatapos, tinignan ko si Min. Kahit papaano ko malman Papuntahin mo bukas sa opisina ng private investigator ko. Gusto kong paimbestigahan kung ano nangyari sa asawa ko. Hindi ako papayag na muli niya akong tatakasan. Nandito lang siya sa Pilipinas at pinagtataguan ako. Wika ko kay Lucas. Alice POV pero nasan ko ang luha sa aking mga mata na makasakay ako ng sasakyan. Hindi ko alam kung bakit nakakaramdam ako ng sakit ng aking kalooban nang marinig ko ang iyak ng batang yon. Pakiramdam ko unti-unting nadudurog ang bukong pagkatao. Hindi ko alam kung ba't parang musika sa pandinig ko ang pagtawag nitong mommy sa akin kanina. Ma'am, saan niyo po gustong pumunta? Buong galang natanong sa akin ng driver. Uminga muna ako ng malalim bago sumagod. Sa ospital na lang muna tayo manong. Gusto ko makausap si Kuya Danilo? Sagot ko. Agad naman tong tumango at nagumpisa umpasa ng mag-drive. Tahimik lang ako hanggang makarating kami ng ospital na pag-aari ni Kuya Danilo. Agad akong bumaba at inalap ang opisina nito. Medyo mahigpit ang ospital tungkol sa kung sinong gusto makipagkita kay Kuya Danilo. Pero agad naman nila akong niatid sa opisina nang sabihin kong kapatid niya ako. Kamusta ang pamamasyal mo? Sabi ko sa'yo boring mamasyal kapag mag-isa ka lang eh. Agad na wika ni Kuya Danilo sa akin pagkaupo ko sa harapan nito. Abala ito sa kanyang computer kaya naman tumikhim muna ako. Tumingin ito sa akin at nangunot ang noo tinitigan niya ako. Umiyak ka ba? Bakit? May nang awi ba sa'yo? Pupuntahan ko. Nag-aalala nito tanong. Agad akong umiling at seryosong tumitig dito. Kuya, totoo ba yung nababasa ko na posibleng nakakalimot ang isip pero hindi ang puso? Tanong ko. Natigilan naman to pagkatapos muli tong tumitig sa akin. Bakit mo na itanong? Sagot nito. Wala lang, naisip ko lang. May bata kasi kanina sa amusement park na tinawag akong mommy. Sagot ko. Natigilan si Kuya Danilo. Malalim itong nag-isip. Anong naramdaman mo nung tinawag kanyang mommy? Tanong nito. Hindi ko alam pero biglang kumabog yung puso ko. Pakiramdam ko sumasakit ang akin kalooban. Lalo na makita kong umiiyak ang batang yon habang nakayakap sa akin. Sagot ko. Muli akong naluha ng maalala kong itsura ng bata. Bakas dito ang lubos na pangungulila para sa kanyang ina. Naalala ko rin ang itsura ng lalaki at ang pagkagulat nito pagkatapos niya akong titigan. Hindi ko alam pero pakiramdam ko may malaking bahagi ng pagkatao ko ang nauugnay dito. Parang kilalang kilala kasi nila ako sa klase ng reaksyon nila kanina. Gusto mo bang magpaimbestiga ako? Gusto mo bang alamin natin kung anong nangyari sa'yo bago ka namin natagpuan? Seryosong tanong ni Kuya. Dahan-dahan akong tumango. Tumayo ito at kinuha ang kanyang cellphone. Pwede ka nang umumi muna para makapagpahinga. Magpapaimbestiga lang ako sa mga nangyari sa iyo noon para naman mawala ng lahat kung ano man ang gumugulo sa isipan mo. Alicia? Wika ni Kuya sa akin. Agad akong tumango at naglakad palabas ng opusina. Iniisip ko pa rin ang mukha ng umiiyak na bata sa amusement park kanina biglang may tumawag sa akin. Ma'am Alice, tawag nito. Natigilan ako at nilingon ng kusinamang tumatawag sa akin. Tumampad sa paningin ko ang isang magandang babae. Naka-uniform to ng isang nurse. Sinaliapan kong ID nito na nakasabit sa kanyang uniform para malaman kong pangalan niya. Giselle Santos ang nakasulat. Kilala mo ko? Wala sa sarili kong tanong. Nakangiti itong tumango. Ma'am Alice, kamusta ka na? Bakit bigla na lang po kayo nawala? Alam niyo po bang natanggal ako sa trabaho dahil hindi ko kayo nabantay ng maayos? Tanong nito sa akin. Gulat naman akong napatitig sa kanya. Anong ibig mong sabihin? hindi kita maintindihan? Kunot noong kung tanong dito. Puro ng pagtatakang tinitigan niya ako. Bakit po parang hindi niyo ako maalala? Ako po yung personal bodyguard niyo dati? Hindi niyo na din po ba naaalala pati mga anak niyo? Tanong nito sa akin. Nalaki ang mga matang napatitig ako dito dahil sa matinding pagkagulad. Pagkatapos ay umiling ako. Alam mo ang nakaraan ko? Alam mo kung ano nangyayari sa buhay ko bago ko nawala ng alaala? Hindi ko mapigilang maiyak habang sinasabi ang katagang yon. Ibig niyo pong sabihin, wala na po kayong maalala ngayon? Nagkaamnisya kayo? Paano niyo po nalaman na alis ang pangalan ninyo kung wala kayong naaalala? Nagtataka nitong tanong. Pinahid kong luha sa aking mga mata, tsaka seryoso tong tilingnan. Mahabang ang Giselle. Pagkatapos ng operasyon ko ng tumor sa aking utak, wala nang chance na makaalala pa ako. Sabihin mo sa akin, anong buhay meron ako noon? Ikaw na rin ang nagsabi na personal bodyguard kita noon. Ibig sabihin maayos ang buhay ko two years ago? Pero bakit ang daming katalungan sa isip ko na kailangan ng kasagutan? Personal bodyguard niyo po ako, ma'am at asawa po kayo ni Mr. Miguel San Isidro, isa sa pinaka successful na negosyante, hindi lang dito sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa. May dalawa po kayong anak, si Namain at Alexus. Kambal sila at matagal na nila kayong hinahanap. Seryosong sagot na Giselle sa akin. Napahawak ako sa ulo ko sa matinding pagkagulad. Anong sabi mo? May anak ako? Pero bakit? Kung totoong asawa ko ng isang makapangirihang tao dito sa Pilipinas, bakit hindi niya ako nagawang ipagamot? Bakit ang dami kong nakitang peklat sa iba't ibang bahagi ng katawan ko, lalong-lalo na sa likod ko? Nagtataka kong tanong. Nakita ko na tigilan si Giselle. Umiling to at pagkatapos seryoso akong tinitigan. Hindi ko alam kung ano nangyari sa inyo ni Mr. San Isidro noon, Ma'am Alice, pero ako ang personal bodyguard mo pagkatapos ninyong muling nagkabalikan. Matagal kayo nagkahiwalay dahil may mga bagay kayo hindi napagkasundoan at wala ako sa posisyon para sabihin sa iyo tungkol sa bagay na iyon. Pero isa lang masasabi ko, Mahal kayo ni Mr. San Isidro at matagal niya na kayong hinahanap, sagot ni ganun, na Josel. Kung ganon, nasa ng mga anak ko? San sila nakatira? Tanong ko dito habang pinipiginan kong umiyak. Kaya pakila pakiramdam ko, may kulang sa pagkatao ko. Yun pala may dalawang batang naghihintay sa aking pagbabalik. Bigla akong naalala ang batang yumakap sa akin kanina sa amusement park. Naalala kong tinawag to sa pangalang main ng lalaking yon. Hindi kaya siya ang main na tinutukoy ngayon na Josel. Agad kong kinuha ang iniabot na kapirasong papel ni Giselle. Kinuha ko ito at binasa. Hindi ko na napigilan pang pumatak ang luha sa aking mga mata. Pwede kitang samahan sa lugar na yan, Ma'am Alice, kung gusto mo. Medyo mahirap punta ng lugar na yan dahil mahigpit ang security. Pero dahil marami pa rin akong kakilala na dati kong kasamahan sa mansyon na yan, agad tayong makakapasok. Mahirap makakuha ng appointment sa asawa mo, pero kung gusto mong makita agad ang mga anak mo, ito ang pinakamabisang paraan. Sasamahan kita? Mahabang wika na Giselle. Tinitigan ko ito. Paano ka naging nurse kung dati kitang bodyguard? Curious kong tanong dito. O, JT pa lang ako dito, ma'am. Pagkatapos kong matanggal sa trabaho, muli akong bumalik sa aking pag-aaral. Itinuloy ko ang nahinto kong pag-aaral bilang nurse dahil medyo nakaipo naman kasi ako noon kasi malaking magpasahod ang asawa mo. Sagot nito, agad akong napatango. Sabihin mo sa akin anong klaseng tao siya. Wala na akong kakayahan pa na muling makaalala kaya't sana sagutin mo ng lahat ng tanong ko. Wika ako dito. Ano to? Bakit nandito ka pa Alicia? Akala ko nakauwi ka na. Biglang wika ni Kuya Danilo mula sa aming likuran. Nataranta naman si Giselle at akmang aalis na, kaya naman agad ko tong hinawakan sa kanyang kamay para hindi makaalis. Hindi pa ako tapos na magtanong dito. Marami pa akong gustong malaman tungkol sa aking nakaraan. Anong ibig sabihin nito? Bakit kanyan ka na lang kumakakapit sa kanya? Tanong ni Kuya Danilo habang titig na titig kay Giselle. Agad namang napayo ko si Giselle. Pagkatapos ay hinarap ko si Kuya Danilo. Kilala niya ako Kuya? Alam niya ako ano nakaraan ko. Sagot ko dito. Natigilan si Kuya Danilo. Hindi pa rin inaalis ang pagkakatitig kay Giselle. Paano? Kaibigan mo siya? Tanong ni Kuya. Umiling ako. Sabi niya personal bodyguard ko raw siya. Sagot ko. Napataas naman ang kilay ni Kuya Danilo. Kitang kitang hindi to kumbinsido sa sinasabi ko. Paano nangyari yon? Ibig sabihin may personal bodyguard ka bago ka namin natagpuan? Puno ng pagtatakang tanong ni Kuya Danilo. Agad namang tumango si Giselle. Pasensya na po kayo, Sir Danilo, pero totoo po ang sinasabi ko. Asawa po si Ma'am Alice ni Mr. Miguel San Isidro at ako ang kanyang personal bodyguard. Natanggal po ako nang mawala si Ma'am Alice, kaya naman tinuloy ko ang pag-aaral ko bilang nurse kaya tandito ako sa ospital na pag-aari niya para mag-OJT. Detalyadong sagot ni Giselle. Gulat na gulata ekspresyon sa mukha ni Kuya tungkol sa mga sinabi ni Giselle asawa ni Miguel sa ni Si Alice? Hindi. imposible. Paanong? nagtatakang tanong ni Kuya? Pagkatapos ay naikuyom nito ang kanyang kamoo. Nagsasabi po ako ng totoo. Sa katunayan matagal nang pinapahanap ni Mr. San Isidro si Ma'am Alice. Halos inikot niya na buong ospital dito sa Pilipinas. Mahanap niya lang si Ma'am dahil nga kailangan niyang maoperahan sa lalong madaling panahon dahil sa tumor niya sa utak. Sagot ni Giselle. Kung ganon gusto kong makita ang anak ko. Hindi ba't sinabi mo may dalawa akong anak? Kuya, tulungan mo ako. Kaya pala pakiramdam ko may kulang sa pagkatao ko. Yun para may mga bata na sa akin dito sa Pilipinas. Excited kong wika kay Kuya Danilo. Natigilan naman ito. Pagkatapos ay tumitig ito kay Giselle. Mahihirapan tayong makalapit kay Miguel San Isidro. Kailangan ko pang mag ng appointment sa kanya para lang makalapit at makausap siya. Huwag kang mag-alala gagawa ako ng paraan para makalapit ka sa mga bata sa lalong panahon. Gusto ko lang i-verify kung totoo sinasabi ng babaeng yan ngayon. Sagot ni Kuya Danilo. Parang sinasabi nito na hindi ito 100% kumbinsido sa sinasabi ni Josel Pero hindi ako papayag na patagalin pa namin to. Alam ko, nagsasabi ng totoo sa si Giselle at walang dahilan para magsinungaling to sa akin. Gusto ko ngayon na tayo kumilos, kuya. Alam kong hindi nagsisinungaling sa si Giselle at tutulungan niya tayo makapunta sa bahay ni Miguel San Isidro. Isa pa, papapasukin nila tayo lalo na kapag makita nilang mukha mo. Kung talagang asawa ko ni Miguel, tiyak kilala ako ng lahat ng mga tao sa bahay niya. Sagot ko. Derikado ang iniisip mo, Alice. Paano kung itaboy ka nila? Hayaan mo munang i-verify ko tungkol sa bagay na ito. Sa ngayon, umuwi ka muna ng bahay at hintayin mo ko doon. Mag-uusap pa tayo. May schedule ako ngayon for surgery kaya tintayin mo ko bago ka gumawa ng kahit anong hakbang. Sagot ni Kuya Danilo at muli nitong tilitigan sa Giselle. Pagkatapos nagmamadali ng iniwan kami dalawa ni Giselle. Maluhaluha naman ako habang hindi alam kung ano ang gagawin. Out na po ako, Ma'am Alice. Pag-isipan mong sinasabi ko sa'yo. Wala akong karapatan para panghimasukan ang buhay ninyo. Pero isa lang ang masasabi ko, hinihintay ka ng mga anak mo. Wika ni Giselle at naglakad na palayo sa akin. Agad ko naman tong hinabol. Isang desisyon ang biglang nabuo sa aking isipan. Giselle, maawa ka sa akin. Samahan mo ako sa bahay ni Miguel sa Isidro. Samahan mo ako sa kinaroroonan ng mga anak ko. Nagmamakaawa kong wika dito. Natigilan to. Pagkatapos seryoso kong tinitigan at saka tumango. kung ganon, hintayin niyo po ako sa parking area, ma'am magbibihis lang ako at lalabas na rin. Sagot nito sa akin at nagmamadali akong iniwan. Agad ko naman tong sinunod. Iniatid ko to sa parking area at nakita ko naman ang pagdating nito. Agad akong pinasakay sa kanyang sasakyan. Diretso naming tinahak ang kahabaan ng expressway. Dahil wala akong maalala, hindi ko alam ang aming pupuntahan. Tahimik lang akong nakikiramdam habang focus naman sa drive sa si Giselle. Wala pang isang oras na biyahe Pumasok kami sa isang mapunong lugar. Kinabahan naman akong tumingin sa gawin ni Giselle, pero seryoso lang ito sa kanyang pagmamaneho. Nagulat pa ako nang bigla itong pumreno dahil may tatlong lalaking humarang sa aming dinaraanan. Agad akong kinabahan sa isipin na baka niluloko lang ako ni Giselle. Baka hindi ito nagsasabi ng totoo at balak lang ako nitong kidnapin. Pataanin niyo kami. Kasama kong asawa ni Mr. Miguel San Isidro. Seryosong wika na Giselle. Pagkatapos binuksan nito ang bintana sa gawi ko. Gulat namang napatitig sa akin ng mga armalong lalaki na humarang sa amin. Pagkatapos tumabi sa gawi ko at muling nag-drive. Uminto kami sa mataas na gate. Hindi kita ko anong meron sa likod ng mataas na bakal na gate. Matataas ang bakod kaya naman kinilabutan ulit ako. Bumusina ng tatlong beses sa Giselle at nakita ko unti-unting bumubukas ang gate umaarangkada na ulit sa si Giselle at unti-unti tumampad sa paningin ko ang magandang paligid. Mula sa kinaroroonan namin, kitang-kita ko ang isang napakalaking bahay. Hindi ako makapaniwala para ko nasa ibang mundo ng mga sandaling ito. Ni sa hinagap, hindi nag exist sa isip ko na may ganitong klase ng bahay dito sa Pilipinas. Dito po kayo. Dati nakatira, ma'am. Welcome back. Nakangiti nitong wika at saka tuloy nitong inihinto ang sasakyan malapit sa mga nakaparadang iba't ibang klase ng mamahaling sasakyan. Punong-puno ng pagtataka at nagulat ako ng bigla akong pagbuksan ng gate ng kotse ni Giselle. Hindi ko na malayan na nakababa na pala ito dahil nahulog ako sa malalim na pag-iisip. Miguel San Isidro Naalimpungatan ako sa malakas na katok sa pintuan ng kwarto ko. Nagpupungas-pungas akong bumangon na tinignan ang relo ko. Alas tres na ng hapon. Pagka uwi namin kanina, galing sa amusement park, agad akong nakadulog pagkatapos namin mapatahan si Maine. Iyak ng iyak pa rin kasi ito hanggang sa nakauwi kami ng monson. Inanap niya aking ina. Kahit ako, naguguluhan din. Alam ko si Alice na nakita ko kanina. Nagbago man ang kanyang paranamit. Pero halata naman sa mukha, boses at kilos ito, na siya si Alice. Pero bakit nagawa niyang baliwalain ang umiiyak naming anak na si Maine? Alam ko, narinig nito kung paano malakas na umiyak si Maine habang tinatawag ang kanyang pangalan. Alam ko, tumayo at binuksan ang pintuan. Tumampad sa akin ang umihingal na si Nanay Hilda. Nay, ang lakas niyo naman makakatok. Alam niyo naman po sa lahat ng ayaw ko, yung naiistorbo ang tulog ko. Bakas ang inis ko sa boses habang sinasabi ang katagang iyon. Miguel, magmadali ka." nandyan si Giselle sa ibaba? Sagot nito. Napakunot naman na noo ko. Naalala ko pa kung sino si Giselle. Personal bodyguard ni Alice at pinalayas ko. Dahil hindi dito mabantayan ng maayos ang asawa ko. Ano ngayon kung nandyan siya? Sinong nagpapapasok sa kanya? ba? Diba? Tinanggal ko na siya sa trabaho? Asara na tanong ko po. Yun nga Miguel, nandyan na si Giselle at kasama niya si... Si Alice? Diretsyang wika ni Nanay Hilda. Sandali akong natulala sa sinabi nito. Anong sabi mo? Kasama niya si Alice? Kasama nitong asawa ko? Gulat na wika ko. Agad namang tumango si Nanay Hilda. Agad akong nagbihes at nagmamadaling bumaba. Diretso ako sa labas at excited na hinanap ang asawa ko. Sa wakas, kusa din siyang umuwi dito sa amin. Tiyak na matutuwa mga bata kapag makita nila ang kanilang ina. Agad na dumako ang tingin ko sa nakatayong babae malapit sa pool. Sinipat ko ito ng tingin. Ito yung babaeng nakita ko sa amusement park na iniyaka ni Maine. Hindi pa to nakapagpalit ng damit kaya't sigurado ko siya talaga ang asawa ko. Nakatalikod siya sa akin habang pinagmamastan ang malawak na pool. Agad ako lumapit dito at niyakap habang siya nakatalikod sa akin. Lalabas sa sanang luha sa mga mata ko nang maramdaman ko ang pagkagulat nito at ang biglaang ang pagbiglas. Natiginan akong nabitawan to. Agad niya akong hinarap at kita ko sa mukha nito ang matinding gulat at pag-aalinlangan. Sino ka? Tanong nito. Naguguluhan naman akong napatitig dito. Kailan ka pa natutong magbiro ng ganyan? Hindi mo ako kilala? Prank pa to. Nagtataka nitong tanong habang tirititigan ang kanyang mga mata. I'm sorry, mister. Sorry. Nabanggit sa akin kanina na Giselle na asawa daw ako ng isang Miguel San Isidro at may mga anak kami pero pasensya ka na kung hindi ko maalala na wala ang aking alaala pagkatapos ng surgery dahil sa tumor sa utak. Nandito ako ngayon para patunayan sa aking sarili kung nagsasabi sa Giselle ang totoo. Kahit papaano gusto ko rin namang maalala ang aking nakaraan. Pakiramdam ko kasi may kulang sa pagkatao ko. Prangka nitong sagot sa akin. Tinitigan ko to sa kanya mga mata. Hindi mo ako naaalala? Hindi mo naaalala ang mga anak mo pati ang asawa mo? Tanong ko ulit. Tumango ito. Pagkatapos ay nilibot ang tingin sa buong paligid. So totoo nga ang sinabi ni Giselle na may asawa at anak ako? Sabihin mo sa akin, ikaw ba si Miguel San Isidro? Ikaw ba ang asawa ko? Tanong nito. Tinitigan ko to sa mata at tumango. Agad tong nag-iwas ang tingin sa akin at bumuntong hininga. I am sorry kung hindi kita maalala. Wala akong kahit na maramdaman sa puso ko. Pakiramdam ko ngayon lang tayo nagkita. Marami ang katanungan na naglalaro sa isip ko na hindi ko alam kung may kasagutan pa ba. Pero isa lang ang gusto ko ngayon. Nandito ako hindi para sa'yo. Nandito ako para sa mga anak ko. Seryoso nito ang sagot. Di ako makapaniwala habang nakatitig ako dito. Pakiramdam ko biglang huminto ang pag-ikot ng mundo ko. Napakakaswal ng na mga sinabi nito parang hindi man lang niya naisip na masasaktan ako sa mga katagang binigkas niya. Anong kalokohan to, Alice? Ginagago mo ba ako? Alam mo bang ilang taon akong hinanap? Tapos sasabihin mo sa akin ngayon na nagbalik ka hindi dahil sa akin? Hindi ko mapigilan na tumaas ang boses sa tanong ko. Nakita ko ang pagagulat sa mukha nito. Alam mo ba ako nung gusto kong gawin ngayon sa'yo, Alice? Alam mo bang gustong gusto kitang yakapin na mahigpit Dal sa wakas nagbalik ka na. Pero ano to? Bakit parang wala lang sa'yong lahat ng pinagtaraanan natin? Kung talagang nabura ako sa isip mo, hindi naman siguro ako mabubura dyan sa puso mo, hindi ba? Puro ng galit na tanong ko dito. Hindi to nakaimig. Hindi ka na kanila ng isip ko, Miguel. I'm sorry. Pero ano pa ba ang mo ngayon? Gusto mo ba na bumalik ako dito at gampalan ng paging asawa ko sa'yo? Hindi na kita maalala. Intindihin mo naman sana yun? Burado ka na sa isip ko at hindi ko alam kung may nararamdaman pa ba ako sa'yo. Seryoso nitong sagot sa akin. Para namang sinuntok ng paulit-ulit. Sa mga katagang sinabi nito, mapait ko tong tinitigan. Gusto kong makita mga bata at mapatunayan ko sa aking sarili. Kung totoong anak ko nga talaga sila, willing akong mag-undergo ng DNA test para mapatunayan ko kung nanggaling galing ba talaga sila sa akin. Pasensya ka na dahil kahit ako naguguluhan din. Hayaan mo muna ako na makapag-isip at ipakita mo sa akin ng mga bata. Huwag kang mag-alala. Hindi ko sila kukunin sa'yo. Gusto ko lang silang makita at maramdaman dito sa puso ko. Kung talagang anak ko ba talaga sila? Seryoso nitong sagot. Ito na yata ang pinakamahirap na kabanata ng buhay ko. Kaharap ko na ang babaeng mahal ko pero estranghero ko sa paningin nito. Wala na ang dating kistap ng pagmamahal na makikita ko sa mga mata nito kapag tinititigan niya ako. Isang pangkaraniwang lalaki na lang ako sa paningin nito at sobrang sakit sa akin. DNA? Nababaliw ka na ba? Tuluyan ka na ng nagbago. Ibang-iba ka na nga. Hindi na ikaw ang dati kong asawa. San ka galing, Alice? Wala na bang paraan pa para maling manumbalik ang alaala mo? Paano na ang pagsasama natin? Paano na ako? Paano na ang pamilyang binuo natin? Seryoso kong tanong. Muli itong natigilan. hindi ko alam. Naguguluhan ako. Akala mo ba madali lang sa akin ang lahat ng to? Kung talagang mahal mo ako, Miguel, huwag mo akong piliting gawin ng isang bagay na ayoko. Nalilito din ako sa mga nangyayari. Kahit anong gawin ko, wala akong maalala tungkol sa'yo. Wala na. Sagot nito. Hindi. Hindi ako papayag, Alice. Asawa kita at ipaglalaban ko yon. Malaya kang makita ang anak natin dahil hindi ko na hahayaan pang makaalis ka sa lugar na to. Kung naburaman ako sa isip mo, siguro naman nararamdaman po ang puso mo. Wika ako dito. Muli tong natigilan at umiling. Hindi mo to pwedeng gawin sa akin, Miguel. May pamilyang naghihintay sa akin. Mag-aalala silang lahat kapag hindi ako makauwi. Hayaan mo ako makausap ang mga anak ko. Yun lang ang kailangan ko kaya ako nagpunta dito. Sagot nito. Too late, Alice. Siguro nga tuluyan mo nang nakalimutan kung sino ko. Dahil ka man lang natakot na pumasok sa teritoryo ko. Ngayong nandito ka na sa harap ko, hindi ko nahahayaan pang muli kang makawala sa akin. Kung man ako sa isipin mo, pipilitin kong ibalik lahat ng mga alaala mo, ang mga masasama nating nakaraan. Sagot ko dito. Natigilan to at napaatras. Nakita kong takot sa mga mata nito. Pagkatapos, hinawakan kong kanyang kamay. Nagulat pa ako sa suot nitong sing-sing. Napangiti ako. Hindi mo ako po pwedeng ikulong dito, Miguel. Hindi ako papayag. Hahanapin ako ng pamilya ko kaya utang na loob. Hayaan mo makita ko mga bata at tahimik akong aalis dito. Sagot ito sa akin. Pilit akong tumawa. Pagkatapos ay tinitigan to. Walang sino man ang po pwedeng magdikta sa akin, Alice. Ibabalik kita sa dati mong kinilalagyan. Hindi ka pwedeng lumabas sa lugar na to hanggang sa hindi mo ako maaalala kung kinakailang ikulong kita sa gulan na to habang buhay gagawin ko? Seryoso kong sagot at buong persa ko itong kinabig para yakapin ang mahigpit. Pilit naman tong nagpupumigla sa akin. Hindi ko pinansin bagkos, lalo ko pang hinigpitan ng pagkakayakap ko dito. Ano ba? Pitawan mo ko? Hindi mo pwedeng gawin sa akin to, Miguel. Hindi ako papayag. Sigaw nito sa akin. Tinawanan ko lang to pagkatapos ay pirit itong hinila papasok sa loob ng manson. Di na ako nakatiis pa binuhat ko na to. Agad namang napalapit sa amin si Giselle. Tiritigan ko to ng masama bago pagsabihan. Salamat sa pagdala mo dito kay Alice pero hindi ka rin po pwedeng lumabas sa lugar na to hanggat di ko sinasabi. Bumalik ka sa dati mong silid at magpahinga. Mag-uusap tayo mamaya. Uwi ka ako dito bago diretsyong pumasok sa loob ng manson. Tuloy-tuloy ko itong inaakyat papunta sa aking silid. Lalo naman itong nagwala. Ano ba? Wala kang karapatan para gawin to sa akin? Hindi mo ako po ikulong kulong dito. Nababaliw ka na ba? Sigaw na wika nito sa akin na maipasok ko na to sa aking silid. Inisihan ko lang to habang pinagmamastan pagkatapos ko itong maibaba sa kama. Sabihin mo sa akin, Alice, saan ka nagtago? Bakit napakahirap mong hanapin? Tanong ko dito. No, ayoko na makipag-usap pa sa'yo, Miguel. Ilabas mo ko sa silid na to at uuwi na ako. Wala na akong pakialam sa'yo. Wala na akong pakialam pa. Kung ipakilala mo man ako sa mga anak ko, galit na sigaw nito. Natigilan naman ako. Gulat akong napatitig kay Alice. Ibang-iba na siya ngayon. Hindi na siya ganito noon. Bakit kasabay ng pagkawala ng alaala nito ay ang pagbabago ng kanyang ugali? Nasaan ang dating Alice? Nasaan ang maalaga kong asawa? Galit akong napalabas ng kwarto ko. Hindi ito magbubukas hanggat hindi ko gagamitan ng fingerprint ko. Kaya walang choice si Alice kundi hintayin nito ang pagbalik ko. Mainit ang ulo kong pumunta sa aking minibar. Dito nakalagay ang koleksyon ko ng alak. Agad akong kumuha ng isang bote at mabilis na nagsalin sa isang baso. Agad ko tong nilagok at gumuhit sa lalamunan ko ang matapang nitong lasa. Mapait akong napangiti para akong baliw hanap ng hanap sa kanya. Yun pala, burado na ako sa puso't alaala niya. Alice POV. Pilit kong binubuksan ang pintuan ng silid ni Miguel. Nakalak ito. Kahit anong pilit kong tulak, ayaw talagang bumukas. Hindi ako po pwedeng magtagal dito. Tiyak hinahanap na ako ni Kuya Danilo. Baka malaman nila mami na nawawala ako at mag-alala na naman sila sa akin. Hindi maaari to. Mabuti nang nakinig ako kay Kuya Danilo kanina. Bakit kasi hindi ko muna inalam ang ugali ng isang tunay na Miguel San Isidro? Bakit ba kasi nagpadalos-dalos ako at agad na sumugod sa lugar na to? Inis akong napaupo sa kama nang maalala kong itsura ni Miguel sa nisidro. Nakita ko ang galit sa mga mata nito nang sabihin kong wala na akong nararamdaman pa sa kanya. Hindi ko alam pero estranghero talaga siya sa akin? Bakit ba siya nagagalit? Bakit ba hindi niya maintindihan na kaya lang naman ako pumunta dito dahil sa mga anak kong sinasabi ni Giselle? Bakit ba ang tanga ko? Paano ko makakalis sa lugar na to gayong kahit paglabas sa kwartong to, hindi ko magawa? Bigla ako nakaramdam ng takot nang maisip ko na baka gawan ako na masama ni Miguel. Paano ko masama siyang tao at patayin ako? Kinilabutan ako sa isipin yon at muling napatayo. Nilibot ko ang palingin sa buong paligid at natigilan na makita ko ang mga nakadisplay dito sa kwarto. Alice POV Agad na nanlaki ang mga mata ko nang dumakon tingin ko sa isang partikular na larawan. Mukha ko na sa picture at kasama kong laking persahan na nagdala sa akin sa salid na to. Wedding photo namin at pareho kaming nakangiti. Wala sa sariling nilapitan ko ang malaking picture frame at pinakatitigan. Parang may lungkot akong nararamdaman sa hindi ko malamang dahilan. Kung ganon may asawa na nga ako at walang iba kundi si Miguel San Isidro. Isang malaking patunay ang wedding photo na ito. Turala akong nililibot ng palingan sa buong paligid. May mga ibang nakasabit mga painting sa tagad kong tinitigan. Pakiramdam ko, pamilyar sa akin ang lahat at muling kumubog ang puso ko na mabasa ang pangalan na kaukit sa mga paintings. E, toral ba? Napailing ako at muling bumalik sa malapad na kama. Wala sa sariling napahiga ako at pumikit habang nag-iisip. Alam ko kahit anong gawin ko, wala na akong maalala. Hanggang sa hindi ko na malay, nakatulog na pala ako. Nagising ako na maramdaman kong may maliliit na kamay na humahaplos sa aking mukha. Napabalikwas ako ng bangon dahil sa matinding pagkagulat. Nanlaki ang mga mata ko nang sumalubong sa palingin ko ang dalawang cute na figura ng mga bata. Parehong nakangiti, halata sa mga itsura matinding kaligayahan. Mommy, gising na po kayo? Agad na tanong sa akin ng batang babae. Ito ay yung nakita ko sa amusement park na umiiyak habang nakayakap sa akin na tinatawag akong mommy. Hindi na po ba kayo aalis, ma'am? Alam niyo po ba na lagi po namin kayong hinahanap? Tanong naman ng batang lalaki sa akin. Hindi ko alam pero parang biglang kinarot ang puso ko sa mga naririnig sa kanila. Siguro ito ang mga anak ko na tinutukoy ni Carla kanina na nabura sa alaala ko dahil sa nangyaring surgery sa akin. Bigla ko na lohat agad na niyakap silang dalawa. Hindi ko mapigilan na maiyak. Hindi ko alam kung anong hirap ang kanilang pinagdaanan na wala ako sa tabi nila. Di ko man lang sila naalala na siyang kinasama ng damdamin ko. Pero kahit ganoon nararamdaman ng puso ko na mga anak ko sila dahil sa lakas ng kabog nito. Walang duda, ako ang kanilang ina at ako ang nagluwal sa kanila dito sa mundo. I'm sorry mga anak. I'm sorry kung nakalimutan ko kayo. Humahagulhul kong wika sa kanilang dalawa habang yakap-yakap ko. Sabay namang nagsipag-iyakan ng mga ito na siyang nagpadagdag sa paghating nararamdaman ko. Promise mommy, Magpapakabait na po kami palagi ni Main. Huwag niyo na po kaming iiwan, please. Malungkot po kapag walang mommy. Umiiyak na wika ng batang lalaki na kahit anong gawin ko, hindi ko maalala ang pangalan. Nakakalungkot lang na naturingan akong ina, pero tuluyan na silang naging burado sa isip at alaala ko. Pakiramdam ko ako ang pinakamasamang ina. Paano ko makakalimutan ang mga anak ko? Napakahirap ng gandong sitwasyon. Nawala man lang ako naaalala tungkol sa kanila. Ni ang pangalan nila, hindi ko nga maalala. Hindi ko rin maalala ang mukha nila. Basta ang alam ko galing sila sa akin. Dahil sobrang sakit na nakikitang umiiyak sila ngayon. Sorry mga anak. Promise, mabawi ako sa inyo. Nawala man kayo sa isip ko pero mananatili kayo sa puso ko. Gagawin kong lahat para mabawi ko mga panahong wala ako sa tabi ninyo. Sorry. Mahal na mahal ko kayo at alam ko. Malaki ang nagiging pagkukulang ko. Sorry dahil hindi ko alam na may naghihintay palang anak sa akin dito sa Pilipinas. Sorry dahil hindi ko malang inabalang alamin ang nakaraan ko. Humahagol-hol kong wika sa mga ito. Mom, hindi naman kami galit sa iyo eh. Sabi ni Daddy, umalis ka raw para magpagaling. Ano po bang sakit nyo? Bakit ang tagal niyong bumalik? Umiiyak na tanong ng batang lalaki. Pwede bang banggitin niyo sa akin ang pangalan ninyo? Pwede ba mga anak ko? Pasensya na kayo kay mommy ha? Pero gusto kong marinig mula sa mga bibig ninyo ang mga pangalan ninyo. Umihikbi nitong wika habang unti-unti kinakalas ang pagkakayakap ko sa kanilang dalawa. Pagkatapos pininasan ko ang kanilang luha sa mga mata gamit ang palad ko. Mommy, nakalimutan na po ba ninyo ang name namin? Bakit niyo po tinatanong? Pero sige po, ako po si Athena Main Perez San Isidro at siya naman po si Alexis King. Malambing na sagot ni Main. Agad na gumuhit ang magkahalong saya at lungkot sa labi ko nang marinig kong kanilang mga pangalan. Ang gaganda ng mga name ng mga anak ko. Simula ngayong araw, hindi ko nahahayaan pa na maugulit ang pangalan ninyo sa isip ko. Hindi ko nahayaan pang muli ako magkasakit at magiging dahilan para mapalayo ako sa inyo. Umiiyak kong wika. Thank you, Mom. Kasi bumalik ka na, na. Sa wakas, kumpleto na ulit tayo. Hindi na kami malulungkot ni Alexos, pati na rin si Daddy. Sagot ni Maine. Natigilan naman ako nang banggitin nito ang dadi nito. Pagkatapos ay muli ako napangiti. Pero mom, bakit po ang tagal ninyong bumalik? Saan po ba kayo galing? Tanong ni Alexo sa akin. Mga bata pa ang mga anak ko pero mukhang mga matatalino sila. Pero alam kong kahit ay kwento ko sa kanila ang mga nangyari sa akin, hindi nila ako maiintindihan. Baka lalo lang silang maguluhan at hindi matatapos ang topic tungkol dito. Promise mga anak. Kapag nasa wastong gulang na kayo, ikakwento ko sa inyo kung ano mga nangyari sa akin. Kung bakit tayo nagkalayo at kung bakit ngayon lang ako nakabalik. Nakangiti kong sagot. Agad namang nagsitanguan ang mga ito at muling yumakap sa akin. Masaya naman ako napangiti habang pinupunasan ko ang luha sa aking mga mata. Pamilyar sa akin ng ganitong pakiramdam habang kayakap ko mga anak ko. Nakalimutan ko man ang masasaya naming alaala pero alam ko hindi pa naman huli ang lahat makakabawi pa ako sa kanila. Mahabang panahon pang aming tatahakin na magkakasama at muli ako makakaipon na magagandang alaala kasama mga anak ko. Susulitin ko mga araw na kasama ko sila, babawi ako. Agad kumala sa pagkakayakap ko ang dalawang bata nang bumukas ang pinto at pumasok si Miguel San Isidro. Direkta tong tumitig sa gawi ko na siyang kinakabog ng aking dibdib. Hindi ko alam pero para kung ngatakin sa puso sa paraan ng pagkakating nito sa akin? Daddy, thank you kasi tinupad mong wish ko na makita muli mo si mommy. Nag-promise na po siya hindi na ulit aalis. Masayang wika ni Maine sa kanyang ama. Inalis naman ni Miguel ang pagkakatitig sa akin. Binalingan ang dalawang bata. Of course, babies. Hindi na natin nahayaan pa si mommy na makaalis sa tabi natin. Sisiguraduhin kung makakasama na natin siya sa lahat ng oras. Nakangiteng sagot ni Miguel sa mga bata. Napalunok ako ng sarili kong laway nang muling sumagi sa isip ko ang sinabi nito kanina. Hindi niya raw ako hahayaang makalabas sa lugar na to hanggat hindi ko maalala ang mga nangyari noon. Paano ko maalala ang lahat Gayong yung burado na sa isip ko ang mga yun? Wala nang paraan pa na muling manumbalik ayon yon kay Danilo. Nakaramdam ako na matinding pag-aalala na maisip si Kuya Danilo. Tiyak hinahanap na ako nito ngayon. Kailan ko na makauwi ng bahay bago pa malaman nila mommy at daddy na nawawala na naman ako. Okay babies, sabihin nyo kay nanay Hilda na mag ng mga foods na paborito ni mommy. Susunod na lang kami after an hour dahil may pag-uusapan pa kami ngayon. Nakangiti yung wika ni Miguel sa mga bata. Halatang gumagawa to ng para masolo ko. Agad naman nagsipagtanguan ng mga anak namin at kumuway pa sa akin bilang tanda ng pamamaalam. Agad naman akong napababa ng kama at akmang lalabas din ng kwarto pero naging maagap si Miguel. Inawakan ako nito sa braso at agad sinira ang pintuan ng tuluyan na makalabas sa mga bata. Para naman ako na nakuryente na nagpumiglas at tumayo dito. Nakita ko pa kung paano to natigilan at matiim na tumitig sa akin. Pwede bang wag mo akong basta-basta hahawakan? Hindi na kita maalala at totally stranger ka na sa paningin ko. Wika ako dito. Nakita ko ang pagtalim ng titig nito sa akin, kaya bigla ako nakaramdam ng takot. Totally stranger? Am I your husband, Halis? Huwag na huwag mong sasabihin, totally stranger ako sa'yo. Dahil masaya tayo nagsasama, bago ka umalis ng malang paalam. Bakas ang galit sa mukha nito, habang sinasabi ang katagang yon. Sorry, hindi ko alam. Hindi ko nga maalala. Sabihin mo sa akin anong nangyari. Hindi mo ba alam na may sakit ako? Bakit nagising lang ako hindi kita kasama kung talagang asawa kita? Tanong ko dito. Nakita ko ang pagkuyom ng kamao nito. Huwag mo kong sisihin kung nagising ka man na wala ako sa tabi mo. Kasalanan mo yon dahil tinakasan mo ko. Alam mo ba halos mabaliw ako kakahanap ng doktor na po pwedeng tumulong sa'yo para lang gumaling ka? Alam mo bang halos mabaliw ako sa takot sa isiping posible kang mawala sa akin ng tuluyan? Pero anong ginawa mo? Bakit ka umalis? Bakit mo tinakasan ng mga bodyguards na nagbabantay sa'yo? Wala ka bang tiwala sa akin? Ganun na lang ba talaga sa'yo kadali na talikuran ng lahat ng mga pinangako natin sa isa't isa? Hindi mo man lang ba naisip na halos mabalan ako ng pag-asa sa buhay? Kakahanap ko sa'yo? Galit na wika nito. Bigla namang nanlambot ang tuhod ko at napaupo sa sofa. Alis bakit? Alam ko marami akong kasalanan sa'yo. Alam ko marami akong pagkakamali pero ginawa kong lahat. Lahat para maituwid yon. Simula na makasama ko kayo ng mga anak natin, wala na akong ibang hinangad kundi mabigyan kayo ng masayang buhay. Pero bakit? Mahigit dalawang taon kang nawala. Saan ka nagpunta? Bakit? Sigaw nito habang hindi na napigilan ang pagtulo ng luha sa kanyang mga mata. Nakaramdam naman ako ng awa dito. Hindi ko alam pero nakokonsensya yata ako sa hindi malamang dahilan. Kasalanan? Anong kasalanan mo sa akin? Hindi ko maintindihan. Wala na ako maalala kahit anong gawin ko. Pwede bang sabihin mo sa akin? Pwede bang ikwento mo sa akin kung saan ko nakuha ang mga peklat na yon? Naguguluhan kong tanong. Nakita ko na tigilan si Miguel. Pagkatapos mabilis lumapit to sa akin at tinaklit ang suot kong blouse. Napasigaw naman ako sa pagkagulad. Tumampad sa paningin nito ang makinis ko ng likod. Wala nang peklat at wala na rin bakas pa ng kahapon. Pinabura mo na. Pinabura mo na ang kalupitang ginawa ko sa iyo. Tanong nito sa akin habang hindi inalis ang pagkakatitig sa likod ko. Agad akong tumango. Galit na tinitigan to. Ikaw may gawa nun? Kung ganon malupit ka. Hindi ka dapat mahalin dahil mga peklat na yun ang patunay kung gano ka kakasamang asawa. Hindi ko man naaalala lahat pero isang malaking katibayan. Ama ngayon, sa mga pagmamalupit mo sa akin, Miguel, galit na wika ko. Nakita ko ang pait sa mga mata nito habang nakatitig sa akin. Pagak itong tumawa, Pati ba naman yon? Uungkatin mo pa? Matagal nang nangyari ang bagay niyon, Alice, at humihingi ako ng kapatawaran. Paulit-ulit ko nang pinagsisisihan ng lahat. Bakit kailangan mo pang ibalik ang isyo na yon? Gayong tuluyan mo nang pinatanggal sa balat mong tungkol doon. Mapait nitong sagot. Napakunot ang noo ko. Sa bagay, wala ka na nga palang maalala. Nonsense na lang ko magpapaliwanag pa ako iyo. Isipin mo na lang ang mga gusto mong isipin tungkol sa akin. Wala na akong pakialam. Ang mahalaga sa akin, nandito ka na. Nasa tabi na kita at muni tayong bubuo ng masasayang alaala na kinuha sa'yo ng lintik na tumor na yon. Seryoso nitong wika pagkatapos agad akong nalapitan at niyakap. Nagulat ako sa bilis ng pangyayari at pilit ako nagpupumiglas para makawala dito. Hayaan mong mayakap kita, Alice. Hayaan mong maramdaman ng katawan ko, ang init ng katawan mo. Sobra kitang namis at walang oras na hindi ka sumasagi sa si isipan ko. Wika nito sa akin. Pagkatapos naramdaman ko ang paghalik nito sa buho ko. Napapikit ako sa kakaibang sensasyon na nararamdaman. Pero hindi. Kailangan kong pag-isipan lahat ng gagawin ko. Hindi ako naglakas na loob na pumunta dito para sa kanya. Pumunta ako dito dahil gusto kong mapatunayan sa aking sarili kung anong kulang sa pagkatao ko. Kung talagang may mga anak ba ako. Bitahon mo ako, Miguel. Kung hindi ikaw ang sadya ko, kaya ako pumunta dito. Uuwi na ako dahil nahanap na ako sa bahay. Uwi ka ako dito sa sabay tulak sa kanya. Nakita ko ulit ang galit sa mga mata nito habang nakatitig sa akin. Naghihintay? Sino? Sabihin mo sa akin may iba na ba alis? May iba ka na bang mahal kaya takalimutan na ako ng puso mo? Galit na tanong nito sa akin. Napakunot naman ang noo ko. sa pinagsasabi mo? Hindi ko makuha ang ibig mong sabihin, Miguel. Aalis na ako at hindi mo ako mapipigilan. Uwi ka ako dito at nagmamadaling humakbang papunta sa pintuan. Akbang pipihitin ko ng seradura nang maramdaman ko ang mga kamay nito sa bewang ko. Pagkatapos buong persa niya akong iniharap sa kanya. Nanlaki ang mga mata ko na maramdaman kong naglapat ang aming mga labi. Agad nanlaki ang aking mga mata nang magdikit ang aming mga labi. Parang biglang naging blanko ang lahat sa akin. Pakiramdam ko, idididuyan ako sa alapaap dahil sa kakaibang sensasyon na nararamdaman. Hindi ako makapaniwalang makakaramdam ako ng ganto sa isang lalaki. Pakiramdam ko, sanay ng puso ko sa ginagawang paraan ng paghalik nito sa akin. Pakiramdam ko, normal lang sa amin ang ginagawa nito. Unti-unti, napapikit ang aking mga mata at walang kahit anong pagdutol ang nararamdaman ng puso ko. Bagkos buong puso kong tinugon ang halik niya sa akin. Bahagya pa ako nagprotesta ng unti-unti nitong pinaghiwalay ang aming labi. Pagkatapos matiim niya akong tinitigan. Hindi ko naman alam kung anong gagawin ko. Napapikit ulit ako na maramdaman ko ang paghalos mainit itong palad sa pisngi ko. Ngayon mo sabihin sa akin na nakalimutan mo na nga ako, Alice? Maaaring nakakalimutang ang isip mo, pero ako pa rin ang nagmamayari ng puso mo. Mahinang wika ni Miguel pagkatapos ay hinalikan ako sa noo. Napatanga naman ako dahil sa sinabi nito. Wala akong maapuhap na salita at hindi ko alam kung ano ang isasagod. Ayaw kitang pilitin ngayon kahit na gustong gusto ko na ulit madama ang katawan mo. Ang intang pagmamahal mo katulad noon. Kaya lang kung isipin mo na nagpinagsasamantalahan kita. Bibigyan kita ng pagkakataong maramdaman ng puso mo na mahal mo rin ako. Wika nito. napakorap naman ako. Hindi ko alam kung anong ibig nitong sabihin. Siguro nga naboboba na ako dahil sa mga pinagdaraanan ko. Napansin ko na lang binuksan na nito ang pintuan ng kwarto. Bakas ang lungkot sa mga mata nito habang nakatitig sa akin bago tuloy ang lumabas. Naiwan naman akong di makahuma at di alam ang gagawin. Muli kong nilibot ang aking paningin sa buong paligid. Pakiramdam ko matagal ako nagstay sa lugar na to dahil puro pamilyar sa mga mata ko kung anong meron sa paligid. Naglakad ako papunta sa isang nakasaradong pintuan at mabilis na binuksan. Tumampad sa paningin ko ang mga gamit na nakadisplay, mga damit at bags na nasa mga cabinets. Inisa-isa kong tinitigan hanggang sa dumako ang mga mata ko sa isang drawer. Nanginginig ang aking kamay. Dahan-dahan kong binuksan at tumampad sa mga mata ko ang maraming alahas. Pero agad na pumukaw sa pansin ko ang isang cellphone na nasa ng bahagi. Dahan-dahan ko itong kinuha at pinakatitigan. Binuksan ko ito at laking pasalamat ko dahil may battery pa. Agad na tumambad sa mga mata ko ang isang larawan. Larawan naming apat at masaya kami. Hindi ko napigilan ang pagturo ng duha sa aking mga mata. Sa isiping napakasama ko pala. Nakalimutan ko sila na ilang taon at di man lang ako nag-abala. Nahanapin sila na magkamali ako. Bagkos nag-enjoy ako sa buhay. At hindi malang iniisip na no may pamilyang naghihintay sa akin. Agad na nagunahan sa pagtulo ang luha sa aking mga mata ng isa-isang tinitingnan ng mga pictures sa gallery ng cellphone. Puro namin picture ng buong pamilya ang aking nakikita. Masaya kami at parang walang problema. Kung ganon, ako ang may problema. Totoo ang sinabi ni Miguel kanina na ako ang kusang umalis kahit ng totoo. ginagawa niyang lahat ng paraan para mailtas ako sa tiyak na kapahamakan. Agad akong inusig ng matinding konsensya. Napaka makasarili ko para iwan ang pamilyang walang ibang ginawa kundi mahalin ako at alagaan? Ang lakas ng loob kong sumbatan siya, gayong ako naman pala talagang may problema? Hindi ko na mapigilang mapahagulhol ng iyak habang nililibot ko ang aking tingin sa loob ng walk-in closet. Isa-isa kong binuksa ng mga cabinets at tumampad sa paningin ko ang mga damit ni Miguel. Pati na rin siguro mga damit ko dahil na kasukat ko ang lahat ng mga yon. Pati na rin ang mga sapatos na nasa loob lahat ng yon maayos na nakasalansan at nakahanger dito sa loob ng walking closet. Agad akong kumuha ng isang bestida at nagbihes. Muli akong naluhan na makita kong refleksyon ko sa salamin. Ako nga si Mrs. Alice Isidro. Walang duda dahil nagfit ito sa akin ng damit at sapatos na napili ko. Nagmadali akong lumabas ng silid. Kailan ko makausap ulit si Miguel para makahingi ng tawa dito. Wala nang dahilan pa para tikisin ko to. Wala nang dahilan pa para magdalawang isip ako. Pamilya ko ang nakatira sa bahay na to at dapat lang na magsasama kami ng maayos. Hihingi ako ng tawad sa lahat ng mga kasalanang nagawa ko at handa akong punan lahat ng pagkukulang ko sa kanila. Wala sa sarili, binaybay ko ang isang mahabang hagdan pababa. Dinala ko ng aking mga paa sa dining area at naabutan ko ang kambal na bala sa paglalagay ng mga topping sa pancake habang nakabantay sa kanila ang medyo may edad na babae. Ganon pa rin, pamilyar sa akin ang mukha nito pero hindi ko maalala ang kanyang pangalan. Agad namuwa ba ng upuan ng mga anak ko na makita nila akong palapit sa kanila. May mga masasayang iting nakaguhit sa kanilang labi at agad na yumakap sa akin. Muling tumulo ang luha sa aking mga mata nang sumagi sa isip ko na mahigit dalawang taon akong nawalay sa kanila. Mahigit dalawang taon na wala silang matawag na mommy. Mommy, look oh, nagprepare kami ng pancake for you. Masayang wika ni Maine at agad akong hinila papunta sa long table. Agad akong napasunod at may ngiting nakaguhit sa labi na tingnan na pinagkakabalahan nila bago ko dumating. Wow! Mukhang masarap tong gawa niyo ha! Nakangiti kong wika habang di mapigilan ang pagturo ng duha sa mga mata. Agad ko tong pinunasan at isa-isang hinalikan sa pisngi ang mga anak ko na siyang labis silang kinatuwa. Welcome back, Alice! Ako si Nanay Hilda mo na na sa akin ni Carla na walang karo ng memorya, kaya magpapakilala na agad ako sa sa'yo. Nakangiting wika na nagpakilalang Nanay Hilda sa akin. Masaya naman akong lumapit dito at agad na yumakab. Salamat po, Nay. Salamat sa pag-aalaga sa kanila habang wala ako. Naiiya kong wika dito. Agad ko namang naramdaman ng paghapros ito sa likod ko. Walang problema, Alice. Ang mahalaga nagbalik ka na at magiging buo na ulit ang pamilya ninyo? Nakangiti nitong sagot. Agad naman akong kumalas dito at tumango. Pagkatapos, binalingan ko ng tingin ng mga bata na nooy abala ulit sa kanilang mga ginagawa. Masaya naming pinagsaluhan ang nihandang pancake ng mga anak ko. Maayos na sanang lahat, pero ng gabing iyon, hindi na bumalik si Miguel. Ayon kay Nanay Hilda, umalis daw ng manson at wala raw sinabi ko ng oras babalik. Kayon pa man, hindi yun naging sagabal para maging masaya kami ng mga anak ko. Walang sawa kami nagaharutan hanggang sa nakatulog. Di na muli pang nagpakita si Miguel sa akin ng gabing yun. Nahihiya naman ako magtanong kay Nanay Hilda kung saan ito pumunta. Siguro may pinagkakabalahan lang at uuwi din to kapag matapos na yun. Sa ngayon wala akong ibang gagawin kundi ang maghintay at humingi ng tawa dito. Kinaumagahan masaya akong pinapanood ng kambal na naglalaro sa hardin ng manson. Napapangiti ako tuwing narinig ko ang kanilang masayang pagtawa. Ma'am Alice, ito nga po palang bag ninyo. Naiwan niyo po ito kahapon sa kotse. Nagulat pa ako nung biglang lumapit sa akin si Carla. Nakangiti kong iniabot ang bag dito at nagpasalamat. Salamat Carla ha. Kung hindi dahil sa hindi ko malalaman na may pamilya palang naghihintay sa akin sa bahay na to. Nakangiti kong wika. Agad nagumuhit ang matamis ng ngiti sa labi nito bago sumagot. Ayos lang po ma'am. Ang importante nandito na po ulit kayo at may matatawag na ulit na mommy ang mga bata. Masaya nitong sagot. Siya nga po pala ma'am, kagabi pa po tumutunog ang cellphone ninyo. Baka ay nahanap na po kay ni Doc Danilo. Kapag kway wika nito sa akin, na maghari ang katahimikan sa aming dalawa. Agad ko namang binuksan ang aking bag, kinuha ang aking cellphone. Tumampad sa mata ko ang maraming missed calls mula kay Kuya Danilo, pati na rin kay na mommy. Pinag-iisipan ko kung tatawag ba ako kay Kuya Danilo para sabihin dito kung nasan ako, nang biglang tumurog ang cellphone. At ko pang sinagot ito at agad kong narinig ang nag-aalalang boses ni Kuya Danilo. Hello Alice, nasan ka? Alam mo bang kagabi pa ako nag-aalala sa'yo? Agad na wika nito. Bakas ang pinaghalong galit at pag-aalala sa boses nito kaya hindi ako nakasagot. Umuwi ka na dito Alice? Hindi ko na alam kung anong sasagot ko kay na mami. Kagabi ka pa nila hinahanap sa akin dahil hindi ka lo sumasagot sa mga tawag nila? Muling wika ni Kuya Danilo. Napabuntong hininga naman ako bago nagkaroon ng lakas ng loob na sumagod. Ayos lang ako kuya. Pasensya na kung ngayon lang ako nakasagot sa tawag ninyo pero kasama ko po kasi ngayon ang pamilya ko, ang mga anak ko. Direkta kong sagot dito. Ramdam ko ang pagkagulat ni kuya sa kabilang linya. Dali lang segundo lang din tong di nakapagsalita. Anong sabi mo? Kasama mo ang pamilya mo? Naihibang ka na ba Alice? paano mo nalaman na may pamilya ka? Gayong nawalan ka na nga ng alaala. Nasan ka ngayon? Sabihin mo dahil susunduin kita. nag aala na nitong tanong sa akin. Kuya, wag muna kayo mag-alala sa akin. Nasa maayos akong kalagayan ngayon at hindi ako mapapahamak. Kasama ko mga anak ko. Hayaan niyo po kapag umuwi si Miguel dito sa manson, magpapaalam ako sa kanyang puntahan ka. Sa ngayon, hayaan niyo munang dumito muna ako sa manson para makabawi man lang sa mga panahong nawala ako sa kanila. Seryoso kong sagot. Alam kong mahirap para kay kuya. Napaniwalaan namang sinabi ko, pero wala akong choice. Kailangan ako ng mga anak ko at hindi ko na sila iiwan pa. Siguro gagawa na lang ko ng paraan na makausap sila ng personal at ipaliwanag sa kanilang lahat. Anong sabi mo? Miguel? Manson? Ano bang pinagsasabi mo? Hindi kita maintindihan. Umuwi ka muna ngayon din Alice at usap tayo. Sagot nito. Umiling naman ako kahit alam kong hindi niya ako nakikita. Pakisabi nilang kinumami at daddy, ayos lang ako kuya. Pakisabi sa kanila kailan nilang umuwi ng Pilipinas para makilala nila ang mga apo nila? Sagot ko. Narinig ko naman ang malakas itong pagbuntong hininga. Para tandaan na hindi ito naniniwala sa lahat ng mga sinasabi ko ngayon. Sabihin mo sa akin kung nasan ka ngayon, Alice. Ako mismo ang pupunta sa iyo para makausap ko. Ang sinasabi mong pamilya? Hindi pa rin sumusuko nitong wika. Di ako nakaimik at tumingin kay Carla. Imposibleng mapupuntahan ako ni Kuya sa lugar na to dahil masyado mahigpit ang security at malabo itong papapasukin. Agad na umiling si Carla. Tanda nang hindi ito pagsangayon sa gusto ni Kuya. Malalim akong napabuntong hininga at muling nagsalita. Kakausapin ko muna si Miguel tungkol dito Kuya. Ayaan mo kapag makausap ko na siya, tatawagan kita kaagad. Sagot ko. Sino bang Miguel na yan at bakit kailangan mo pang sabihin sa kanya lahat ng kilos mo? Kinakawawa ka ba niya? Kinukulong ka ba niya sa lugar na yan? Bakas na ang inis sa boses ni kuya habang sinasabi ang katagang yon. Napahagat ako ng aking labi at nagpa siya na magpaalam na dito. Hindi matatapos ang pag-uusap na to dahil alam kong kukulitin at kukulitin lang ako ni kuya. Para ako nabunutan ng tinik nang maibaba ng tawag Muli akong tumingin sa gawin ng mga anak ko na naoy masaya pa rin naglalaro. Pagkatapos, muli kong binilingan si Carla. Sabihin mo sa akin, anong ugali meron si Miguel? Tuluyan na siyang nawaglit sa isip ko kaya wala na akong maalala pa tungkol sa pagkataon niya. Liban na lang sa kalamang asawa ko siya. Mahinahon kong tanong kay Carla. Napansin ko na tigilan to. Pagkatapos, mataman niya akong tinitigan. Mahal na mahal po kayo ng asawa ninyo, ma'am. Ng mga na mga palahong nawala kayo, halos mabaliw siya sa paghanap sa inyo. Alam ko masaya siya sa muli ninyong pagbabalik kaya naman wala kayong dapat ay pag-alala pa. Nakikita ko kung paano kanya alagaan noon. Kaya sana naman muli mong buksan ang puso mo para sa kanya. Mahinahon nitong sagot. Napangiti ako. Mukhang ako nga may problema kung ganon. Mukhang kailan ko nga palang bumawi sa kanya. Nakangiti kong sagot. Masaya namang tumango si Carla. Siya nga pala, Paano ng pag-OJT mo sa ospital? Pinagbawalan ka din ba ni Miguel na mabas sa lugar na to? Kapag kway, tanong ko dito. Nakita ko ang pagguhit na masayang ite sa labi nito bago sumagot. Mukhang kailangan ko na naman ni Itcha Puer ang pangarap kong maging nurse, ma'am. Mas maganda kasi magpasahod si Boss Miguel kumpara sa ospital. Natatawa nitong sagot. Hindi ko naman mapigilang mapangiti. Mas mabuti na rin yon dahil kahit papaano, magaan ang loob ko kay Carla. Siya ang dahilan kaya't nalaman kong katotohanan sa mga nakaraan ko at muli kong nakapiling ang mga anak ko kaya hindi ako papayag na hindi ito mabigyan ng reward kapag maging maayos ng lahat. Sa ngayon, kailan ko munang pagtuunan ng pansin ang tungkol sa aking pamilya, lalong-lalo lalo na sa aking asawa na si Miguel. Kailangan kong bawiin ng mga panahon na hindi sila kasama. Alice POV Halos tatlong araw na nakakalipas pero hindi pa rin umuwi si Miguel ng Manson. Wala naman akong ginawa sa tatlong araw na yon, kundi alagaan ng aking mga anak at alam na mga nakaraang nawaglit na sa isip ko. Game naman si Nanay Hilda na kinuwento sa akin lahat at isa pa nandyan din si Lamine at Alexos na andang sumagot sa lahat ng mga katanungan ko. Araw ng Friday, abala kami ng mga bata sa swimming pool na makita kong paparating ang isang binabae. Tulala lang akong nakatitig dito at pilit kong iniisip kung saan ko nga ba siya nakita. Ay, nandito si Tita Alicia. Excited na wika ni Maine at tumahon pa talaga to sa pool para sa lubungin ng bagong dating. Nakita ko ang paghalik nito sa pisngin ni Maine at ang pagturo ng bata sa gawi ko. Agad naman tong lumapit sa kinaroonan ko at kitang kita sa mga mata nito ang matinding pagkagulat na habang titig na titig sa akin. Alice, nagbalik ka. Wika nito. Amahon ako sa pool. Sinuot ang roba bago nakangiting hinarap ito. I am sorry, but who are you? Tanong ko. Natigilan si Elisa, at nagtatanong ang mga mata. Tumitig sa akin pati rin sa aking mga anak. Who am I? Nakalimutan mo na ako? Ako to, ang kaisa-isa mong best friend dito sa mundo. Ano bang nangyari sa iyo? Bakit ang tagal mong nawala? Tanong nito sa akin. Muli akong natigilan, lalo pa na makita kong paglandas ng luha sa kanya mga mata. Elisa, Best friend? my best friend ako? Naguguluhan kong tanong. Yan kasi ang pangalang sinambit ni Maine kanina bago maho ng pool. Napakahirap na mawala ng alaala. Para kung bumalik sa pagiging bata na lahat ng mga mahalagang tao sa nakaraan ko ay tuloy ng nawaglit sa isip ko. Yes, Alicia? Oy, kumusta ka na? Salamat at tagbalik ka na, Alice. Salamat dahil ligtas ka. Tumutulo ang luhang wika nito. Pagkatapos ay mahigpit akong niyakap. Hindi ko naman maiwasang mapaiyak dahil sa ginawa nito. Ramdam ko kasi ang sinceridad nito habang umiiyak. Pasensya ka na, Alicia. Ito ang epekto sa akin ng surgery dahil sa tumutubong bukol sa utak ko. Lahat ng nakaraan ko, tuluyan ko na nakalimutan. Naiiyak kong sagot dito. Alanganin naman tong napatango. Ayaan mo na yon Alice. Importante nagbalik ka dito sa iyong palasyo. At di ko na makikita pang umiiyak ang mga anak mo dahil hinahanap ka nila. Sinasabi ko na nga ba? Ikaw yung nakita ko sa mole. Eh. Nakangiti nitong wika. Hindi ka pagalit sakin? sa akin? Nabanggit kasi sa akin ni Miguel na umalis ako noon nang hindi nagpapaalam kaya nagtatampo siya sa akin ngayon. Wika ako kay Alicia. Natigilan to at matuman akong tinitigan. Saksi ako sa kalungkutang pinagdaanan ng asawa mo noon, Alice. Walang araw na hindi ka niya hinanap. Halos halugugan niya kahit sa sulok ng Pilipinas. Mahanap ka lamang niya. Kahit anong mangyari, asawa mo siya. At siguro wala kang ibang choice kundi suyuin siya para manumbalik sa dati ang pagsasama ninyo. Sagot nito sa akin. Lalo naman akong nakaramdam ng guilt. Kinakabahan din ako sa isipin. Saan to nagpunta sa nakalipas sa tatlong araw? Sa palagay mo, Elisha, anong pwede kong gawin para mapatawad niya ako? Hindi ko na alam ko anong mga gusto ni Miguel. Parang di ko na siya kilala. Kilala siya ng puso ko pero estranghero siya sa paningin ko. Naguguluhan ako. Pakiramdam ko kailangan namin mag-umpisa sa una? Sagot ko dito. Natitigil ang tinitigan ako ni Elisha. Mahal ka ni Miguel Alice. Buksan mo lang ang puso mo at pakinggan ang kanyang sinasabi. Alam ko kung gaano kahirap ang mga pinagdaraanan mo, pati na rin ang mga anak mo. Pero huwag mong hahayaang mawasak ang pamilyang to dahil lang sa mga alaalang nawala sa'yo. Pwede namang mag-ipon ka rin lang ulit ng paribagong alaala mas maigi na rin sigurong tuluyan mo nang nakalimutan ang iyong nakaraan para makapag-umpisa kayo ng panibagong buhay. Makahulugang sagot ni Elisa Anong ibig mong sabihin? May nakaraan ba kami na dapat ng ibaon sa limot? Nagtataka kong tanong. Muling ngumiti si Alicia, Yes, jealousy, hatred, and many more. Kaya wag mo nang alalahanin ang nakaraan, Alice. Tapos na yon. At kapag patawaran na kayo. Katunayan dyan, muli kayo naging buo bago ka nagkasakit. Sagot nito. Napaisip naman ako sa sinabi nito. Why not, di ba? Kahit na pagbalibalik na rin ko pa ang mundo, malabo na talagang muli kong maalala ang lahat. Siguro nga tama si Elisha. Marami pa kaming mga napag-usapan ni Elisha bago to nagpa siyang umalis na. May mga nabanggit din to sa akin tungkol sa mga negosyo na naiwan ko daw noon bago ako nagkasakit at hanggang ngayon. Patuloy pa rin ang operation dahil tinatangkilik to ng madla. Pero lahat ng yon wala na akong pakialam. Hayaan ko na lang si Alicia na mag-manage doon dahil gusto kong i-focus lahat ng oras at atensyon ko sa mga anak ko pati na rin kay Miguel. Hindi ko alam kung galit ba to o ano pa man dahil hindi pa to umuwi. Pagkaalis ni Alicia, agad ko nang niyaya ang mga bata na umaho na sa pool. Masyado ng matagal ang kanilang pagbababad at baka magkasakit sila. Mommy, bakit di pa rin umuwi si Daddy? Miss na po namin siya? Tanong ni Maine. Natigilan naman ako dahil kahit ako hindi ko rin alam. Pwede naman natin siyang puntahan sa office eh. Hindi ba lagi tayong dinadala ni Dani doon? Sagot naman ni Alexos. Napaisip naman ako. Oo na pala. Pwede naman naming puntahan si Miguel sa office niya. Baka masyado tong abala sa trabaho kaya nakakaligta ng umuwi dito sa manson. Agad kong kinausap si Carla. Alam ko hanggang ngayon, kabisado pa rin ito ang mga lakad ni Lucas at alam nito lahat ng mga pinupuntahan. Nabanggit na rin kasi sa akin ito na ilang taon na din siyang nagtatrabaho dito at kabisado na niya ang ugali ng amo. Ayos lang naman po, Ma'am Alice. Wala naman pong nabanggit sa Sir Miguel na bawal kayong lumabas. Pero syempre, kailangan nyo pa rin po ng bodyguard para masiguro natin ang kaligtasan ninyo at ng mga bata? Nakangiting sagot ni Carla. Agad naman akong pumayag. It doesn't matter naman kung may bubuntot sa aming bantay or wala. Ang importante ay muli kong makausap si Miguel. Alam ko mahirap pero pipilitin kong muling kilalanin ang ugali ng asawa ko. Agad kaming umalas ng mansyon at dinala kami ni Carla sa isang mataas na building sa Makati. Ayon kay Carla, dito daw naglalagay si Miguel. Dalito ang kanyang main office. Kung ganon marami pala talagang hawak na beses ang asawa ko. Kaya hindi nakakapagtaka na nakatira kami ngayon sa isang mansyon. Agad kaming bumaba ng kotse at naglakad papasok ng building kabi kabilang pagbati naman ng amin na mula sa mga empleyado. Mukhang kabisado na ng kambalang ang buong building dahil alam na nito kung saan elevator kami sasakay. Tahimik lang akong nakasunod sa kanila at kinakabisado ko lahat ng madaanan namin. Dito po tayo lagi sasakay, mommy. Diretso na po kasi to sa office si daddy pag hinto. ka ni Alexo sa akin. Nakangiti naman akong tumango dito. Kita ko sa mukha ng kambalang pagkasabik na muling makita ang ama. Tahimik lang naman ako habang iniisip kung papaano ko pakikiharapan si Miguel at anong sasabihin ko sa kanya. Mahirap talagang ganito. Lagi ako nangangapat, di ko alam kung paano pakikitunguhan ng mga taong kilala naman ako pero burado na sila sa alaala ko. Pagkabukas parang ng elevator, nagtatakbo ng aking mga anak papunta sa table ng isang medyo may edad ng babae. Gulat naman tong napatayo, direktang tumingin sa akin. Mukhang kailan ako nito kaya't ganitian ko to. Ma'am Alice, good afternoon po. Bakas ang kaba sa boses nito na bati sa akin. Oo, nawaran ako ng alaala. -ala, pero hindi ako tanga para mabasa sa mga mata nito na kinakabahan to sa aming pagdating. Auntie, nandyan po ba si daddy? Agad na tanong ni Alexus. Alanganin namang napatango ito, kaya lalo akong kinutuban habang pasulyap-sulyap sa nakasarang pintuan. Pwede na ba kaming pumasok sa loob ng office? Seryoso kong tanong sa sekretary ni Miguel. Yes, naisip kong sekretary to dahil na di, dito to nakaupo sa labas at malapit sa pintuan ng amo. Ah, uh, ma'am, may bisita pa po si sir eh. Sagot ito at pilit ng umiti. Di naman siguro kami nakakaistorbo kung sino man ang bisita niya sa loob. Gusto siyang makita ng mga bata kaya pwede naman siguro kaming sumilip kahit saglit lang. Sagot ko habang dahan-dahan naglalakad, papunta sa nakasarang pintuan. Sinalyapan ko muna ang kambal na bala sa pagkakalikot ng kung anong bagay malapit sa table ng secretary. Agad namang napasunod ang secretary. Aktong pipigilan ako sa bala kong pagbukas ng pintuan ng obesina nang tinitigan ko ito na masama. Hindi ko alam kung bakit malakas ang kabog ng dibdib ko. Para talagang may mali. Mabilis kong binuksan ang pintuan ng opisina para lang magulantang sa aking nakita. Nandaki ang aking mata, kasabay ng pagtulo ng duha na hindi ko napapansin. Kitang-kita ko kasi ang ginagawa ni Miguel kasamang babaeng nakapatong sa table nito. Pareho silang hubad at nasa langitnaan ng mainit at pagtatalik. Hindi ko kilala ang babae at kahit iuntog ko pang ang ulo ko sa pader, hindi ko talaga siya makikilala dahil sa kondisyon ko ngayon. Kitang-kita kong ang pagkagulat sa kanilang mga mata at sabay pang napatingin sa kinaroonan ko. Anong ibig sabihin nito? Akala ko ba asawa mo ko pero bakit ganito? Tanong ko habang di ko halos mapigilan ang pagtulo ng duha sa aking mga mata. Sinulyapan ko ang kambal na abala pa rin sa kanilang ginagawa at walang kamalay-malay sa mga nangyayari dito sa loob ng opisina. Pikit mata kong sinara ang pintuan ng opisina upang di makita ng kambal ang kababuyang ginagawa ni Miguel dito sa loob. Hindi ko maintindihan kung bakit parang dinudurog ang puso ko habang pinapanood sila na halos nagkukumahog sa pagsuot ng kanilang mga saplot. Ales. What are you doing here? Bakit di ka man tumawag bago ka pumunta dito? Tarantang tanong ni Miguel. Ngamiti ako na ng mapakla bago ko pinunasan ng luha sa aking mga mata. Tinitigan ko ang babaeng kasama nito bago mo rin yung salita. Kaya pala tatlong araw ka nang di papakita sa mga anak mo. Abala ka pala sa ibang bagay? Akala ko negosyo lang pinagkakabalahan mo yun pala. May iba pa? Bakas ang pait sa boses ko na sagot dito. Agad namang sinenya sa ni Miguel ang babae na lumabas na. Tinitingan muna ka ng babae mula ulo hanggang paa bago dahan-dahang lumabas ng opisina. Who is she? Matagal na ba kayo? Siya na ba ang pinalit mo sa akin sa mga panahong nawala ako sa tabi mo? Puno ng panunumbat tanong ko dito. Muling natigilan si Miguel at tumitig sa akin. Hindi to na kay Mick kaya pinagpatuloy ko ang gusto kong sabihin dito. Alaala ko lang ang nawala sa akin pero hindi ako manhead. Ginawa ng lahat para sana mapunan lahat ng pagkukulang ko. Nasa akin ang problema kaya dapat nang na mag-effort ako na muli kang kilalanin. Nagtatanong-tanong ko sa manson, pati na rin sa mga anak mo kung anong kang lasing tao at kung anong klaseng pagsasamang naganap sa atin noon para naman kahit papaano may ideya ko. Pero hindi ko kalahing sa ganito lang pala mauuwi lahat ng pagsikap kong yon. Ang paghihintay ko sa iyo sa muli mong pagbabalik ng manson. Bakit? Ito ba ang ganti mo sa akin dahil sa pag-iwan ko sa inyo? umiiyak kong wika. Sobrang sakit ng dibdib ko at parang gusto kong sumigaw para kahit papaano yung maibsan man lamang ang sama ng loob na nararamdaman ko ngayon. Alice, look, I'm sorry. Please, sayaan mong ituwid ko ang pagkakamaling to. Pautal-utal na sagot nito. Lumapit ito sa akin at akmang hahawakan ako nang bigla akong bumikse. Don't touch me. Huwag mo akong hawakan gamit ang marami mong kamay, Miguel. Ginamit mo yun sa ngan at ayoko mahawa sa kakatihan ninyong dalawa. Umiiyak na wika ko dito. Nakita ko ang pagtiim ng bagang ni Miguel, pero hindi ko to pinansin. Ang gusto ko lang ilabas ang sama ng loob ko dito. Imagine, pinilit kong punan lahat ng mga panahong nawala ako. Pagkatapos ito bang palang makikita ko? Nakita ko ang paet sa mga mata ni Miguel. Nung sabihin ko ang katagang yon. Pero wala na akong pakialam ka. Masyado masakit sa akin ang ginawa nito. Akala ko maayos ng pabina namin pero mukhang nagkamali ako. Alice, mag-usap tayo, please. I know. Inaamin ko. Kasalanan ko dahil muli ako nagpadala sa tukso. But please, pag-usapan natin to. Ayusin natin to alang-alang sa mga bata. Nagsusumama nitong wika. Pagkaka tumawa sa kabila ng pagtulong ng duha sa aking mga mata. Wala nang dapat pang ayusin, Miguel. Dahil hindi na maayos pang pamilyang to. Total naman, mahigit na lamang taon akong nawala sa buhay ninyo ng mga anak natin. Bakit tinalang natin ituloy-tuloy yon? Sagot ko dito. Napatiimbagang to. Tinitigan ako sa mga mata. What do you mean? Diretsohin mo ko? Anong gusto mo para mapatawad mo ko? Tanong nito. I want a divorce. Tuluyan na tayong maghiwalay. Ayoko nang magpaghapos sa kasal na to, Miguel. Palayain na natin ang mga sarili natin sa kasal na to para na rin sa katahimikan natin dalawa. Sagot ko. Napaigtad ako na marinig kong malakas itong paghampas ng kanyang mga kamay sa lamesa. Naniningkit ang mga matang tumitig sa akin. Paano kung ayaw ko? May magagawa ka ba? Baka galit sa boses sa tanong nito. Naikuyom kong ang aking kamao para pigilan na mag sa harapan nito. Anong karapatan niya para tumanggi sa alokong divorce? May iba na siya at malayo mong nang pa kaming muli? Hindi ako gagay sa ibang mga babae na harap-harapan ng niloloko ng kanilang mga asawa. Patuloy pa rin nakikisama sa pag-aakalang magbabago ang mga to. Para sa akin, wala nang pag-asang magbabago si Miguel. Once a cheater, always a cheater. Hindi mo ako mapipigilan sa gusto ko. Wala nang saisay pa kung itutuloy pa natin ang pagsasama natin. Sira ng pamilyang to. Sinira na nating dalawa. Sagot ko habang di mapigilan ang pagturo ng duha sa mga mata. Pagkatapos nagmamadali akong lumabas ng opasina. Agad namang sumalubong sa akin ang kambal. Parehong puno ng pagtataka ang nakaguhit sa mukha ng mga to. Mommy, what happened po? Bakit po kayo umiiyak? Naiiyak na tanong ni Maine. Agad ko namang pinahid ang luha sa aking mga mata at pilit ng umiti. Wala, wala baby. Pwede na kayong pumasok sa loob ng office ni si Daddy para makita siya. Hihintayin ko na lang kayo dito. Sagot ko habang pinipilit na huwag tuloy ang maiyak sa harap ng mga anak ko. Nakita po namin galing sa loob si Tita Corina, Mommy. Inawin niya po ba kayo? Sabat naman ni Alexus. Natigilan naman ako at saglit na napakunot ang noo. Kung gano'n, Corina ang pangalan ng babaeng yon? Kilala siya ng mga anak ko at ibig lang sabihin nito, matagal na silang may relasyon. Siguro kung hindi lang ako maling nagpakita sa kanila, hindi sana kami nagkakagulong ng ganito ngayon. Ang sakit. Sobrang sakit. Tumangulang ako at wala sa sariling napatingin sa sekretaring ni Miguel na nakatitig sa akin. Bakas ang awa sa kanyang mga mata. Agad namang pumasok na sa loob ng opusina mga bata. Sa totoo lang, hindi ko alam ang gagawin ko ngayon. Siguro kailan ko munang bumalik sa bahay ng kapatid ko. Napahagulol ako ng iyak at wala sa sarili. Naglakad pala yun ang opisina ni Miguel. Pagkatapos ay eh, kinuha kong cellphone sa aking bag para tawagan si Kuya Danilo. Sa mga panahong to, wala akong po malapitan, kundi ang aking pamilya. Kailangan ko sila para mabawasan ang sama loob na nararamdaman ko ngayon. Alice, nasan ka? Agad na tanong ni Kuya sa kabilang linya. Lalo naman akong napaiyak na marinig ko ang boses nito Ano nangyari? Bakit ka umiiyak? Bakas ang pag-aalala sa boses ni Kuya Danilo na nito Kuya, pwede bang sunduin mo na ako dito? Kailangan kita, kailangan ko na usap Umiiyak na sagot ko dito Natigilan to at marahas na napabuntong hininga Nasaan ka ngayon? Sabihin mo sa akin para masundo kita Sagot nito Agad ko namang sinabi kung saan building ako Ihintayin mo ako dyan, Alice. Papunta na ako dyan. Sagot nito sa akin. Tanging pagkikbi lang ang naging sagot ko bago pinatay ang tawag. Muli kong nilingon ang pintuan ng opisina ni Miguel. Di pa rin lumalabas sa mga anak ko. Naikuyom kong aking kamao at pagpasyahan. Lapitan ang sekretary nito. Aalis na muna ako. Pakisabi nilang kay Miguel siya na munang bahala sa kambal. Uwi ka ako dito at maling sa Anak Ang nakasarado pa rin pintuan ng opisina. Umaasa akong lalabas si Miguel at kakausapin ako sa huling pagkakataon. Ma'am, hindi po ba kayo magpapaalam sa kanya? Baka hinapin niya po kayo. Sagot nito. Pagak naman akong natawa. Malabo na siguro. May iba na siya. Tanging sagot ko lang at laglag ang balikat na naglakad pupuntang elevator. Sinunda naman ako ng tingin nito hanggang sa sumara elevator. Tiningnan ko ang refleksyon ko sa salamin habang bababa ako. Hindi ko na nakita pa ang itsura ng isang alis bago bumalik ng Pilipinas. Ang laki ng pinagbago ko sa tatlong araw kong pananatili sa manso ni Miguel. Para kong isang kalalawang ligaw na hindi alam. Kung papaano mag-uumpisa, litong-lito ko sa mga nangyayari sa buhay ko. Nalaman ko nga may asawa ko pero may iba na pala siya. Akala ko hinihintay niyang pagbabalik ko pero nagkamali pala si Carla. Sobrang sakit. Nararamdaman ng puso kong mahal ko siya. Dahil kung hindi, hindi ako iiyak ng ganito. Hindi ako masasaktan ng ganito. Pero life must go on, ika nga. Siguro kailangan kong tanggapin ang lahat ng ito. Mas mabuti na rin sigurong mawala ng lahat ng alaala ko tungkol sa kanya. Para kahit papaano, wala na akong babalikan pa. Masakit. Sobrang sakit. Pinahid ko mulang luha sa aking mga mata. Bago taas na akong naglakad, papalabas ng building. Lahat ng mga mata nakatutok sa akin, pero hindi ko pinapansin. Wala na akong pakialam sa iisipin para ibang tao. Ang mahalaga sa ngayon, makalayo muna ako sa lugar na ito at makapag-isip ng susunod na hakbang na gagawin ko. Alam ko, hindi pa ni Miguel ang mga bata Nakain mabuhay na higit sa dalawang taon na wala ako. Ngayon pa ba naman na ilang araw akong pansamantalang mawawala? Hahanapin ko muna ang sarili ko at aalamin ko kung sino ba ako noon, kung sino ba si Miguel at kung sinong babaeng yon. Alam ko, Tutulungan ako ni Kuya Danilo para makabangon. Di naman nagtagal nakita ko na ang paparating na sasakyan ni Kuya Danilo. Agad tong huminto sa harapan ko at nakita kong agad mo ba si Kuya sa loob ng kotse at nilapitan ako. Tinitigan muna ako nito bago ko niyakap. It's okay, it's okay. Bulong ito sa akin at inakay nako na pasakay ng sasakyan. Wala kang karapatan para hawakan ng ganyan ng asawa ko. Pareho naman kaming nagulat ni Kuya Danilo na may biglang nagsalita sa aming likuran. Agad kong lilingon at nakita ang galit na si Miguel na papalapet sa amin. Agad ako nitong hinablot sa kamay at galit na dilitigan si kuya. Ano ba? Bitawon mo ako Miguel? Wala kang karapatang pigilan ako. Kusan ko man gustong pumunta ngayon. Galit na wika ko habang nagpupumiglas. Lalo nagdikit ang kamay nito sa galit habang nakatitig kay kuya Danilo. Siya ba? Siya ba ang pinilit mo sa akin kaya ang lakas ng loob mo na humingi ng divorce? Galit na wika ni Miguel habang mahigpit pa rin ang pagkakahawak nito sa braso ko. Napaigik naman ako dahil sa sakit. Pakiramdam ko babakat ang kamay ni Miguel sa braso ko sa mahigpit na hawak nito na para bang ayaw niya akong bitawan? Wala ka ng pakialam tungkol sa bagay na yan. Nakita mo naman siguro na ayaw na sa'yo ni Alice, di ba? Bitawan mo siya at mong makaalis na kami. Pigil naman ang galit sa boses ni Kuya habang sinasabi ang katagang iyon. Napangiti naman si Miguel at takmang hihilahin ako pabalik ng San Isidro Building nang maling magsalita ang Kuya Danilo. Bitawan mo na si Alice? Ayaw niya na sa iyo kaya wala kang karapatan. Nahuwa siya ng ganyan na para bang pag-aari mo siya? Galit na wika sa akin ni Kuya. Agad naman akong binitawan nito at nagmamadali. Sinugod si Kuya at sinapak sa mukha. Gulat naman akong napalapit sa kanila at agad pinagsusuntok sa dibdib niya si Miguel. Walang hiya ka? Walang hiya ka? Wala kang karapatan para saktan siya? Sino ka ba sa akala mo ha? Huwag mo nang dagdagan pa ang galit na nararamdaman ko sa'yo. Utang na loob? Tumigil ka na, Miguel. Hayaan mo muna akong makaalis dahil pagod na pagod na ako sa mga pinagagawa mo. Umiiyak pang sigaw ko dito. Alice, let's talk. Magpapaliwanag ako. Bigyan mo naman sana ako ng time na itama mga maling nagawa ko. Pakiusap itong sagot sa akin. Agad naman akong umiling. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Siguro kung meron man, para na lang sa mga anak natin. Hayaan mo muna akong makaalis dito para makapag-isip. Masyado ako nagulat sa mga nangyari sa atin kaya bigyan mo muna ako ng space. Hindi matatapos dito ang pagharap natin. May mga anak tayo at siguradong babalik ako sa, para sa kanila. Sa ngayon nakikiusap ako sa iyo. Hayaan mo muna ako makaalis dito. Hayaan mo munang mapahawi lahat ng sakit na nararamdaman ko ngayon. Nakikiusap na wika ko dito. Para naman tong talunan ang biglang napatras habang podungpuro puro ng pakiusap ang nababasa ko sa mga mata nito. Umiling na ako, tuloy na siyang tinilikuran. Nilapitan ko si Kuya Danilo. Tumango ito sa akin at tuluyan na akong pinasakay sa loob ng kotse. Sinulyapan muna nito si Miguel at nagmamadaling sa makay sa driver's seat. Kasabay ng pag-uusad ng kotse ni kuya ay ang pagpunas ng luha sa aking mga mata. Di na ako lumingon pa at pilit na pinakalma ang aking sarili. Tahimik naman si kuya nagdo-drive lang hanggang sa makarating kami ng bahay. Magpahinga ka muna, tsaka na tayo mag-usap kapag ayos ka na. Huwi ka ni kuya sa akin na makababa kami ng kotse. Malungkot naman akong tumango. Alice, lakasan mo ang kalooban mo. Isipin mong kasama to sa isang normal na buhay at halos lahat ng tao dumaraan sa ganitong sitwasyon. Huwag mong kalimutan nandito lang kami para damayan ka sa kung anumang problema mo ngayon. Huwi ni kuya. Tumangon naman ako at agad na naglakad papasok na loob ng bahay. Pagdating sa loob ng kwarto, agad kong binagsak ang hapong-hapong kong katawan sa kama. Pakiramdam ko galing ako sa isang nakakapagod na gera. Hinayaan kong tumuro ng tumulo ang duha sa aking mga mata habang nakatitig sa kawalan. Alice POV hindi ko alam kung ilang oras ako nakatulog pero nagising ako sa malakas sa pagtunog ng aking cellphone. Ito yung cellphone na nakuha ko sa loob ng walking closet ng kwarto ni Miguel. Pupungas-pungas kong tinignan kung ko sinong tumatawag at pangalan ni Miguel na nakarehistro. Di ko sanagot at ako akong bumaba ng kama at naglakad papuntang banyo. Hanggat maaari ayoko muna makipag-usap sa kanya. Masyado pang sariwa sa alala kong nakita ko sa kanyang opisina At kahit anong gawin ko, nakatatak na yon sa aking isipan. Agad akong naligo pagkapasok ng banyo. Gusto kong gumaan kahit papaano ang aking nararamdaman sa pamamagitan ng pagbababad sa tubig. Alam ko kahit anong gawin ko, hindi mawawala ang sakit ng kalooban ko. Niloko ko ng asawa ko sa tatlong araw na muli ko siyang nakilala. At di ko alam kung bakit nagre-react ng gantong puso ko. Hindi ko alam kung ilang oras akong nagbabad dito sa banyo. Inayaan ko lang na bukas ang shower at diretsyong pinatulong tubig sa hubad kong katawan. Bala ko sanang magbabad sa bathtub, kaya lang tinatamad na akong lagyan to ng tubig. Ayoko na kasing maghintay pa. Agad akong nagbihis ang damit pambahay pagkatapos kong maligo. Diretso ako naglakad palabas na aking kwarto at tumiretso ng kusina. Nagugutom ako at wala akong balak na patayin ang sarili ko sa gutom. Isa pa, ayoko mag-alala sa akin ng pamilya ko. Di ako po pwede maging unfair sa kanila at damay sa kung ano ang problema ko ngayon. Sarili ko tong laban at labas na sila dito. Masyado na silang nagdusa sa matagal kong pagkawala at ayoko nang dagdagan iyon sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga alalahanin. Siguro kailangan ko ipakita sa kanila na matatag ako, na hindi ako basta sumusuko sa kahit anong problema hindi pa katapusan ng mundo at may maganda pang bukas na naghihintay sa akin. Hindi lang si Miguel ang laki sa mundo. Nasanay na akong wala sa tabi nila na higit dalawang taon kaya dapat lang naparindigan ko kung ano ang magiging desisyon ko ngayon. Kailangan ko munang mahalin at pahalagahan ang sarili ko bago ang ibang tao. Tama sila mommy sa laging paalala sa akin. Di ako dapat magtiwala ng basta-basta sa iba. We never know kung sinong legit na may mabuting kalooban. Pagdating sa kusina, wala ko nakitang kahit na sino. Nang sipatin ko ang oras na dala ng cellphone, halos alas ko na ng hapon. Medyo mahaba din na naging tulog ko. Sa bagay, tatlong araw kasi akong napuyat dahil kakahintay kay Miguel. Dagdagan pa na sobrang pag-aasikaso ko sa kambal. Muli ako ang nakadama ng lungkot ng maalala ang mga anak ko. Tiyak hinahanap na nila ako dahil bigla ko na lang silang iniwan sa office ng kanilang ama. Di nga pala ako nakapagpaalam sa kanila. Siguro kailan kong bumalik ng manson para makausap sila ng maayos. Alam kong bata pa sila ng mga ganitong klaseng problema. Pero wala akong pagpipilian. Kundi paliwanag ko ng sitwasyon naming dalawa ng kanilang ama. Alam kong may nila kami. Agad akong naghalungkat na mahakain sa loob ng ref. Mabuti na lamang at maraming ready to eat na pagkain at kailangan ko na lang tong initin sa microwave. Mabilis akong kumain at nagpa siya na tumambay muna ng garden habang nagmumuni-muni. Wala akong balak na lumabas ngayon. Siguro bukas ko na lang pupuntahan ng kambal. Hihintayin ko muna si Kuya Danilo para makapag-usap kami at masabi ko sa kanya ang tungkol sa pagiging asawa ko ni Miguel at pagkakaroon namin ng dalawang anak. Alam kong matutulungan ako ni Kuya sa balakong pakikipag-divorce kay Miguel. Siguro naman alam niyang pasikot-sikot ng batas dito sa Pilipinas." Tahimik akong nakatanaw sa kawalan nang marinig kong muling tumunog ang aking cellphone. Agad ko tong kinuha at nakita ko ito, number ni Carla na nasa monitor. Agad ko tong sinagot para din matanong kung kumusta ba ang kalagayan ng mga bata. Kung maayos ba sila o hinahanap ba ako? Hello? Maiksi kong sagot. Ma'am Alice, mabuti naman po at sinagot niyo ng tawag ko. Nawawala po kasi si Alexis. Agad nasagot nito sa kabilang linya. Bigla naman akong napatayo nang marinig ko ang sinabi nito. Si Alexos nawawala? Paano nawala? Iniwan ko lang sila kanina sa office ni Miguel. Nag-aaral akong sagot. Biglang kumabog dahil sa kaba ang puso ko. Bigla akong pinagpawisan ng malapot. Hindi po sa office na wala si Alexis, ma'am. Dito po sa manson. nag po kasi silang dalawa kanina nang manaman nilang umalis kayo. Inuwi po sila ni Sir Miguel ng manson pero ngayong hapon, bigla na lang nawala ang bata. Di rin makausap na matino si Maine dahil hanggang ngayon, umiiyak pa rin po siya. Inahanap po kayo ng kambal, ma'am? Mahabang sagot nito. Biglang dagsa ng takot sa puso ko sa isipin baka mapahamak si Alexos. Pero imposibleng basta-basta nilang mawawala dyan sa manso ng anak ko. Maraming bantay at di basta-basta makakalabas ang bata dyan, Carla? Sagot ko naman. Eh, ewan ko po, ma'am. Kanina pa kami nagkakagulo dito. Mainit na rin ang ulo ni Sir Miguel. Ma'am, baka hinanap po kayo ni Alexus. Pwede po bang umuwi muna kayo ng manson para tumulong sa paghahanap sa kanya? Susunduin ko po kayo saan man kayo ngayon. Sagot nito. Agad naman akong pumayag. Siguro nga hindi ko na kailan pang ipagpabukas ang pagbalik ng manson. Baka mapahamak ka mga anak ko kung pairalin ko ang katigasan ng aking ulo. Hindi sila po pwedeng madamay sa problema namin ni Miguel. Sinabi ko kay Carla, magkita na lang kami sa isang kilalang mall ayaw kong pumunta siya dito sa bahay kung saan ako nakatira. Tinawagan ko agad si Kuya Danilo para sabihin dito ang bala kong pagbalik ng manson. Nung una ayaw pa nitong pumayag dahil gusto para ako makausap. Pero nang sabihin ko na nawawala ng isa kong anak, hindi na ito umimik pa. Pagdating nito sa pinag-usapan naming lugar ni Carla, naghihintay na to sa akin. Napansin ko ang ite sa mga labi nito nang sumakay ako ng kotse pero hindi ko pinansin. Abala ang isip ko, kakaisip ko, nasa na si Alexos. Mga anong oras ba siya mawawala? Tanong ko kay Carla, nang umusad na ang sasakyan. Wala itong ibang kasama, kaya naman, palagay ang aking kalooban kahit papaano. Bahala na ako ano ang mangyari sa muling pagharap namin ni Miguel. Mas importante sa akin ang kalagay ng anak ko. Mag-aalas tres po nung malaman namin nawawala siya, ma'am. Ilang beses namin tinanong si Maine kung nasa ng kakambal niya, pero hindi po sumasagot. Simula nang malaman lang umalis po kayo, pareho na silang di kumikibo. Iyak lang ng iyak habang hinahanap kayo. Haist, sa palagay mo, saan kaya siya nagpunta? Mataas ang gate at bakod ng mansol at imposible na makakiyat sa si Alexis doon ang walang makakakita. Baka naman nasa mansol lang siya at Sagot ko. Di na to umime kaya tinuon ko na lamang ang buo kong pansin sa aming dinaraanan habang nagdarasal na sana'y maayos ng kalagayan sa si Alexis. Hindi ko kayang tanggapin kung sakaling may masamang mangyari dito. Tiyak na hindi ko mapapatawad ang aking sarili at habang buhay ko itong pagsisisihan. Kailangan talaga sa bawat desasyon ng buhay, huwag magpadalos-dalos. Lalo na may mga batang naaapektuhan. Pagkatapos pa lang ng gate, ng kotse ni Carla, agad na akong bumaba pagkapasok. Patakbo akong pumasok sa loob ng manson, diretsyong pumunta sa loob ng kwarto ng mga bata. Pagdating ko, agad nang kumunot ang aking noo dahil naabutan ko ang kambal na masayang nanonood ng TV. Pagkakita ng mga to sa akin, kanya-kanyang lapitan sa akin at agad na yumakap. Bahagya akong natulala sa isiping niloko ko ni Carla. Walang nawawala sa mga anak ko at maliwanag pa sa sikat ng araw na pakana itong lahat ni Miguel. Agad na umakyat ang lugo sa ulo ko sa sobrang inis. Yehey! Nandito ka na, mommy. Bakit di mo kami sinama? Kala talaga namin, iniwan mo naman kami. Buti na lang, sinabi ni dad na may pinuntahan lang po kayo. Masayang wika ni Min, at di bumibitaw sa pagkakayakap sa akin. Alam mo, mi, muntik nang mawala kanina si Min. O oh, hanap ka kasi siya nang hanap sa'yo eh. Sagot naman ni Alexis, Wala na ako magawa pa, kundi ang sa sumagot sa mga ito. Hindi ba kayo nagpasaway habang wala ako? Hindi nyo ba pinahirapan ng mga bantay ninyo? Sabay namang umiling ang mga ito kaya kumpermando. Niloloko lang talaga ako ni Carla. No, mommy. Behave po kami ni Alexos. Alam po kasi namin na hindi niya naman kami iiwan eh kasi yun yung promise niya sa amin. Nakangiting wika ni Men at bumitaw na sa pagkakayakap sa akin. Agad naman akong tumango at naglakad papunta sa sofa para makaupo. Pagkaupo ko palang bumukas ang pintuan ng kwarto at niluwas si Miguel. Diretso tong tumitig sa akin habang may naglalarong ngiti sa kanyang mga labi. Inirapan ko lang to at muling tinuon ang buong pansin sa kambal. Daddy! Agad na sigaw ni May nang makita ang ama. Tumayo ito at hinilang ama papunta sa kinararoonan ko. Di na ako emek nang maupo ito sa tabi ko. Hindi po ba sabi ninyo kakain tayo sa labas kapag makabalik na si mommy? Magpapalit na po ba kami ng damit, dad? Pupunta na ba tayo ng mall? Malambeng na tanong ni Maine sa ama. Nakangiti naman itong tumango. Kaya nga nandito ako para yayain kayo eh. Sinabi na kasi sa akin na ate Carla ninyo na nakauwi na si mommy. Sige na, bis na kayo at aalis na agad tayo. Nakangiti sagot ng kambal. Kanya-kanyang alisa naman ang dalawang bata sa harap namin para pumili ng damit may isusuot. Naiwan naman kaming dalawa ni Miguel na pansin na hindi may alis sa nakangiting sa guhit sa labi. Ikaw ba may utos kay Carla para sabihin sa akin na nagwawala si Alexos? Agad kong tanong. Well, sabihin na natin oo. May magagawa ka ba? Sagot nito. Agad naman ako napatayo at napahalukip-kip na tumitig dito. Nakaupo pa rin ito sa sofa, diretsong nakatitig sa akin. Bakit mo ito ginawa? Alam mo bang pinag-alala mo ko ng sobra? Ines na sagot ko. Gumisito at tumayo na rin. Bakit? Wala na akong choice, Alice. Ilang beses kitang tinatawagan pero hindi mo ako sinasagot. Sa palagay mo ba makakampante ako na wala ka dito sa loob ng manson at may kasamang ibang lalaki? Bakas ang galit sa boses na sagot nito. Natitigilan ako. Iniisip ko kung ano ibig sabihin nito nang maalala ko si Kuya Danilo. Huwag mong ibintang sa akin ang gagawin mo, Miguel. Gago ka ba? Ikaw tong may kinakabayang babae sa loob mismo ng opisina mo. Tapos sasabihin mo sa akin ngayon na parang ako pa may kasalanan? Asik ko dito. Natigilan to kasabay ng paglamlam ng mga mata. Malakas na napabuntong hininga at tinalikuran ako. Sorry sa nakita mo kanina. Hindi ko na uulitin. Sagot nito. Agad namang tumaas ang kilay ko. Wala akong nababakas na sensaridad sa boses nito kaya alam ko. Imposible ang sinasabi nito na hindi na uulit. Wala na akong pakialam. Bahala ka sa buhay mo. Kung ano makapagpapasaya sa'yo, dun ka. Sagot ko naman. Naniningkit ang mga matang tiritigan ako nito. Halatang nasaktan to sa sinabi ko pero pakialam ko ba? Iniyakan ko na ang nakita ko kanina at ayoko nang umiyak pang muli. Nandito ako sa manson hindi para sa kanya kundi para sa mga anak ko. Akmang sasagot pa to sa akin na mapansin ito ang muling pagdating ng kambal. Tahimik na tong nagpatiunang lumabas ng kwarto. Humawak naman sa magkamilaan kong kamay ang kambal at tahimik na kaming sumunod sa kanilang ama. Pagdating ng mall nakatingin sa amin halos lahat ng madaraanan namin. Hindi ko alam kung maiilang ako o ano paman. Wala akong pakialam. Mukhang kilala ng mga to si Miguel at tumahanga sila sa kagapuhan nito. Aminado akong gwapo naman talagang ang kumag kaya lang babaero. Di maalis-alis ang ngiti sa aking labi na makita ko kung gaano kasaya ang kambala si Namin at Alexos. Lahat ng mga bagay na gusto nila agad na binibili ni Miguel. Alam ko kalabisan na yon dahil mukhang di naman talaga nila kailangan ng mga bagay na yon. Pero dahil kaya namang ibigay ng kanilang ama ang lahat, hindi ito nagdadalawang isip bilhin ng mga yon. May gusto ka bang bilhin? Nagulat ako nang biglang magsalita si Miguel sa tabi ko. Simula kasi nang umalis kami ng monson, di na kami nag-uusap. Hinahayaan lamang namin ng mga bata na magsalita ng magsalita. Hindi ko alam, pero kumukulo pa rin ang dugo ko tuwing sa isip ko. Ang mga nakita ko sa office ito kahapon, parang Nakapagkit na ito sa aking isipan. At kahit anong gawin ko, hindi na mabura-bura sa balintataw ko. Wala, maiksi sagot. Narinig ko ang malakas na pagbuntong hininga nito, tsaka muling tinoon ng atensyon sa mga naglalarong bata. Galit ka pa ba sa akin? Muling tanong nito. Hindi, sagot ko ulit. Sigurado ka. Bakit mo kang wala kang gana makipag-usap sa akin? Muling tanong nito. Di ko to sinagot bagkos tinaasan ko lang to ng kilay. Narinig ko ang muling pagbuntong hininga nito. Di ko ito sinagot, bagkos. Bukan galit ka pa nga. Anong gusto mong gawin ko para mawala ang galit mo sa akin? Pinangako ko naman sa'yo na yun ang last. Di ko na ulitin pa mga nakita mo sa opisina. Uwi ka nito. Di ako umimik. Napansin ko ang tumitig to sa akin habang nakakunot ang noo. Bakit bang hirap mo nang kausapin ngayon? Alam mo bang ang laki na ng pinagbago mo? Wala ka na bang nararamdaman na kahit konting pagmamahal sa akin? Ramdam ko ang pagpapigil ng galit sa boses nitong tanong sa akin. Bakit ka ba salita ng salita? Wala nga ako sabod makipag-usap sa'yo. Nandito lang ako para sa mga bata. Isa pa, wala na akong pakialam kung may iba ka na. Hindi pa rin nababagong sinasabi ko sa'yo noon tungkol sa hinihiling kong divorce? Sagot ko. Napatiimbagang embagang naman to dahil sa aking sinabi. Bakit palagi mo nilang binabanggit ang tungkol sa divorce na yan? Akala mo ba papayag ako? hindi ka pwede makipaghiwalay sa akin dahil may mga anak tayo. Sagot nito. At anong gusto mo? Itatali mo ko sa lintik na kasal na yan. gayong alam mo sa sarili mong meron ka ng iba? Galit ko ang sagot dito. Nakita ko ang galit na biglang rumihistro sa mukha nito habang nakatitig sa akin. Hindi naman ako nagpatinag. Wala akong dapat ay katakot na nagsasabi lang naman ako ng totoo. Nagulat pa ako nung bigla niya akong hawakan sa aking braso at binalingan ng mga kasamahan namin na bodyguard. Bantayan niyo muna mga bata. Iuwi niyo na lang sila ng manson kapag tapos na silang maglaro. Wika nito. Agad namang tumango ang isa sa kanila at inila ko pa alis. Gustohin ko mang magpumiglas pero mas malakas siya sa akin kaya wala na akong magawa pa na makarating na kami sa parking ng sasakyan. Pasalan niya akong sinakay sa loob. Galit ko naman tong tinitigan. Ano bang ginagawa mo? Hindi lahat ng tao kaya mong pasunurin sa lahat ng gusto mo, Miguel. Tumigil ka na at huwag ka na makipaglapit pa sa kahit kailan. Hindi na mabubuo ang pamilyang to dahil ikaw mismo ang gumawa ng paraan para lalo tayong magkasira. Galit kong sigaw dito. Naihampas naman ito ang kanyang kamay sa manabela at tinitigan ako ng masama. Bakit pa napakahirap mong makaintindi? Sinabi ko na sa'yo, last na yun. Hindi na mauulit at di na ako titingin sa ibang babae malakas na wika nito sa akin. Kitang-kitang pangangalit ito kaya naman nakaramdam ako ng kaunting takot. At ako pa tong lumabas na masama. Ikaw tong maibagay yung alam mong kasal tayo. Kakabalik ko lang sa buhay mo pagkatapos makikita ko may iba kang kinakabayo. Ano bang gusto mo? Gusto mo ba manahimik ako tanggapin ng lahat? Galit ko ring sagot dito. Napasabuno to ng ulo at pumikit. Sorry. Okay? hindi na mauulit at mag-umpisa na tayo ng panibagong buhay. Isipin mo naman sana mga anak natin, Alice. Sagot nito. Umiling lang ako at tumitig sa labas ng sasakyan. Mas mabuti siguro wag muna tayong magkita. Ayoko ng gantong buhay, Miguel. Sagot ko dito. Seryoso akong tinitigan nito sabay bayiling. Over my dead body, Alice. Hindi ako papayag na iiwan mo kung makikipaghiwalay ka sa akin. Walang sino man ang pupwedeng mamuyari ng puso mo kundi ako lang galit na wika nito, sabay paandar ng kotse at pinaharurot. Di naman ako makapaniwala, sabi ni Tawan itong salita. Mabilis ang pagpapatakbo nito ng kotse at kitang kita ko. Ang galit nito, dahil halos magsalubong ang kilay nito. Di ko alam kung saan niya ako dadalhin, dahil ibang way ang aming tinatahak. Napaparanok pa ako ng laway sa isipin na baka gawan ako na masuman ni Miguel dahil kita ko galit sa mukha nito habang halos lumilipad ang takbo na sasakyan. Kung gusto mong magpakamatay, wag mo akong idamay. Ihinto mong kotse, bababa ako. Galit na wika ako dito, habang mahigpit ako nakahawak sa strap ng seatbelt. Hindi ako pinansin, bagkos, lalo pa rito ang binilisan. Ang pagpapatakbo ko. Ano ba? Ihinto mo sabi ang kotse, dahil bababa ako? Wala akong balak mamatay kasama ka. Muling wika ako sa malakas na boses. Parang wala na itong narinig at seryoso lang na nakatutok ang mga mata sa daan malakas akong napabuntong hininga at sumusukong tumingin sa labas. Mukhang palabas na kami ng Metro Manila at di ko alam kung saan ako balak dalhin ni Miguel. Kanina pa to hindi umiime kaya useless lamang nakausapin ko ba ito. Baka mamaya kapag magdadaldal pa ako, baka lalo tong magalit at ibangga ang kotse. Ayoko pang matigok no? Babawi pa ako sa pamilya ko. Isa pa may mga bata naghihintay sa amin. Bumagal na rin naman ang pagpapatakbo nito ng kotse nang mapansing na nanahimik na rin ako. Nakahinga ako na maluwag. Pinilit ko na lang na i-relax ang aking sarili habang nasa biyahe kami. Hindi ko alam kung saan niya ako balak dalhin pero mukhang di naman siguro ako nito gagawa ng masama dahil pwede naman niyang gawin yon kanina pa. Di ko na malay nakatulog pala ako. Nagising na lang ako sa mabining hampas ng bangon nang mapansin kong wala na ako sa loob ng kotse. Pagkosan nito ako sa isang bahay kubo at rinig na rinig ko ang mahinang hampas ng alam sa dalampasigan. Agad akong bumangon mula sa higaan. Nakaramdam ako ng kabadal hindi ko nakita sa paligid si Miguel. Agad akong lumabas sa loob ng bahay kubo. Sumalubong sa paningin ko ang isang malawak na dagat. Ano na naman to? Huwag yang sabihin pa na lang akong iniwan sa lugar na to. Wika ko sa aking sarili. Hindi ko talaga maintindihan si Miguel. Nakaramdam ako ng kaba na mapansin ko. Mukhang nag-iisa lamang ako dito. Agad akong naglakad papunta sa dalampasigan. Umaasa ako makita ko si Miguel, pero wala talagang palatandaan na nasa paligid lamang siya. Kung bakit ba naman kasi nakatulog ako kanina? Nilingon ko ang bahay kubong pinanggalingan ko. Wala talaga kahit anino ni Miguel, kaya naman napasalampak na lang ako sa buhanginan. Nakakainas talaga. Nakakainis talaga. Kumakalam ng sikmura ko at mukhang walang balak pakainin ako ni Miguel. Nainis akong humiga sa buhanginan. Mukhang malapit ng magtakip sinem, Di na mainit ang sinag ng araw kaya alam ko. Ano mang sandali, kakalat ang dilim sa paligid. Tinuon ko ang aking paningin sa kalangitan. May ilang ibon akong nakikitang lumilipad. Di ko na malayan tumulong aking luha na maisip na baka iniwan ako ng tuloy ni Miguel sa lugar na to. Kahit papaano nakakaramdam na rin ako ng takot sa isiping wala akong ibang kasama, lalo na kapag kumalat ang dilim sa buong paligid. Di ko alam kung ilang oras na ako nakahiga sa buhanginan. Napabalikwas ako ng bangon nang biglang may nagsalita sa ulohan ko. Ano tong ginagawa mo? Alam mo bang kanina pa kitang hinahanap? Tanong nito sa akin. Agad akong lumingon at nakita ko si Miguel. Seryosong nakatitig sa akin. Sinimungutan ko to at binalingan tingin sa ibang direksyon. Anong lugar to? Bakit dito mo ako din nila? Tanong ko. Dito umimik bagos umupo ito sa tabi ko. Tumingin to sa malawak na karagatan bago sumagod. Para makapag-usap tayo, at least walang sinuman ang o umistorbo sa atin dito? Sagot nito. Uuwi na tayo. Di na tayo ng mga bata. Wala na tayong dapat pang pag-usapan. Sagot ko dito. Huminga to ng malalim at malungkot at tumitig sa karagatan. Alice, alam kong malaki ang kasalanan ko sa'yo noon pa man. Humingi ako ng sorry sa'yo. Alam ko maraming gumugulo sa isipan mo. Ang sa ating mga nakaraan bago ka nawala ng alaala, wika nito sa akin. Natigilan ako. Gusto ko ikwento sa iyong lahat. Alam ko, sooner or later, maririnig mo sa ibang tao kung ano ang nangyari sa ating pagkasama noon, kung paano tayo nagkakilala. Muli nitong wika. Nilingon ko to at nagtatanong ang mga titig na binigay ko dito. Noon pa man, hindi na ako naging perfect husband para sa'yo. Noon pa man, nagiging masama na ako sa lahat. Maybe because sa mga pinagdaraanan ko. Pero sa maniwala ka man o hindi, lahat ng yon pinagsasihan ko na. Mahal na mahal kita at patawarin mo ko kung pati ikaw na damay sa kasamaan ko noon. Pagpapatuloy na wika nito. Di ako nakaimik habang hinihintay ko pa ang susunod nitong sasabihin? Before ka na-diagnose ng brain tumor, ilang taon ka rin nuwalay sa akin. Kasalanan ko yon. Naging malupit ako sa iyo at pinagbintangan kitang may iba kang lalaki. Wika nito habang seryosong nakatitig sa karagatan. May luhang lumabas sa mga mata nito. Hindi naman ako makapaniwala na napagbintangan ako nitong may iba. So anong kadahilanan? Mabuti na rin at pinabura mo na mga latay na nasa likuran mo. Alam mo ba ako may gawa noon? Wika nito. Agad na nanlaki ang mga mata ko. Muli kong naalala ang aking mga panaginip. Kung ganon, si Miguel ang lalaking yon. Siya ang paulit-ulit nagsasalita sa aking panaginip. Napapatay sa akin. Siya ang lalaking yon. I'm sorry. I'm so sorry. Paulit-ulit itong wika. Agad na naguunahan sa pagpatak ang luha sa aking mga mata. Naguumpisa pa lang akong bumawi sa lahat ng kasalanan ko sa iyo na mag-diagnose kang may tumor sa utak. Akala ko magiging perfect na ang pamilya natin, pero hindi pala. Para kung pinagsaklaban ng langit at lupa noon, ang lupet ng tadhana sa akin. Ilang beses kong hiniling na sana sa akin ng ibigay ang sakit na yon. Masama akong tao kaya maluwag kong tatanggapin. Kung lahat ng kaparosang ibibigay ng langit sa akin, wika nito. Di ko naman napigilan ng pagtulo ng duha sa aking mga mata. Mahal na mahal kita. Ayaw ka nalang, basta na lang isuko kay kamatayan. Gumawa ako ng paraan para magamot ka. Tinawagan ko lahat ng pwede kong tawagan, pero hindi pa rin enough ang effort kong yon. Bigla ka na lang nawala. Halos halugugin ko ang buong bansa, mahanap ka lang. Akala ko hindi ka na makakasurvive. Nawalan na ako ng pag-asang makita kang muli. Nababalik ka pa sama ng mga anak mo. Ang sakit. Sobrang sakit. Patuloy na wika nito. Para namang dinudurog ang puso ko sa mga narinig dito. Hindi ko alam kung paano makabangon. Hindi ko alam kung paano kita hahanapin. Alam ko ang malitlang chance mo para mabuhay. Alam mo bang gusto ko na rin magpakamatay ng no mga panahong bigla ka na lang nawala? Gusto kitang sundan kay kamatayan. Gusto kitang bawiin sa kanya para naman makasama pa kita ng matagal. Kaya lang hindi pwede. May mga anak tayong nangangailangan ng kalinga. Hindi po pwedeng basta ko na lang talikuran ng mga bata. Pagpapatuloy na wika nito. Napahagolol ako ng iyak. Matagal ko ng babae si Corina. Siya ang unang lumapit sa akin para talungan ko siya sa kanyang career sa showbiz kapalit ng katawan niya. Sobrang lungkot ko noon ang ka sa akin kaya nagawa ko siyang patulan. Pero maniwala ka man sa akin o hindi, wala akong kahit katiting ng pagmamahal na nararamdaman para sa kanya. Pinapatawag ko lang siya kapag kailangan ko ng mga kasama sa kama. Huwi ka nito. Para namang nadudurog ang puso ko sa mga narinig ko dito. Patuloy ang pagpatak ng luha sa aking mga mata. Alam ko isang malaking pagkakamali yon. Pero ano pa nga bang magagawa ko? Nangyari ng lahat at di ko na may babalik pa? Alam kong hindi kita masisisi kung ganito man ang nararamdaman mo ngayon sa akin. Alam ko rin galit ka. Pero isa lang hinihiling ko sa'yo, Alice. Huwag kang lumayo sa akin. Hindi ko kaya. Madamdamin itong wika, kasabay ng paghawak ito sa aking kamay. Lalo naman akong napaiyak dahil sa mga sinasabi nito. Alice POV Nakaharap ako sa pabalubog na araw. Pagkatapos sa madabraming pag-uusap namin kanina ni Miguel, hindi ko pa rin alam ko anong nararamdaman ko. Ngayon, mahal ko siya. Pero hindi ko alam kung kaya ko bang magbulag-bulagan sa mga nakikita ko dito. Likas na siguro dito ang pagiging babaero. Galing mismo sa kanyang bibig na gumagamit na ibang babae kapag wala ako. Isa pa, natatakot akong baka muli akong masaktan kapag magtitiwala akong muli dito. Parang gusto ko nilang maging kaswal ang pagsasama namin. Maging magkaibigan. At sabay namin palakihin ang mga bata. Parang ayoko na magsama kami katulad ng sa isang mag-asawa. Oo, mahal ko siya pero ayoko tuluyang mawala ang tiwala ko dito. Di ko lubos maisip na may ba siyang babaeng kinakalantari kapag wala ako. Di sa lahat ng oras nasa tabi niya ako. Ayoko na lalaking nagbabanggit ng pagmamahal sa akin pero kaya pa rin maghanap ng iba? Alice, Napakistot ako na marinig kong nagsalita si Miguel sa likod ko. Napalingon ako at agad na napakunot ang aking noo. Baka sa mukha nitong hindi may tagong pag-aalala. Bakit? Babalik na ba tayo ng manson? Tanong ko. Agad tong napatango. Yeah, kailangan na natin bumalik. Nasa panganib ang kambal. Sagot nito. Agad na lang ang aking mga mata sa sinabi nito. Di ako makapaniwala sa aking narinig. Ano? Anong ibig mong sabihin? Tanong ko at agad na napatayo. Mataman ko tong tinitigan sa kanyang mga mata. Tumawag si Carla. Dinukot ang kambal. Sagot nito. Di ko mapigilan ang pag-uunahan sa pagpatak ng luha sa aking mga mata. Matinding pag-aalala ang biglang naramdaman ng puso ko. Hindi ako makapaniwalang tidi kay Miguel. Paanong, paano nangyari yun? Hindi ba't marami silang bantay? Paano sila nalusutan? Umiiyak kong tanong. Agad akong naglakad palapit dito. Inabangan sila kanina. Pagkalabas ng mall, pinatpoto kanilang nilang lahat ng bantay ng mga bata. May mga nasawi at meron ding nadala pa sa ospital. Sagot nito. Di ko na napigilan pang mapahagulgol ng iyak. Hindi ako makapaniwala sa mga naririnig ko ngayon sa kanya. Kamusta mga bata? Kamusta mga anak ko? Tanong ko. Gusto ko mag-breakdown dahil sa nararamdaman kong takot. Parang biglang manginginig ang buo kong laman dahil sa matinding pag-aalala. Kailangan na natin bumalik, Alice. Huwag kang mag-alala. Mabawiin ko ang mga anak natin sa mga kidnappers na yun. Sagot nito. Di ko na napigilan pa ang aking sarili at agad akong napayakap dito. Hindi ko akalain na ito ang mangyayari. Kung alam ko lang na hindi sana namin sila iniwan sa mall, hindi ko kayang tanggapin eh na may masamang mangyayari sa kanila. Nagmamadali kaming umuwi ng manson. Pagdating naman ay ang nag-aalalang mukha ni Gisela, ang aming naabutan. Hindi namin to na isama kanina sa mall. Kung sumama siguro to, baka isa din to sa napahamak. Halos lahat ng mga bodyguards ng kambal, malubhang nasugatan. Dalawa na sa kanila, nasawi wina. Agad na sagot nito, noong tanungan ni Miguel kung anong nangyari. Isa si Carla, sa rumisponde sa lugar na pinangyarihan ng pagdukot para tingnan ko anong mga nangyari. May ideya ka ba kung sino may gawa nito? Miguel, maawa ka. Iligtas mo mga anak natin? Lumuluha kong wika dito. Kitang galit sa mga mata nito habang nakatitig sa malayo. Hindi ko alam. Wala akong naisip na grupo na po pwedeng gumawa nito sa atin. Sa kambahal, sagot nito. Ano na ngayon ang gagawin natin? Baka kung anong gawin nila sa kambal? Sagot ko dito. Nangihina akong napaupo sa sofa. Mahirap isipin na baka tuluyang mawala sa akin sila Alexis at Maine ang babata pa nila para pagdaanan ng ganitong klasing bagay? Huwag kang mag-alala, Alice. Gagawin kong lahat para matagpuan sila. Sagot nito, sabay tayo. Pagkatapos ay agad tong naglakad malabas ng manson. Agad akong napasunod dito kaya lang binalingan ako nito. Dito ka lang. Kakausapin ko lang mga tauhan ko sa mga dapat nilang gawin. Tatawagan ko rin si Lucas para makatulong sa mga nangyari. Sagot nito. Muli akong napaupo sa sofa. Sapo ko ang aking mukha habang patuloy na umiiyak dahil sa matinding pag-aalala. Miguel's POV. Kakatapos ko lang kausapin ang aking mga tauhan para planuhin kung paano hahanapin ang kambal para alamin kung silong lapastangan. Ang dumukot sa kanila, sisiguraduhin ko mananagot ang gumawa nito. Hindi ako papayag na hindi nila pagbabayaran ang ginawa nilang to sa mga anak ko. Pagbabayaran nila ng sariling nilang buhay kapag may mangyaring masama sa mga anak ko. Tahimik ako naglalakad pabalik ng living room. Kusan iniwan ko si Alice kanina. Awang-awa ako dito. Alam ko masyado tong nag-aalala sa mga bata. Pero ano ba ang pupwede kong magawa ngayon? Wala kaming lead ko sinong lumukot sa kanila. Hindi rin tumatawag ang kidnappers ng mga anak ko. Kaya hindi ko alam kung paano mag-uumpisa. Sir, pinakyat ko muna si Ma'am Alice ng kwarto para makapagpahinga. Kanina pa po kasi siya umiiyak eh. Narinig kong wika ni Manang. Agad akong tumango at hapang sana ng hagdan nang tumunog ang aking cellphone. Walang sabi-sabing sinagot ko ito na hindi man lang tinitingnan kung sinong tumatawag. Hello, sagot ko. Napakunot ang noo ko nang wala man lang sumasagot sa kabilang linya. Agad kong tinignan ang screen ko sinong tumatawag. Lalong napakunot ang noo ko nang isang hindi pamilyar na number ang nasa screen. Hello, galit kong sigaw. Natigilan ako na sumagot to sa kabilang linya. Miguel, sagot nito. Napakunot ang aking naon na mapansin kong pamilyar ang boses nito. Sino to? Anong kailangan mo? Yamot kong sagot. Tumawa lang to kaya lalo ko nakaramdam na matinding inis. Kung wala kang magawa sa buhay mo ngayon, pwede ba huwag kang mga istorbo? Galit kong wika. Lalo tong tumawa ng malakas na siyang nagpadagdag lalo sa galit ko. Miguel, hindi ka pa rin nagbabago? Ikaw pa rin ang na nakilala ko noon. Ang Miguel na minahal ko? Sagot nito. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa sinabi nito. Lalo na nang sumagi sa isip ko ang pamilyar na boses na yon. Maxi? Bigkas ko. Lalo itong napahalakhak. Ah, Na-touch naman ako ng bagitin mong pangalan ko. Hindi ko akalain ay naalala mo pa pala maganda kong pangalan. Ang iyong best friend na handang ka sa lahat ng oras? ang iyong best friend na walang ibang ginawa, kundi mahalin ka ng buong buo? Uwi nito sa tonong may galit. Napatiimbag ako. Papahalong nandito siya. Tinapon ko na siya. Ang alam ko nga matagal na tong patay. Ipinasubasta ito ng mga tauhan ko sa mga sindikato na nangangailangan ng organs ng tao. Paano nandito siya? Paano buhay siya? Ano ang kailangan mo? Kung di naman importante ang nais mo, ibabaha ko ng tawag na to. Sagot ko dito. Natigilan ako na muli nagsalita. Don't dare, Miguel. Hindi pa ako tapos sa mga gusto kong sabihin sa'yo. Alam ano mo bang nasa akin ang mga anak mo? Your precious twins, darling. Wika nito sa malanding boses. Natigilan ako. Di ko maiwasang maikuyo mga aking kamao dahil sa matinding galit na nararamdaman. Kung kaharap ko lang sana ito ngayon, baka pinatay ko na to. Anong kailangan mo? Nasan ka? Ibalik mo ang mga anak ko, Maxi? Gigil ko ang sagot dito. Lalo itong natawa. Hey, relax. Isa-isa lang. Di ako ganun katanga na pagkatapos kong pahirapan ang isang bagay, basta ko nalang pakakawalan. Sagot nito sa baytawa. You're crazy, Maxi. Ibalik mo mga bata at siguraduhin mo. Wala silang kahit isang galo sa kanilang katawan. Galit na sigaw ko. Di ko na napigilan pang pa aking emosyon. O may echo na sa loob ng manso ng boses ko dahil sa lakas ng sigaw ko. Ano ako? Sira? Ibabalik ko lang sila sa'yo kung susundin mong gusto ko, Miguel. Darling, sagot nito. Lalong nanlisik ang aking mga mata dahil sa galit. Gusto? Didiktahan mo ako? Alam mo bang pinagsasabi mo ngayon, Maxi? Narinig mo ba ang sarili mo? Sagot ko dito. Kung alam ko lang nagagawa ito ng ganitong bagay ngayon, ako na sana mismong pumatay dito noon. Pagkatapos itong siray ng kasal namin ni Alice, may gana pa talaga itong bumalik para dukutin ang kambal namin? si sisiguraduhin kong pagbabayaran niya ang ginawa niyang ito. Hindi ako may ngiming kitili ng buhay nito kung sakali may gawin siyang masama sa mga bata. Yes, ako ang nakakalamang ngayon, darling. Wag hawak ang buhay ng mga cuties mong mga anak. Sayang naman kung maaga silang mamamaalam sa mundo. Sagot nito. Huwag mong subukan gumawa ng hakbang na makakasakit sa mga anak ko, marcy kung hindi ako mismong papatay sa sa'yo. Gigil ko ang sagot dito. Muli itong tumawa. Yun ay kung mahuhuli mo ako, Miguel. At kung sakaling mapapatay mo man ako, sisiguraduhin kong mauuna ang mga anak mo. Sagot nito. Kaya kung ako sayo, kumalma ka muna. Pakinggan mo ang mga sasabihin ko kung gusto mo pang makita na buhay ang mga bata. Wala kang choice kundi sumunod sa gusto ko ngayon, darling. Sa mga gusto kong mangyari. Pagpapatuloy na wika nito. Anong gusto mo? Pera? Kayamanan? Sagot ko dito. No, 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 darling. Marami na ako niyan. Iba ang gusto ko. Sagot nito. Napakunot ako ng noo. Hindi ko alam ang ibig nitong sabihin. Gusto kong isuko mo sa akin ang asawa mo, si Alice. Wika nito sa seryosong boses. Natigilan ako. Agad na tumutol ang kalooban ko sa sinabi nito. Ano? Si Alice? Nababaliw ka na ba? Alam mo ba kung gaano kalaga sa akin ang asawa ko? Galit kong sagot. Pwes, kung hindi mo maibigay ang gusto ko habang buhay mo nang di makikita mga bata, ngayon palang mamili ka na, Miguel, si Alice o ang buhay ng mga bata. Bakas ang galit sa boses na wika nito. Di naman ako makapaniwala sa gusto nito. Hindi ko kaya ipagsapalaran ang buhay ni Alice kay Maxi. Alam ko, gagawa nito nang di maganda si Alice kapag susundin ko ang gusto nito. Di ko na kaya makita pang muling mahirapan ng asawa ko. Nababaliw ka na, sagot ko dito. Napalakak ito. Siguro nga. Pero tatandaan mo to, Miguel. Ang balo na tong kikital sa buhay ng mga anak mo. Kung di mo susundin ang gusto ko, mamili ka lang, darling. Buhay ng dalawang bata o buhay ni Alice? Sagot nito. Naikuyom ko ang aking kamao dahil sa galit. Hayop ka! Kung alam ko lang na mangyayari to, ako na sanang pumatay sa noon, Maxi. Pagkatapos ng mga ginawa mong kasalanan, may gana ka pa talagang gawin ang lahat ng to? Magtago ka. Sisiguraduhin kong sa pagkakataon to, ako na mismong papatay sa'yo. Galit kong sigaw dito. Muli itong humalakak. Nahawakan ko na mahigpet ang cellphone dahil sa pagpipigil ko ng galit. Bibigyan kita ng 24 hours para magdesisyon, darling. Mainipin akong tao, Miguel. Gusto kong marinig ang sagot mo sa susunod kong dawag. Adios, darling. Wika ka nito at agad nang nawala sa kabilang linya. Alice POV Tahimik ako na kay Miguel habang may kausap to sa cellphone. Hindi ko alam kung sinong kausap nito pero ramdam ko ang tensyon nito habang galit na sinasagot ang kusino nasa kabilang linya. Agad ako napatayo mula sa pagkakaupo nang marinig kong pagbanggit nito sa dalawa kong anak. Mukhang ang kidnappers ang kausap nito kaya naman lalo ko pang tinilasan ng aking pandinig. Hindi, hindi ako papayag sa gusto mo. Alam kong ikapapahamak ni Alice ang gusto mo mangyari. Sigaw nito. Agad akong nakaramdam na matinding ka ba nang banggitin nito ang pangalan ko. Di ko maintindihan pero mukhang kilala nito ang kanyang kausap. Mukhang kilalang kilala ni Miguel ang dumukot sa mga anak namin. Agad naman akong naglakad papalapit dito. Inintay ko munang matapos itong pakikipag-usap bago ko nagsalita. Tumawag na ba mga kidnappers? Anong gusto nila? Agad na tanong ko kay Miguel. Napansin ko ang pagkagulat sa mga mata nito nang tumingin sa akin. Hindi marahil ito ay nasa ng aking presensya. Kanina ka pa ba dyan? Tanong nito. Tinitigan ko muna to sa mga mata bago umiling. Kakarating ko lang, pero narinig ko ang pangalan ko nang banggitin mo ang iyong kausap. Sino siya, Miguel? Sino may gawa nito? Tanong ko at muling tinitigan to sa mga mata. Nakita ko ang pagkurap nito bago tumingin sa malayo. Promise! ililigtas kong sa sa kahit anong paraan. Sagot nito, Agad akong napatitig dito. Kilala mo siya? Kilala mo ako sinong dumukot? Yes, kilala mo rin siya noon. Tanong nito, Naguguluhan akong napatitig dito. Sayang nga lang at nawala lahat ng alaala mo. Pero hindi na mahalaga yon alis. Ang importante, mailigtas ko ang mga bata. Pagpapatuloy na wika nito. Nangihina akong napaupo sa sofa. Hindi ko lubos maisip na mangyayari ito sa amin. Kung kailan handa na akong sumugol ulit at subukan pa si Miguel, nangyari naman ito. Anong kailangan niya? Kung pera din lang naman, marami ka nun, di ba? Pakiusap. Ilagtas mong ang anak ko, Miguel. Hindi ko kaya na mawala sila sa akin. Mahal na mahal ko mga anak ko. Nakikiusap kong wika dito. Agad naman tumabay sa akin at kinabig ako. Promise, gagawin ko ang lahat para maibalik sila sa'yo, Alice. Kung kinakailangan isagol ko ang buhay ko, mailigtas lang sila gagawin ko. Wika nito. Natigilan ako sa narinig. Hindi ako papayag na pati ito mapapahamak. Hindi ko kaya. Hindi. Walang mapapahamak sa pamina natin. Pera lang naman ang kailangan ng mga kidnappers, ba? Diba? Ibigay na natin kaagad para maibalik ng mga bata. Umiiyak kong sagot. Napansin ko ang ni Miguel sa akin. Sabi iling, hindi perang kailangan niya alis. Iba ang gusto niya. Pero kahit na, hindi ako makakapayag na may isa sa katuparan niyang plano niya. Mahal na mahal ko kayo ng mga bata. Gagawin kong lahat, maprotektahan ko lamang kayo. Wika nito. Di ko na mapigilan pang yakapin to. Gusto kong ipadama dito kung gano'n siya kahalaga sa akin. Naramdaman ko rin naman na mahigpit na yakap dito sa akin habang hinihimas ang likod ko. Mahal na no mahal kita, Alice. At patawarin mo ako sa lahat ng mga kasalanang nagawa ko. Bulong nito sa akin. Naipikit ko na lang aking mga mata habang dinadama ang init ng katawan nito. Kahit man lang sa pamamagitan nito ay maibsan man lamang ang bigat ng kalooban na nararamdaman ko. Ang matinding pag-aalala para sa mga bata. Ano ngayon ang gagawin natin? Hindi ako mapalagay hanggat di ko nakikita na nasa tabi natin ang mga anak natin. Wika ako dito. Malungkot tong umiti at hinaplos ang pisngi ko. Ako na ang bahala. Basta pa nga ako, ibabalik ko sila sa manson ng mga itong ligtas. Wika nito. Tumango ako at muling umakap sa kanya. Miguel's POV Mataman kong tinitigan ng mukha ni Alice. Nakatulog to sa balikat ko kanina. Gusto kong i-memorize ang itsuna nito ngayon. Hindi ko alam kung anong kinabukasan ang naghihintay sa amin natatakot ako sa mga posibleng mangyari sa aming dalawa. Hindi ko alam ko hanggang kailan ako magiging malakas. Alam ko kapag mabigo ako sa hakbang na gagawin ko, tuluyan ko na tong hindi makikita. Tuluyan ko ng hindi makakasama. Dumukwang ako sa kama at magaantong hinulikan sa noo. Nagpakawala ako na malungkot ng ngiti at ginawa ang cellphone ko sa side table. Agad akong naglakad patungon terrace habang abala sa pagpindot sa aking cellphone. Maya-maya ko sa tenga at narinig kong pagsagot sa kabilang linya. Lucas, kailan kita makausap ngayon? Dito sa manson? Seryoso kong wika sa half-brother ko. Agad naman tong pumayag. Sinabi nito na na lang ako at darating din ako kaagad. Muli akong pumasok sa loob ng kwarto. Kumuha ko na isang black jacket sa loob ng walking closet. Muli kong salulyapan si Alice. Pagkatapos, dahan-dahan naglakad palabas ng kwarto at diretsyo naglakad papunta ng study room. Doon ko kakausapin si Lucas. Alam na nito kung ano ang nangyari sa kambal at kahit ito'y kumikilos na rin para mahanap namin agad sila. Anong plano? Agad na wika nito pagkapasok pa lamang. Mataman ko tong tinitigan bago sumagot. Gusto ni Maxi na isuko ko sa kanya si Alice. Kapalit na mga bata? Sagot ko. At naniwala ka naman? Paragay ko, ikaw talaga ang target ni Maxi. Dinaan niya lang sa mag inom para pahirapan ka. Agad na sagot ni Lucas. Mataman ako nag-isip pagod tumango. Alam ko, kaya nga hindi ako papayag na mapas sa niyang asawa ko. Dadaan muna siya sa ibabaw ng aking bangkay. May bahay na galit sa so, boses habang sinasabi ang katagang yon. Ano ngayon ang plano mo? I think hihintay na lang natin na mahanap ng mga tauhan natin ang hideout ni Maxi. Maliit lang ang Pilipinas at alam kong nasa paligid lang siya. Huwi ka ni Lucas. Ayoko nang hintayin pa yon Lucas. Habang tumatagal, nanganganib ang buhay ng mga bata. Sobra ng pag-aalala ni Alice sa kanila at masakit sa akin na nakikita siyang nahihirapan. Masyado ng maraming hirap ang kanyang napagdaanan at ayoko nang dagdag ng na payon. Seryoso kong sagot. Ano kayo ng plano mo? May iba pa bang pwede tayong gawin liban sa maghintay? Tanong nito. Tumayo ako sa baykuhan ng kaha ng sigarilyo. Agad akong kumuha ng isang stick. Sinindihan ko tumitit ng ilang beses bago maling sinagot si Lucas. Ibapain kong aking sarili. Kung ako ang kailangan ni Maxi, kusa kong isusuko ang sarili ko sa kanya. Seryoso kong sagot. Agad na napatayo si Lucas. Baka sa itsura nito ang pagtutol. Nababaliw ka na ba? Hindi maaari. Baka ito pa ang kakapahamak mo, Miguel. Malakas na wika nito. Umiling ako. Buo na ang desisyon ko at hindi ako mapipigilan ng kahit na sino. Nangako ko kay Alice na ligtas may balik ang mga bata dito sa manson. Hindi na magbabago ang desisyon ko, Lucas. Kaya kita pinapunta dito dahil kailangan kong tulong mo. Wika ako dito. Miguel, maraming paraan para mailigtas ang kambal. wag ikaw. Galit na galit si Max bakabuhay baka buhay mo maging kapalit sa desisyon mong to. Maliw na ang babae yun dahil sa ginawa mo sa kanya noon. Wika ka ni Lucas. Umiling ako. Buo na desisyon ko, Lucas. Ipangako mo sa aking aalagaan mong mag ko kung sakaling hindi ako makabalik ng buhay dito sa manson. Seryoso kong sagot. Kagad na ako ni Lucas, tsaka ako'y narap. Hindi ako papayag sa desisyon mong yan. Ikaw na lang nag-iisang ko na naiwan dito sa mundo. Kaya huwag mo sana itong gagawin. Tutulungan kita ng abot na aking makakaya. Mahanap lang ang kambal. Wika nito. Napansin ko ang pamumula ng mga mata nito dahil sa pagpipigil ng emosyon. Salamat sa suggestion mo, Lucas, pero hindi na magbabago pa ang lahat. Ako ang nag-umpisa ng gulo na to. Ayoko ng madami pa pati ang pamilya ko. Seryoso kong sagot. Agad na tumalikod si Lucas at ilang minuto din nito bago umimig. Paano kung di ka makakabalik ng buhay? Sa palagay mo ba matutuwa si Alice kapag mangyayari yon? Lalo siyang masasaktan, Miguel. Sagot nito. Malungkot akong napangiti. Mas mahirap kapag siyang mapahamak. Hindi ko kayang tanggapin yon. Mas maigi din to para matapos na. Sagot ko. Agad kong ang napansin ang pagtagis sa bagang ni Lucas. Huwag magkakamali ang Max na yon. Nagawan ka ng hindi maganda. Kung di ako mismo papatay sa kanya. Sisiguraduhin kong mararanasan niya ang tunay na impyerno dito sa lupa bago siya malagutan ng hininga, bakas ang pagigigil sa boses na wika nito. Tinapik ko to sa balikat bago pilit ng umiti. Aasahan kong tutuparin mo ang lahat ng sinabi ko ngayon, Lucas. Ikaw na ang magsabi sa mag ko kung hindi kita mapipigilan sa gusto mo. Pwede bang isuot mo na ang relong ito? Sa pamamagitan nito, alam kong kahit papaano may magagawa ako para mailigtas ko ang buhay mo. Pangahawakan kong malit na tsansa niyan, Miguel. Uwi nito. Agad kong tinanggap ang binigay nito at saka sinuod. Muli kong tinapekto sa balikat at kinuha aking cellphone. Agad akong nagdial at nagpasalamat ako dahil sumagot naman agad ang taong tinatawagan ko. Maxi, sambit ko sa pangalan nito. Hello darling, nabis mo ba ako kaagad? Tanong nito sa malanding boses. Malakas akong napabuntong hininga bago sumagot. May magandang offer ako na gustong ilatag sa'yo, Maxi. Sana pumayag ka. Sagot ko rito. Tumawa itong parang nababaliw. At ano naman yon darling? Don't tell me hindi mo pa ibibigay sa akin ang gusto ko. Si Alice. Siya ang gusto ko sa ngayon, Miguel. Sagot nito. Hindi mo na kailangan panggalawin si Alice. Alam kong ako ang kailangan mo. Huwag ka naman dami pa na ibang tao. Sagot ko. Sandali tong di nakaimig. Susuko ako sa iyo. Isusuko ko sa ang buhay ko kapalit ng kaligtasan ng mga anak namin. Malaya mong gawin lahat ng gusto mo sa akin, Maxi. Hanggang mawala ang poot sa puso mo. Hanggang mabayaran ko ang lahat ng atraso ko sa'yo. Huwi ka ako dito. Agad kong narinig ang malakas itong pagtawa. Ah, ang sweet mo naman sa kanya, Miguel. Hindi ko akalain, handa ka magpakabayani dahil lang sa babaeng yon Lalo tuloy akong naiingit sa kanya. Sagot nito. Napapikit ako upang makontrol ang galit na nararamdaman ko ngayon. Kailan ko maging mahinahon sa lahat ng oras kung gusto ko pang makitang ligtas sa mga bata. Handa na ako, Maxi. Sabihin mo lang ko approve sa iyong desisyon na to at kusa akong pupunta kung pupunta ko nasan ka man ngayon. Pero siguraduhin mo lang na ligtas sa mga bata. Muli kong wika. Fine. Mukhang tinutulungan mo ako mapadali ang gusto kong mangyari, Miguel. Pero siguraduhin mo lang na wala kang isasama kahit na sino. Kapag try do rin mo ko, alam mo nang mangyayari. Hindi ako mangingiming pugutan ng ulo ang kambal kapag magkamali ako ng kilos. Sagot nito. Alice POV Mommy! Naramdaman ko ang pag sa malit na kamay sa aking mukha. Unti-unti kong dilinat ang aking mga mata, tumitig sa dalawang mukhang nasa harap ko. Wala sa sariling napabangon ako at mahigpit silang niyakab. Main, Alexus, bulong ko. Di ka mapigilang mapaiyak ng malakas. Nandito na sila nandito na mga anak ko. Nagkatotoo ang pangako sa akin ni Miguel. Kagawin niyang lahat para maligtas na may balik ang mga kambal. Baby, okay lang ba kayo? Hindi ba kayo sinakta ng mga taong dumukot sa inyo? Tanong ko habang umiiyak. Agad silang umiling. Hindi po, mommy. Basta na lang kami iniwan sa church. Sagot ni Maine. Natigilan ako at ginalantingan sa paligid. "'Nasan si daddy ninyo? Siya ba ang sumundo sa inyo doon? Tanong ko. Agad na umiling ang kambal. No po, mommy. Yung principal ng church na nagatid sa amin. Di pa po namin nakikita si daddy. Dumiretso na po kami rito sa room pagkarating namin. Sagot ni Alexus. Wala sa sariling tubingin ako sa orasan dito sa kwarto. Alas just na ng gabi. Nasaan si Miguel? May kung anong pangamba na biglang gumuhit sa puso ko. Bigla ako nakaramdam ng pag-aalala sa hindi ko malamang dahilan. Muli kong binalingan ng mga anak ko at isa-isang hinaplos ang kanilang pisngi. Pareho silang nakangiti habang nakatitig sa akin. Mukhang di naman sila nasaktan nang dumukot sa kanila na labis ko ipinagpapasalamat. pinagpapasalamat. Tilingnan ko ang mukha ng mga ito at buong katawan at nagpasalamat ako dahil wala ako nakita kahit na isang galos. Agad akong tumayo sa kama, nakangiting nagsalita. I'm sure gutom kayo, ipaganda ko yung pagkain. Wika ako. Agad naman silang tumango at bumaba na rin siya ng kama. Sabay na kaming namabas ng kwarto, Pagdating sa kusina, nadatnan namin si nanay na malungkot na nakaupo. Agad tong tumayo na mapansin ang pagdating namin. Gusto niya na bang kumain? Tamang-tama maraming pagkain sa loob ng ref. Iiniting ko lang. Maupo muna kayo dyan? Wika nito sabay punos ng luha sa mga mata. Nagtataka naman akong tumitig dito. Nay, ayos lang po ba kayo? Ako na pong bahala sa pwedeng kainin ng mga bata. Magpahinga na muna po kayo. Wika ako dito. Malungkot tong tumitig sa akin sa tango. Sige, iha. Ikaw na munang bahala dito. Pasensya ka na dahil masama talagang pakiramdam ko. Sagot nito at nagmamadaling tumalikod. Nawirduhan naman akong silundan na lang to ng tingin. Napapailing pa ako bago lumapit sa ref. Tilingnan ko anong pwedeng maihain sa kambal. Katulad ng sinabi ni Nanay Hilda, maraming pagkain sa ref. Isa-isa kong nilabas sa mga ito at namili ng pwedeng iinit gabi na rin naman at alam ko, konti lang ang pwede kong ipakain sa kanila. Pagkatapos mainit ang mga pagkain, sinabayan ko na sila. Hindi ko na rin nagpapansin si Miguel sa paligid. Mukhang umalis to ng manson, pero sana naman to pagpupunta. Nandito na ang mga bata, at ayon sa mga ito kanina, inihatid lang sila ng priest. Imposible namang umalis pa ng manson si Miguel, gayong nandito na ang kambal. Hindi ko na mapigilan ang mapabuntong hininga ng malakas nagtataka namang tumitig sa akin ng kambal. Pilit ko silang nginitian at sinabi sa mga ito na ituloy na nilang pagkain. Pagkakain ng kambal, sinamahan ko sila sa kanilang kwarto. Tinulungan ko na rin silang maglinis ng kanilang katawan. Mukhang maayos lang naman sila. Di rin sila nakikitaan ng kahit anong pagkatroma. Pero kahit nabala ko pa rin silang dalhin sa ospital bukas, ito na rin siguro ang chance para makilala sila ni Kuya Danilo. Di ko tuloy maiwasang makaramdam ng pangungulila sa kanya. Lagot talaga ako nito kapag magkita kami ulit. Alam ko hindi ito ang sangayon sa naging desisyon ko. Pagkahiga sa kanika nilang kama, napansin kong halos sabay na silang nakatulog. Pinagbastan ko muna sila na ilang saglit bago ko nagpasyang muling bumalik ng kwarto. Pagkapasok sa lab ng kwarto, hindi ko maintindihan ang aking sarili. Nakaramdam ako ng na hindi may paliwanag na kalungkutan. Nilibot ko pa ang tingin sa paligid bago nagpa siyang pumasok sa loob ng banyo para maglinis ng katawan. Plano kong maligo muna bago matulog ulit. Ngayong nandito na ng kambal sa manson, wala na dapat akong ipag-alala pa. Siguro sa ngayon kailangan ko mag-focus para muling maayos ang aming pamilya. Handa ako ng kalimutan lahat ng ng nagawa ni Miguel. Mahirap man gawin ang bagay na iyon pero lahat gagawin ko para mabuo ng aming pamilya. Di naman ako nagtagal sa loob ng banyo. Agad ko na ding pinatuyong ang aking buhok. Pumasok pa ako sa loob ng walk-in closet para maghanap ng maisusot na pantulog. Sa hindi ko malamang dahilan, pumili ako ng pinaka-daring na pantulog. Wala lang. Gusto ko lang ma-impress sa akin si Miguel. Handa na ulit akong ipagkatiwala sa kanyang sarili ko. Agad na ako nahiga sa kama nung matapos ko na ang night routine ko. Sana lang umuwi si Miguel ngayong gabi. Hindi malang ito nagpaalam sa akin. Sabagay, nakatulog nga pala ako sa balikat ito kanina. Hindi ko maiwasan na mapangiti habang unti-unti kong ipinipikit ang aking mga mata. Miguel, please, no. No! Sigaw ko. Pilit ko inaabot ang kamay ni Miguel, pero hindi ko magawa. Nasa nagliliab siyang apoy at kita ko ang lungkot sa kanyang mga mata habang nakatitig sa akin. Wag, Miguel, please, huwag mo akong iiwan. Lumaban ka. Humawak sa kamay ko. Sigaw ko habang patuloy sa malakas sa pag-iyak. Hindi ko kayang makita siya na unti-unting nilalamon ng apoy. Pinipilit ko pa rin siyang abutin pero may biglang humawak sa akin. Di ako makawala sa hawak na yon kaya patuloy ako sa pagsigaw. Miguel! Maawa ka! Bumalik ka! Huwag mo kaming iiwan! Sigaw ko pa. Isang mahinang sampalang naramdaman ko bago ko idinilat ang aking mga mata. Hingal na hingal ako habang dahan-dahang bumabangon. Naramdaman ko pa ang pawis sa buong katawan bago tilingnan kung sinong gumising sa akin. Salamat, panaginip lang pala. Akala ko talaga totoo ang mga nangyari. Nakakabaliw ang panaginip na yon. Hanggang ngayon malakas pa rin ang kabog ng puso ko. Hindi ko akalaing madadala ako sa panaginip na yon. Hinawakan ko pa ang noo ko. Binalingan si Nanay Hilda. Ito ang gumising sa akin. Nananaginip ka, iha? Mabuti na lang at naisip kong puntahan ka dito sa kwarto. Nag-aalala ko tanghali na hindi ka pa lumalabas ng silid. Huwi ka nito. Napakunot ang noo ko na mapansin ko ang pamamaga ng mga mata nito. Ano kayong problema ni Nanay Hilda? Kagabi ko pang napapansin ang lungkot sa mga mata nito. Nay, may problema po ba kayo? Hindi ko mapigil ang talong nito at dahan-dahan bumangon ng kama. Pagkatayo, nag-inat pa ako. Wala, kumain na mga bata. Binabantayan sila ngayon ni Carla. Sagot nito sa akin. Pagkatapos ay agad tong tumalikod. Hindi ko naman mapigilang mapakunot ang noo ko habang sinusundan to ng tingin. Napapailing na lang ako habang inuumpisan ko ng iligpit ang kama. Nakaramdam ako ng lungkot. Napapansin kong hindi pala umuwi si Miguel kagabi. Sana naman kaya ito natulog. Malungkot akong napabuntong hininga at pumasok sa loob ng banyo ginawa ko muna ang morning routine ko bago ko nagpasyang lumabas ng manson. Agad kong hinagilap ng tingin ng kambal. Napakulat na opa ko na imbes na ang kambal na nakikita ko, napansin ko kausap ni Giselle si Alicia. Ang aga naman itong dumalaw dito sa manson. Nagmamadali akong lumapit sa mga ito na mapansin kong seryoso silang nag-uusap. Tumigil ako at ko mapigil ang pakinggan ang kanilang pinag-uusapan. Alam na ba ni Alice? Narinig kong tanong ni Alicia. Baka sa boses nito ang pag-aalala. Hindi pa. Hindi namin alam kung paano sasabihin sa kanya ang mga nangyari. Siguro bahala na si Sir Lucas sa magsabi sa kanya ng lahat. Sagot ni Carla. Natigilan ako. Agad akong nakaramdam na matinding ka ba? Tiyak na masasaktan siya kapag nalaman niyang nangyari kagabi kay Sir Miguel. Ang bilis ng pangyayari. Kahit ako nabigla sa pinalabas na balita kanina sa telebisyon. Sagot ni Alicia. Di ko naman maiwasang agad silang lapitan at sumabat sa kanilang pag-uusap. Bakit? Ano nangyari? Tanong ko. Sabay pang nagulat ang mga ito at agad na nagkatinginan. Aha? Uh, wala. Wala. Sagot nito. Kunot noong nagpalipat-lipat ang tingin ko sa kanilang dalawa. May tinatago kayo sa akin? Sabihin ninyo anong nangyari? Kagabi ko pa hinihintay si Miguel. Nandito ng kambal at siya naman wala ngayon. Sagot ko. Muli silang nagkatinginan. Walang sino man gustong magsalita sa kanila kaya lalo kong nawirdohan sa kanila. May mga nangyari ba na hindi ko alam? Nasan si Miguel? Ma'am, pasensya na po. Wala ako sa lugar para sabihin sa inyong mga nangyari. Sagot ni Carla. Tinitigan ko ito sa iling. Amo mo ko, di ba? Pwes inuutusan kita. Sabihin mo sa akin nasan ang asawa ko. Seryoso kong tanong. Napakurap muna to na makailang ulit bago sumagod. Si Sir Lucas na lang po ang mo, ma'am. For sure, pupunta siya ngayon ng manson? Sagot nito. Hindi. Bakit ko pa siya hihintayin? Gayong alam kong alam mo kung nasaan siya. Tatanungin kita ulit, nasaan ang asawa ko? Tanong kong muli at di ko na mapigilan pa ang pagduro ng luha sa aking mga mata. Ma'am, pasensya na po pero wala na siya. Sagot nito. Agad na nanlaki ang aking mga mata. Naguguluhan akong napatitig dito. Ano anong wala na? Bakit? San siya nagpunta? May business trip pa siya sa ibang bansa? Pero wala naman siyang binanggit sa akin kagabi. Katunayan ng tukol sa pagliligtas sa kambal ang naging topic namin kagabi. Naguguluhan kong tanong. Lalo ako nakaramdam ng takot. Wala na po siya, ma'am. Kasama siya sa mga nasawi kagabi sa pagsabog sa loob ng warehouse kung saan ipinalit niyang kanyang sarili para mailtas ang kambal? Sagot nito. Agad na nanlaki ang aking mga mata. Pakiramdam ko biglang naman head ang buo kong katawan dahil sa mga narinig. Agad na naguunahan sa pagpatak ng luha sa aking mga mata. Hindi kayang tanggapin sa isipan ko ang aking narinig ngayon. Wala na siya? Wala nang asawa ko? Bulong ko habang hilamang luha ng dalawa kong mata. Nangihina ko na paupo sa damuhan. Hindi ako makapaniwala. Yun na pala ang huli naming pag-uusap na dalawa. Bakit ang bilis ng mga pangyayari? Nakatulog lang ako pagkatapos magigising ako sa masamang balita na yon? Paano na kami? Paano na kami ng mga anak ko? Sorry ma'am, pinilit siyang pigilan kagabi ni Sir Lucas pero buo na ang desisyon niya. Kasabay ng pagsuko ng sarili niya sa mga kidnappers ang pag-release nila sa mga kambal. Sinugal ni Sir ang buhay niya para sa kanila. Sorry dahil ni namin siya naprotektahan. Wika ni Carla na bakas ang lungkot sa boses nito. Hindi ako nakasagot habang tuloy-tuloy ang pagturo ng luha sa aking mga mata. Hindi kayang tanggapin ng sistema ko ang mga nangyayari ngayon. Pakiramdam ko biglang nawalan ng saysay ang lahat sa akin. Hilamang luha sa aking mga mata habang nakatitig sa isang news report na naka-flash sa screen ng telebisyon. Ibinalita dito kagabi ang nangyaring sunog sa isang warehouse sa Valenzuela. Hindi totoo yan. Buhay siya. Nararamdaman ko buhay pa ang asawa ko. Paulit-ulit kong wika habang nakikita ko na isa-isang nilalabas sa mga body bag kung sa nakalagay ang katawan ng mga nasawi. Hindi ko na naiintindihan pa ang sinasabi ng newscaster dahil sa sama ng loob na nararamdaman pero isa lang ang sigurado ko. Hindi na makilalang mga katawan dahil sunog na. Halos siyam kataong nasawi at pinaghihinalaan na isa sa mga yon si Miguel. Ma'am, huminahan po kayo. Baka kumapano kayo. Narinig ko pang wika ni Carla. Hindi ko ito pinansin bagkos para akong nauupos na kanila na pabagsak na naupo sa sofa. Hindi matanggap ng kalooban ko na dito matatapos ang lahat sa amin. Carla, sabihin mo, buhay pa siya, di ba? Hindi siya kasama sa mga nasawi. Sabihin mo sa akin, maawa ka. Malakas si Miguel at di siya basta-basta mapapatay ng kung sino. Sigaw ko. Di naman nakasagot si Carla bagkos, baka sa mata nito ang awa habang nakatitig sa akin. Parang gusto kong magwala dahil sa sakit na nararamdaman ko. Bakit ganito naman ang nangyari? Bakit ang bilis naman niyang kunin sa akin? Mas tanggap ko pa na mabababae siya kesa tuloy na siyang mawala sa amin. Paano na mga anak namin? Ano pa ang halaga ng lahat kung wala na siya? Alice, huwag kang magpapatalo sa kung ano man na nararamdaman mo ngayon. Isipin mo na may mga batang umaasa pa sa'yo. Ngayon mo kailangan maging malakas. Hindi gugustuhin ni Miguel na makikita kanyang mahirapan, kaya ginawa niyang lahat para mailigtas ang kambal sa kamay ng mga kidnappers. Sinakripisyo niyang sarili niyang buhay para dito kaya't sana, huwag kang panghinaan ng loob, lumaban ka sa buhay, huwag kang patatalo sa nararamdaman mo ngayon. Sabat naman ni Alicia habang nararamdaman ko ang paghagod nito sa likod ko. Paano pa ako lalaban? Gayong si Miguel na ang kusang sumuko kahit na siya ang pinakamasamang tao sa mundo, hindi maikakailang mahal na mahal ko siya. Kung di sana ako nakatulog kagabi habang nag kami, buhay pa sana siya. Ang sakit. Ang hirap mawala ng taong may malaking bahagi sa buhay mo. Hindi ko alam kung kaya ko pa bang lumaban, Alicia. Ito ang pinakamasakit na nangyari sa buhay ko. Sagot ko rito habang di mapatid-patid ang luha sa aking mga mata. Mom! Natigilan ako na may biglang tumawag sa aking pangalan. Hilam ang luha sa aking mga mata nang titigan ko ang parating na kambal. Pareho silang umiiyak kaya agad akong tumayo. Sinalubong sila ng yakap. Mom, napalod namin sa news. Totoo po ba? Wala na si daddy? Tanong ni Alexo sa kabila ng paghikbi. Di ako nakasagot dahil pakiramdam ko. Punong-puno ng sakit ang puso ko. Kaya isang malakas na iyak na lang ang aking nagawa. Bad siya? Siguro yung bad girl lang pabatay kay daddy. Naalala namin ng warehouse na yon. Doon kami dinala ng bandang babae na yon at tinali. Kwento ni Alexos. Yes, mommy. Doon kami dinala ni Tita Corina. May isa siyang babaeng kinatagpo doon. Sabi pa nga nila, papatayin daw nila kami ni Alexos kapag dito mapad si daddy sa usapan nila. Nakakatakot sila, mommy. Maraming baril ang mga kasama nilang lalaki. At sabi nila, pupugutan daw kami ng ulo kapag magbatigas daw si daddy. Umiiyak na pagsasalaysay ni Maine halos hindi ito makahinga dahil sa matinding pag-iyak. Alam ko, nahihirapan din silang tanggapin ng lahat. Sa mga sinabi ni Rain sa akin, ang galit na nararamdaman sa puso ko. Kung ganon, kasabwat ang karida ni Miguel sa mga nangyari. Maliban kay Maxi, isa siya sa dahilan kung bakit namatay ang asawa ko. Hindi ko mapigilang ang ang aking kamao. Siguro nga kailangan kong maging malakas para sa mga anak ko. Kailangan ko silang protektahan laban sa mga masasamang tao. Hindi ako papayag na hindi mabibigyan ng hostisya ang pagkamatay ni Miguel. Lalong napahigpet ang pagkakayakap ko sa mga anak ko. Para kaming batang nag-iiyakan. Tahimik lang na pinapanood kami ni na Carla at Alicia. Pero alam kong nakikidalamhati sila sa nararamdaman namin. Nagiging mahirap sa amin ang mga sumunod na araw sa manson. Puno ng pangungulila ang puso ko. At di ko alam kung paano mag-umpisa. Kung di lang dahil sa mga anak ko, baka matagal na rin akong nagpatiwakal. Halos hindi maubos-ubos ang luha ko sa aking mga mata dahil sa araw-araw na pag-iyak. Ma'am, nasa labas po si Sir Lucas. Gusto raw po kayo makausap? Nasa laba ko ng kwarto at nagmumukmok na biglang tumating si Carla. Agad akong tumayo sa kama. Dumiretso sa salamin para tingnan ang aking sarili. Gulo-gulo ang buhok ko. Magang-magang aking mga mata dahil sa matagal na pag-iyak. Gayon pa man, di naging hadlang iyon upang di ko harapin si Lucas. Gusto ko ay tanong dito kung alin sa mga nasunog na katawan ng kay Miguel. Dahil mahirap makilala, kailan pang suri ng mga eksperto ang mga iyon para ma turn over ng maayos sa pamilya. Nasa living room si Miguel kaya agad akong dumiretso doon. Tinitigan pa ako nito bago napapailing. Patawad, Alice. Alam kong masakit sa iyo ang mga nangyari pero wala na tayong magagawa pa. Tuluyan ang nagpahinga si Miguel. Uwi ka nito at puro ng lungkot ang boses. Ang mga salarin, nasaan sila? Seryoso kong tanong. Natigilan si Lucas bago sa magod. Under investigation pa ang mga nangyari. Hayaan mo't makakamit din ng Miguel ang hustisya? Sagot nito. Kapansin-pansin ang lungkot sa mukha ni Lucas. Simula nung nangyari ang trahedya sa buhay ni Miguel, ngayon lang to nagpakita sa akin. Ito na rin ang nag-aasikaso ng lahat. Wala akong balak makita ang sitwasyon ng katawan ni Miguel sa ngayon. Kaya naman ipinaubaya ko na sa kanyang lahat. Mas mahihirapan ako kung makikita ko pang nasa lawang asawa ko ng kabaong. Balik normal ang buhay nila, di ba? Pagkatapos silang sirain ng pamilya ko, parang wala lang sa kanila ang mga nangyari. Bakit hindi sila napasama sa mga nasawi? Bakit si Miguel Paga yung mas malakas siya sa dalawang babaeng yon? Bakit hindi niya nailigtas ang sarili niya? Naghihinagpis kong tanong. Bali ang binti ni Miguel kaya hindi siya nakalabas, sagot ni Lucas. Agad na nandaki ang aking mga mata. Yun ang lumabas sa autopsy. Sinadyang baliin ng buto para hindi na siya makapanlaban. Hindi birong hirap ang pinagdaanan niya sa kamay ni Maxi. Pagpapatuloy na wika nito. Agad kong naikuyom ang aking kamao. Naipikit kong aking mga mata. Agad kong na-imagine ang hirap na pinagdaanan nito bago na matay. Kaya pala hindi niya nailigtas ang sarili niya. Wala man lang ni isa sa amin na nakatulong sa kanya para mailigtas siya sa kalbaryong kanyang dinanas. Magbabayad sila. Hindi ako papayag na hindi nila pagbabayaran ang ginawa nila sa asawa ko. Galit na sigaw ko. Parang gusto kong magwala para mailabas ang pot na nararamdaman ng puso ko. Agad namang napalapit sa akin si Carla para pakalmahin ako. Papatayin ko silang lahat. Sisiguraduhin ko mangyayari din sa kanila ang ginawa nila sa asawa ko pagpapatuloy kong wika habang umiiyak. Pakiramdam ko puputok ang puso ko kapag di ko mailabas lahat ng nararamdaman ko ngayon. Gustong gusto kong durugin sa mga kamay ko lahat ng sangkot sa pagkawala ni Miguel. Hindi ako papayag na hindi nito makakamit ang hustisya para sa kanya. Alis! Natigilan ako sa pagwawala nang marinig ko ang pamilyar na boses na iyon. Agad akong napaiyak na makita ko ang papalapit na si Kuya Danilo. Mabilis ko tong sinalubong at yumakap sa kanya. Kuya, wala na siya. Wala nang lalaking mahal ko. Kumahagulhol kong wika. Para ko isang bata na inagawa ng candy. Habang hilamang luha sa mga mata. Mahigpit na nakayakap sa taong alam kong hindi ako kayang tiisin. Agad ko namang naramdaman ang paghagod nito sa likod ko. I know, I know, sagot nito. Hindi ko kaya ang sakit. Pakiramdam ko mababaliw ako dahil sa sakit na aking nararamdaman. Tulungan mo ako kuya. Tulungan mo kung makamit niya ang hustisya. Nagsusumamo mo kong wika. Pakiramdam ko bigla ako nagkaroon ng kakampi sa katauhan ni Kuya Danilo. Kung gusto mong makamit ang hustisya para sa kanya, kailangan mong magpalakas Alice. Marami ang tutulong sa'yo. Marami ang nagmamahal sa'yo. Wika ni Kuya. Tanging malakas sa pag lang ang naging sagot ko. Alam ko masakit, pero wala na tayong magagawa pa. Hindi natin kayang ibalik ang mga nangyari na. Hindi ka po pwedeng maglugmok sa ganitong sitwasyon. Gusto mong gumante, di ba? Gusto mong bigyan ng hostisya si Miguel. Pwes ngayon palang magparakas ka na. Tandaan mo, laging natatalo ang mga mahihina. Uwi ka nito at kumalas sa pagkakayakap sa akin. Seryoso akong tinitigan sa mga mata. O baasa ko magiging maayos ka na, Alice? Hindi ko inaasahan na mangyayari ito sa'yo. Alam mo bang nakausap ko si Miguel? Kinausap niya ako kung gaano siya kaseryoso sa iyo. At nangako siyang paliligayahin ka niya sa abot ng kanyang makakaya. Pero nangyari naman ang trahedyang ito. Oo, sobrang sakit. Pero ano pa nga bang magagawa natin kung di tanggapin ang lahat? May mga anak na kayo, Alice. Huwag mong kalimutan ang bagay na yon. Isa pa, huwag mong sayan ang ginawang sakripisyo niya. Mailigtas lang kayo sa kapahamakan. Pahalagahan mo mga naiwan niyang alaala mahabang wika ni kuya. Di man nagsisingken sa akin ang lahat ng sinabi nito, pero medyo naliwanagan naman ako. Iisa lang ang tumatakbo ngayon sa isip ko. Iisa lang ang gusto kong mangyari para makamove on ako. Yon ay ang mabigyan ng hostisyang pagkamatay ng asawa ko. Si Miguel, na simula nang bumalik ako sa buhay nito, hindi ko man lang naipadama dito kung gaano ko siya kamahal. Hindi ko man lang nabanggit mula sa sarili kong bibig kung gaano siya kahalaga sa akin. Huli na. Huling-huli na ang lahat? Alice POV Life must go on, ika nga. Iyon ang gusto kong gawin sa kabila ng matinding kalungkutan na nararamdaman ko ngayon. Hindi po pwedeng habang buhay ako magluluksa. Halos isang buwan na ang mabilis na lumipas at tuloy nang ihatid sa huling hantungan ang katawan ni Miguel. Masakit dahil sa lahat ng yon hindi ko man lang tinangkang saripin ito. Tanging si Lucas lang ang nag-asikaso ng lahat ng yon. Sa panahon ng pagluluksa ako, malaki ang pasasalamat ko dahil hindi ako iniwan ng aking pamilya, si Kuya Danilo at ang aking mga magulang. Yes, napauwi pang aking mga magulang dito sa Pilipinas nang mabalitaan ng mga ito. Ang nangyari sa asawa ko, pareho silang nakikidalamhati sa akin pero kahit paanong gawin kong pag-iyak alam ko. Hindi na babalik si Miguel Nagpapasalamat din ako dahil nandyan si Carla at Alicia, pati na rin si Jesusa na asawa ni Lucas. Hindi ko talaga alam kung paano palilipasin ng araw na wala ang asawa ko. Mabuti na lang din nandyan ang aking mga anak na siya nagbibigay sa akin ng inspirasyon para lumabas araw-araw ng kwarto. Isang umaga, nakatitig ako sa sarili kong refleksyon sa salamin. Alam ko malaki na ang pinagbago ko. Wala na ang dating alis na may kistap na saya sa mga mata puno ng kalungkutan ng mga mata ko at alam kong hindi na napapansin ng mga kasamahan ko dito sa manson. Nagpakawala ulit ako ng malungkot ng ngiti. Nawala man ang memory ko pero matsaga namang kiniwento sa akin ni Inanay Hilda kung sino si Maxi sa buhay ng asawa ko. Lalong nadagdagan ng galit na nararamdaman ko sa kanya. Dating best friend ni Miguel pero nagawa niyang traidorin. Di niya man lang pinahalagahan ng pagkakaibigan nila. Siya din ang dahilan kung ba't muntik na ako napatay ni Miguel noong pinagbubuntis ko palang ang kambal. Sobrang sakit sa kalooban ang mga nalaman ko. Pero wala akong choice kundi bumangon tuwing umaga at ipagpatuloy ang buhay. Isa pa gusto kong mapagbayaran nilang lahat ng mga kasalanan na nagawa nila sa akin. Silang dalawa ni Corina na kailan lang nalaman ko, pinsan pala ni Maxi. Hindi ako papayag na balik sa normal ang buhay nila, samantalang ako at ang mga anak ko nagdurusa. Hindi pwedeng ganun ganon na lang. Sisiguraduhin kong pagbabayarin sila sa mga kamay ang ginawa nilang kasalanan sa pamilya ko. Ma'am, sigurado po ba kayo? Baka po magalit si Sir Danilo kapag malaman niya to. Wika sa akin ni Carla. Katatapos ko lang sabihin dito na gusto kong mag-aral kung paano humawak ng baril. Gusto ko ring matuto ng ilang basic na martial arts. Alam ko may alam tong lugar kung saan po pwede mag-training. Buhay ko to, Carla. Ayoko lang maging mahina. Ito lang sigurong paraan para makabangon ako? Seryoso kong sagot. Alam ba to ni Sir Lucas? Sinabi mo ba sa kanya? Tanong nito. Agad akong umiling. Hanggat maaari, ayoko munang istorbohin si Lucas. Alam ko kung gaano to kaabala ngayon. Siya ang pansamantalang humahawak sa mga negosyo na iwan ni Miguel. Isa pa, may mga sariling negosyo dito na hinahawakan. Kaya't nakakaya na kung pati sa ganitong bagay, isasangguni ko pa sa kanya dapat nating ipaalam sa kanya. May sariling lugar ang asawa mo kung saan pwede kang mag-training. Sagot ni Carla sa akin. Natigilan ako. Hindi ako nakapagsalita. Doon din ako nag-training noon. Pati na rin ang mga bodyguards niyo at ang ilan sa mga tauhan ni Sir Miguel. Hanggang ngayon, buhay pa rin ang lugar na yon. Dahil sa si Sir Lucas ang pansamantalang pumalit hanggat wala pang nagmamana sa pwesto ng asawa mo. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman mo kung anong hawak niya noon, di ba? Kahit wala na si Sir Miguel, nananatili silang loyal sa pamilya ninyo, Ma'am Alice? Mahabang wika ni Carla. Mukhang marami talaga itong alam tungkol sa buhay ni Miguel. Hindi ko man lang alaman tungkol sa bagay na to, dahil wala naman akong pakialam sa mga nangyayari sa paligid ko noon. Kung ganon, ako mismo ang sasadya sa kanyang opisina tungkol sa bagay na to. Sagot ko at agad na naglakad papunta sa kotse na kaparada. Mga kotse na pag-aaring ni Miguel. Pagdating sa opisina, laking pasalamat ko dahil naabutan pa namin si Lucas. May importante daw itong meeting na dapat puntahan at agad cancel nang malaman na gusto ko siyang makausap. Sigurado ka ba? Tanong nito. Puro ng pagtataka ang nakaguhit sa mukha nito. Agad akong tumango. Sumandal muna ito sa swivel chair tsaka ako pinagbastan. Pagkatapos tumayo ito, humarap sa salaming dingding ko saan kita ang buong paligid. Kita ang mga nagtataasang mga building. Baka naman magalit sa akin ng asawa mo kapag malaman niya to. Sambit nito. Hindi ko naman maiwasang magtaka sa konong ibig nitong sabihin. Tatay na si Miguel at imposible ang sinasabi nito. Anong ibig mong sabihin? Di ko maiwasang itanong. Agad ko napansin ang pagkatalanta nito at kaswal na humarap sa akin. Anong gusto mong matutunan? Ang paghawak ng baril? Martial arts? Kung ganon, kailangan mo ihanda ang sarili mo tungkol sa bagay na iyan. Hindi basta-basta ang gusto mo, Alice. Mararanasan mong sakit ng katawan habang nagsasanay ka. Wika nito. Agad akong napangiti. Handa akong harapin ang lahat. Nang yon, Lucas, pagod na ako sa kakamukmok at gusto ko nang may mapaglilibangan. Sagot ko dito. Agad tong tumango at tinarap si Carla. Binanggit nito ako ng ano mga dapat naming gawin. Nagpasalamat ako dahil si Carla na rin muna ang magte-training sa akin. Ito rin ang gagabay sa akin para may handa akong aking katawan sa matinding ensayo. Agad akong nakaramdam na excitement. Masayang umalis sa opisina ni Lucas. Sinabi nitong bukas na bukas din, sasamahan niya ako sa lugar kung saan pa pwede ako makapag-ensayo ng maayos. Isa pa, kailangan makilala ko ng mga dating tauhan ni Miguel na siyang nagpapanatili sa kayusan ng lugar na yon. Lucas POV Di ko maiwasang mapabuntong hininga nang tuluyang lumabas ng opisina ko si Alice. Alam ko hindi pa rin to nakaka-move on sa mga nangyayari kaya naisip ang mga ganoong bagay. Wala namang problema tungkol sa bagay na yon kaya lang baka malagot naman ako nito kay Miguel kapag nalaman niya to. Yes, hindi totoong namatay si Miguel sa insidente yon. Buhay siya at nagpapagaling sa isang lugar kusan ako lang ang nakakaalam at ang mga tang pinagkakatiwalaan namin. Kailangan naming palabasin na patay na siya dahil sa matinding pinsala na kanyang natamo at alam namin tutuluyan siya ng mga kaaway niya kung sakaling malaman nilang buhay pa ito at nagpapagaling. Hahanapin siya ang patatahimikin. Kaya mas maigi ng ganito, konting sakripisyo para sa pamilya, lalong-lalo na kay Alice. Ihanda ninyo ang chopper, may pupuntahan tayo. Agad na utos ko sa isang tauhan ko na matsagang nakantabay sa mga iuutos ko dito sa loob ng opisina. Agad tong tumalima, at ilang saglit lang naglalakad nako, ako papuntang rooftop ng building kung sa naghihintay ang chopper na gagamitin ko para puntahan si Miguel. Agad kaming bumiyahe papuntang isla. Sa islang walang sino man ang pupwedeng pumunta o umapak nang walang pahintulot sa may-ari. Nakatirik dito ang isang magarang bahay na iisipin ng lahat kung sinong matinong nagpagawa gayong leblebang ang lugar at puro gubat at tagat lang nakikita. Pagkababa ko ng chopper, diretso ako naglakad papasok sa loob ng bahay. Agad kong napansin na nakakalat ng mga tauhan ni Miguel na nagbabantay sa lugar. Kahit naman liblib ito, hindi pa rin kami dapat na magpakakampante. Lalo na kung ang kaligtasan ni Miguel ang pag-uusapan. Kamusta siya? Agad na tanong ko sa nakasalubong kong si Danilo. Yes, si Danilo na kapatid ni Alice. Mabutit na pakiusapan ko to na siya na ang personal na gumamot kay Miguel. Mabuti na lang at pumayag ito lalo pa na makita niya noon kung paano nagdalamhati ang kanyang kapatid dahil sa paniniwalang patay na nga si Miguel. Maayos ng kalagayan niya. Kailangan lang tuluyang pagalingin ang kanyang mga nalaptos na balat. Ang binti naman niya ay may pag-asa pa, basta tuloy-tuloy lang ang terapi. Kaya lang, sa ngayon, hindi pa natin magagawa yun hanggat di pa tuluyang gumagaling ang sugat. Kailangan palakasin din natin ang kanyang katawan bago umpisahan ang therapy. Sagot nito, Diretso naman akong naglakad sa kwarto kung saan nakahiga si Miguel. Agad dumakong tingin ko sa katawan nito na nakahiga sa kama. Hindi ko maiwasang mapabuntong hininga at maikuyom ang aking kamao na makita kong kalagayan nito. Puro benda ang buong binti nito. Ang kabilang bahagi naman na mukha sunog hanggang sa kanyang braso. Mabuti na lang medyo magaling na. Kahit papaano nakagraduate ito sa hapding nararamdaman, dulot ng na mga sugat na yon. Kung hindi siguro ako nagpursiging pasukin ang nasusunod na warehouse, baka natustay ito ng buhay. Kamusta ang mag-ina ko? Narinig ko ang tanong nito. Agad akong lumapit. opo po sa gilid ng kama nito. Ayos naman sila. Kausap ko kanina si Alice. Ayon, di pa rin makamove on sa nangyari. Iniisip niyang patay ka na. Sagot ko. Matalim ang mga matang tumitigto sa kawalan. Alam mo naman siguro kung sinong nasa likod ni Maxi, di ba? Huwag mo na kayong gumawa ng kahit anong hakbang hanggat wala pa ako. Gusto kong ako mismo ang papatay sa kanilang lahat. Sagot nito. Bakas ang galit sa boses nito habang sinasambit ang katagang yon. Nabawasan ang gandang lalaki mo dahil sa nangyari. Sunog ang kabila mong muka. Siguradong hindi ka makikilala ni Alice kung sakaling magkita kayo ulit. Pag-iiba ko ng usapan. Wala din akong balak sabihin dito ang napag-usapan namin kanina ng asawa nito. Tiyak hindi ito papayag. May paraan pa para maayos yan. Plastic surgery lang kailangan yan para bumalik sa dati. Masasabi kong maswerte ka pa rin, Miguel. Dahil hindi ganun kalalim ang mong suyog dyan sa mukha mo. Di rin naapekto ng iyong mga mata. Sabat naman ni Danilo. Nakahinga ako na maluwag kahit papaano. Mabuti naman kung ganon Dok. Mahirap na. Baka hindi magustuhan ng kapatid mo itong si Miguel kapag makita niya kung gano'n to kapangit ngayon. Pabiro kong sagot. Agad naman akong tinapunan na masamang tingin ni Miguel, kaya't napahalakak ako. Mukhang tuloy-tuloy ng pagaling nito dahil marunong na magalit. Alice POV Ngayon ang unang araw ng training ko. Nandito kami sa isang malawak na lupain na ayon kay Carla pag-aari ni Miguel. Hindi ko akalain na may ganitong lugar na iniingatan ng asawa ko. Mukhang hindi ko pa nga siya lubos na kilala. Sa dami pala ng mga tauhan nito, mukhang may iningatan 'tong pangalan o inaawagan organisasyon na hindi ko alam. Sayang nga lang dahil ngayon ko lang to kung saan wala na siya. Sabihin mo lang sa akin kung hindi mo na kaya, Ma'am ha? Dahan-dahan lang, 'wag mong pipilitin ang sarili mo. 'Wag ka ding mag-aatubili na sabihin sa akin kung pagod ka na. Wika sa akin ni Carla habang nakaagapay sa mabagal kong pagtakbo. Nakakadalawang ikot pa lamang kami, pero tagaktak na ang pawis ko. Hingal na hingal na rin ako samantalang nang tignan ko si Carla. Parang di man lang to apektado sa layo ng tinakbo namin. Ayos na nga ko, Carla. Kailan kong magtiis kung gusto kong matuto. Sagot ko dito na may halong biro ang tono ng boses ko. Ito, oo naman. Sa ngayon ako muna magtuturo sa'yo. Ituturo ko sa'yo lahat ng mga nalalaman ko. Sagot nito. Hindi ko maiwasang mapangiti. Pagkatapos suminto ako, pagtakbo at tinarap ito. Paano ka nga pala naging tauhan ni Miguel? Bakit ka nasali dito? Di ko maiwasang itanong. Nurse ito pero iniwan niyang propesyon na iyon at bumalik sa ganitong trabaho? Mahabang istorya. Isa pa, mas gusto ko ang ganitong trabaho. Walang sino man po pwedeng umampis sa akin dahil natuto akong ipagtanggol ang sarili ko sa pamamagitan ng mga naituro sa amin ni Sir Miguel. Sagot nito na no, may halong lungkot ang boses. Di naman ako makapaniwalang napatitig dito. Bakit? Nasa ng pamilya mo? Alam ba nila itong pinasok mo? Tanong ko. Ang pagkakaalam ko, 23 years old pa lang si Carla. Di lang ako sure ko anong edad to nagumpisang sumali sa grupo ni Miguel. Pero bago pa ako nawala ng memory, isa na to sa nagiging bodyguard namin ng mga anak ko. Mag-isa na lang ako ma'am. Wala na akong pamilya. Kaya nga kahit busy ako sa trabaho kay Sir Miguel, pinilit kong kahit papaano makapag-aral which is sinuportahan naman ni Sir. Malungkot nitong sagot. Agad ko tong tiningnan sa mga mata. Bakas ang pait sa mga mata nito pagkatapos sabihin ng katagang yon. Tinakwil na nila ako. Malungkot itong pagpapatuloy. Hindi naman ako makapaniwala. Agad bumaha ang awa sa dibdib ko dahil sa sinabi nito. Bakit? Tanong ko. Malungkot itong tumingin sa malayo. Simple. At the age of 16, gusto nilang pakasalan ko ang lalaking halos triple ang agwat sa edad ko. Alam mo ba kung anong reason nila? Dahil sa pera. Gusto nila ako ibenta dahil malaking perang kapalit sa pagpahay kong pagpapakasal sa lalaking yon. Malungkot itong sagot. Hindi naman ako makapaniwala. Ang isang babaeng katulad niya, may lihim palang itinatago. Kung tititigan kasi Tomo kung wala namang problema. Yan ang dahilan kung bakit pinili kong pagselbihan sa Sir Miguel. At least alam ko magiging safe ako hanggat nasa poder niya ako. Hanggang ngayon pinaghahanap pa rin nila ako. Malungkot itong wika. Hindi ko akalain na matindi pa lang pinagtaraanan ito. nito. Kaya pala ganun lang ang pinapakita niyang loyalty kay Miguel noon hanggang ngayon. Don't worry. Hindi ko hahayaan na may mangyayaring masama sa iyo, Carla. Hindi man ako ganon kagaling pagdating sa martial arts at least, matutulungan kita sa ibang bagay. Nakangiti kong wika. Pagkatapos, muli kong inihakba ang aking mga paa para ipagpatuloy ang pagjogging. Naging maayos naman ang lahat. Oo, mahirap ang ginagawa ko ngayon. Masakit sa katawan. Hindi maiwasang masaktan ako. Pero kung ito naman ang paraan para saglit na mawala ang sakit ng kalooban ko, mas maigi na rin. Hindi ko kahayaan ang aking sariling magmukmok at tuluyang kainin na matinding kalungkutan. Di na maibabalik pa ang buhay ng asawa ko. Pero gusto ko siyang bigyan ng hostisya gamit ang sarili kong mga kamay. Mabilis lumipas ang mga buwan. Masasabi ko marami din akong natutunan pagdating sa pakikipaglaban. Natuto na rin akong humawak ng barel at laking pasasalamat ko dahil tinupad ni Carla ang pangako niya sa akin. Naging matsaga siya na ituro sa akin lahat ng nalalaman niya. Hindi na iba ang naging turing ko sa kanya. Naging malapit kami sa isa't isa at parang kapatid nang naging turingan namin. Pinagbawalan ko na rin tong tawagin tong ma'am. Unti-unti na rin akong nasasanay na wala si Miguel. Sa lahat ng oras, nagpapasalamat ako dahil nandiyan ang pamilat ang kapatid ko na ipinaramdam sa akin kung gaano ko kahalaga. Katulad ngayon, nandito kami sa isang mall para ipasyal mga bata. Medyo matagal na rin panahon na hindi namin nagagawa ito dahil sa pagiging busy ko. Kitang kita ko ang tuwa sa kanilang mga mata habang hindi magkamayaw kung alin ang uunahin nilang puntahan. Relax, babies. Pupuntahan natin lahat ng gusto ninyo. Nakangiti kong wika. Agad naman silang nagpalakpakan. Thank you, mommy. Sobrang na namin to. Sagot naman ni Maine at yumakap pa sa akin. Hinaplos ko naman ang mukha nito. Sinabihan na pwede na siyang makihalubilo sa ibang bata. Tahimik naman na nasa tabi ko lang si Carla, di maales ang ngiti sa labi. Ilang taon na lang bibilangin mo, magkakaroon ka na ng dalaga at binata? Wika nito. Nakangiti ko tong binalingan. Wala ka bang balak na bumuo ng sariling pamilya? Tanong ko. Kung tutuusin, maganda si Carla. Di halatang magaling tong makipaglaban. Mukha din tong mabait pero hanip kapag nakikipag one-on-one to sa iba naming mga tauhan. Wala na sa isip ko ang bagay niyan. Mas mabuti ng ganito ako habang buhay. Solo flight at walang ibang iisipin. Nakakaltili tong sagot. Agad ko naman tong tinaasa ng kilay. Walang iisipin? E damay ka nga sa paglulok sa akin noon sa pagkawala ni Miguel? Tanong ko. May bahid ng lungkot sa boses kong tanong. Di na to nakaimig. Parang big brother na din ang turing ko sa kanya. Sang ang tumulong sa akin para makatakas sa pagmamanipula ng sarili kong pamilya sa buhay ko noon. Kaya kahit ialay ko ang buong buhay ko sa kanya, kulang pa rin kabayaran yun. Nakangiti nitong sagot. Nako, hindi mo na kailangan gawin yon. Malaya kang gawin lahat ng naisin mo sa buhay mo, Carla. Hindi ka dapat magpatali habang buhay sa pamilya namin. Sagot ko naman. Bakit? Pinapaalis mo na ba ako? Ayaw mo na ba sa serbisyo ko? Tanong nito. Di ko mapigilang matawa. Sira ka talaga? Sagot ko naman. Sasagot pa sana ulit ako na mapansin ko ang grupo na naglalakad patungo sa aming kinaroroonan. Biglang silakbo ng galit sa puso ko na makita ko kung sino yon. Si Corina. Ito ang pangalawang pagkaon na nakita ko. Ito pagkatapos mahuli ko silang dalawa ni Miguel sa mainit at tagpo sa loob ng opisina. Oh hi! Nandito pala ang loser? Oh! Not at a loser. The Buda! Rest in peace sa pinakamamahal mong asawa. Wika nito pagkatapat sa aming dalawa ni Carla. Di ko napigilang maikuyom ang aking kamao. Kitang kita kong panguuyam na ng ngisi sa lamin nito habang binibigkas nito ang kadagang iyon. O ba? Diba? Pareho tayong nawalan ngayon. Kasalanan mong lahat. Nakangisi nitong bulong. Kabit? Ang lakas mong sabihin sa akin tungkol sa bagay niyan bilang isang legal na asawa? Makapalang mukha mo. Ano kayang mararamdaman ng mga fans mo kapag malaman nila na isa kang home wrecker? Ikaw ang dahilan kung ba't namatay ang ama ng mga anak ko? Akala mo ba basta na lang akong mananahimik? Huwag kang mag-alala ko rin na. Malapit na ang katapusan mo. I-enjoy mo sa ngayon ang buhay mo. Dahil baka sa mga susunod na araw, makikita na lang ang katawan mo sa talahiban at wala ng buhay. Nakangisi ko rin bulong dito. Agad kong napansin ang pabumutla niya. Kaya't lalo kong ituloy ang sasabihin sa kanya. Akala mo ba hindi ko alam na ikaw ang kumidnap sa mga anak ko? Nakipagsabwatan ka kay Maxi. Ngayon pa lang, wag na wag ka nang umalis sa ilalim ng palda niya. Dahil baka bigla lang may dudukot sa iyo at patayin ka. Nakangisi kong muling bulong. Sapat na yon para di marinig ng mga kasama niya. Lalong nagkulay papel ang mukha nito dahil sa sinabi ko. Nakangisi ko tong kilalikuran kasama ni Carla upang puntahan ng mga anak ko. Lilipat kami ng venue. Ayoko makita pa sila ng mga bata. At baka matroma pa. Hindi naman ako nag-aalala para sa kaligtasan ng mga anak ko dito sa mall. May mga pasikreto kaming mga tauhan na nakasunod sa amin kahit saan kami magpunta. Under sa utos ni Lucas, na siyang pansamantalang pumalit kay Miguel at protektahan kami sa lahat ng oras. Lalo na ang mga bata dahil sila ang magmamana sa kung anumang posisyon ni Miguel noong nabubuhay pa. Ang galing mo doon na. Wika sa akin ni Carla na tuluyan ng kaming nakalayo. Di ko maiwasang mapangiti. Bakit? Narinig mo bang sinabi ko sa kanya? Tanong ko. Agad itong umiling. Hindi nga eh. Kaya lang sa itsura kanina ng bruha na yun, tiyak dinadaga ang dibdib niya sa sobrang takot. Sagot nito. Di ko naman maiwasan na mapangisi. Ganyan nga. Dahil may maganda akong plano sa babaeng yon. Araw na lang ang kanyang bibilangin. Pagdudusahan niya ang ginawa niyang kahayupan sa pamilya ko. Miguel POV Halos isang taon na rin ang mabilis lumipas simula na mangyari ang muntik ng pagkitil sa buhay ko. At sa loob ng mga araw na lumipas, wala akong ibang hangad kundi makapiling muli ang aking mag -ina. Pero sa ngayon, kailangan ko munang supilin kung anong gusto ng kalooban ko para sa kaligtasan ng lahat. Malaking sindikatong kalaban ko at ayoko madamay sila. Mga sindikatong nasa likod ni Maxi mga sindikatong bumili kay Maxi noon at ginawa siyang asawa ng pinaka-leader. Aware ako sa kalakarang ginagawa nila ngayon. Kumukuha sila ng mga inosenteng bata at ibinibenta sa mga mayayaman ng mga tao para gawing alipin at minsan pinapatay para kunin ng organs sa katawan. Kawawa ang mga biktima ng sindikatong yun at kailangan kung kumilos para matapos na at isa na rin to sa paraan ko para makaganti sa ginawa ni Maxi pati na rin sa pangit na prito sa kambal. Tinitigan ko ang mukha ko sa salamin. Malaking peklat ang naiwan dulot ng pagkakapaso ko sa bahaging iyon. Hinaplos ko ang bahaging iyon at di ko maiwasan. Sumiklab ang galit sa kalooban ko kapag naisip ko ang ginawang pagtangkang paglumpo sa akin ni Maxi. Buti na lang at magaling si Danilo at napagaling niya ako sa maiksing panahon. Kaya lang, mananatili ang peklat sa mukha ko hanggat hindi ako sumasa ilalim sa isang surgery. Baliw ang babaeng yun. Siya na nga itong nakaagrabyado sa akin noon. Siya pa may lakas na magiganti sa akin. At si Corina. Sisiguraduhin kong pagsisisihan niya ang ginawa niyang pakikipagsabwatan kay Maxi. Sa tanang buhay ko, hindi ko pa naranasan na paikuti na isang babae. Napaniwala niya ako na isa siyang mabait na aktres. At walang ibang hinahangad kundi ang habulin ako. Siya pa ang dahilan kaya gusto makipaghiwalay sa akin ni Alice noon. Pero ngayon wala na akong plano pang tumingin sa iba. Tatapusin ko lang ang problema ito pagkatapos mamumuhay na ako ng tahimik. Muli kong tinitigan ang kabilang bahagi ng aking mukha. Hindi ko alam kung magugustuhan pa rin ako ni Alice sa kabila ng pangit -pekla na peklat na nagmarka sa bahaging iyon. Pero kung ito man ang maging sagabal sa kaligayahan ko, bala ko din ito ipaayos at ibalik sa dati. Pero sa ngayon, wag muna. Mag-focus muna ako sa kung dapat kong unahin. Sigurado ka na ba dyan? Baka mamaya pinipilit mo lang sarili mo dahil di ka na makatiis sa makita ulit ng asawa mo? Agad na tanong ni Lucas pagkatapos namin mag-usap. Natawa naman ako dito. Magaling na ako. Hindi na natin pwedeng patagalin pang lahat dahil habang lumilipas ang araw, padame ng padame nagiging biktima nila. Sagot ko. May naipasok na si Norman sa grupo nila. Walang kamalay-malay ang mga unas na may mga mata na tayo sa loob ng kanilang lungga. Masyado din silang naging kampante ngayon. Dalalam nilang patay ka na. Nakangising imporma sa akin ni Lucas. Hindi ko naman mapigil ang mapangisi dahil sa magandang balitang sinabi nito. Next week, uumpisa natin ang planong pagsalakay sa lungga nila. Walang ititirang buhay at dapat hindi makarating sa mga otoridad. Sagot ko. Agad tong tumango. Sure. Matagal kong nami sa mga ganitong gawain. Mas pinili mo kasi maging good boy simula nung nalaman mo na may mga anak ka? Wika ni Lucas na may halong biro sa boses. Ayoko lang silang ma-expose sa ganitong gawain, kaya pinilit kong magbago. Pero talagang sinusubukan ako ng pagkakataon. Gusto talagang tadhanang balikan ko ang mga dati kong gawain. Nakangisi ko ring sagot. Pagkatapos naglakad ako sa isang pintuan, dahan-dahan itong itinulak. Serenyasan ko pa si Lucas na sumunod sa akin. Sakto lang ang pagdating ng shipment. Matataas na kalibre ng barel ang binigay nila sa atin. Muli kong wika at ginalang tingin sa mga nakalapag na barel sa lamesa. Ito ang gagamitin namin sa pagsalakay kay Mr. Balboa, ang aking kalaban at asawa ni Maxi. Wow! High caliber talaga ha! Tiyak sa impyano agad ang bagsak kapag tamaan ang mga bala nito. Wika ni Lucas at agad iniangat ang isang barel. Kinilatis niyon habang di maalis ang iti sa labi. Sabihin mo sa mga tauhan, maganda sila. Malapat na ang paniningil ng mga pautang. Muli kong wika kasabay ng pagkuha ng tabako ko sa bulsa. Sirindihan ko yon at agad na hinithit. Sure, tiyak may excite sila kapag makita nila ang mga baril na ito. Ngisi ni Miguel. Napailing ako at dumampot na isang baril at mga bala. Pagkatapos naglakad ako papunta sa firing range. Yes, may sarili akong lugar para Janet. at araw-araw ko nagpapakondisyon. Pati na rin ilan kong mga kasamahan ng mga tauhan. Alam ko sa aking sarili kung gaano ko kagaling humawak ng baril. Kaya naman sa pool lahat ng tamaan ko, nagmag-umpisa na akong umasinta. Sunod-sunod kong kinalabit ang gatilo ng baril. Sa pool lahat ng tamaan ko. Di ko maiwasang mapangisi. Narinig ko naman ang pagpalakpak mula sa likuran ko ni Lucas. Grabe, ikaw na talaga Miguel. Tiyak na walang kawala sa mga kalaban natin. Halata ang paghanga sa boses na wika nito. Sa totoo lang, excited na akong matapos ang laban nito. Miss na miss ko na si Alice at ang mga anak namin. Kamusta sila? Ang mag ko? Tanong ko dito habang nakatitig sa malayo. Tumikim muna to bago sumagot. Si Alice, ayun. Bantay sarado pa rin ni Carla at ibang bodyguards. Pero alam mo, ko nakakatuwa tinatarget niya ngayon si Corina. Gusto niyang gumanti dahil nalaman niya na yun ang nagpasimuno sa pagdukot ng kambal. Galit na galit si Alice sa kanya dahil iniisip niya, malaki ang naging papel ni Corina kaya ka namatay. Mahaba nitong sagot. Hindi ko naman maiwasang sumilay ang ngiti sa labi ko sa isiping may pagpapahalaga pa rin pala sa akin ang asawa ko. Hindi lingad sa akin kaalaman na labis tong nagloksa sa pagkawala ko pinapangako ko sa aking sarili matapos nang ang problema to, ibibigay ko sa kanya ang 100% na panahon ko. Hindi na ako titingin pa sa ibang babae, ibang migal na ang babalik sa buhay niya. Kung ganon ibigay mo sa kanya ang pinakamagaling nating tao para gumawa ng bagay na gusto niya, ayoko siyang mapahama kaya't sabaybayan niyo sa palagi. Sagot ko, hindi biro ang gagawing hakbang ni Alice kung sakali, Tiyak mag ang pinsan itong si Maxi kapag malaman itong plano ni Alice laban sa pinsan. Sa bagay, malapit na rin ang katapusan ni Maxi, kaya walang dapat ay kabahala. Habang abala si Alice kay Corina, magiging abala din kami sa pagsalakay sa lungga ni Maxi at ng asawa nito. Wala akong ititirang buhay sa kanila para siguradong hindi na maulit ang na mga nangyari sa akin at sa pamilya ko. Sure, don't worry. Nakausap ko si Carla tungkol sa bagay niyan. Sa ngayon, simple lang naman ang gusto ng asawa mo eh. Madaling madala sa harap niya si Corina para mapaglaroan niya hanggat gusto niya. Nakangisi nitong wika. Napailing naman ako. Excited din ako sa posibleng gagawin ni Alice. Tingnan ko kung kaya ba nitong manakit ng tao. Kung kaya ba nitong magpahirap ng tao gamit ng sarili niyang kamay. Alice POV. Sure ka na ba dyan, Alice? tanong sa akin ni Carla. Nandito kami sa hardin ng manson kasama si Alicia. Nakatanaw kami sa kakambal na nooy masayang nakababad sa pool. Binabantayan ng dalawang kasambahay. Yes, tapos na ang matagal kong paghihintay. Umpisahan na natin ang palabas. Seryoso kong sagot. Tahimik naman silang tumitig sa mga mata ko, kaya agad ko silang nitian. Handa ka na ba? Alis tandaan mo, hindi birong gagawin natin public figure si Corina at tiyak maraming maghahanap sa kanya. Nag-aano lang sagot ni Alicia. So what? Matagal kong pinaghandaan ang bagay na to. Tiniis kong hirap sa sakit ng katawan dahil gusto kong may paghigante. Ang nangyari kay Miguel? Dumating na ang takdang panahon ng paniningil. Sagot ko. Tinitigan muna ako ni Carla bago tumango. Okay, fine. Don't worry. Kakausapin ko ilang tao natin na gagawa sa bagay na yan don't worry, magaling lahat ng tauhan ni Sir Miguel sa mga ganitong bagay. Sisiyaw lang sa kanila ang ganitong trabaho, kaya't sigurado hindi ka mabibigo. Sagot ni Carla. Agad namang nagdiwang ang kalooban ko sa sinabi nito. Konting panahon na lang. May maltor siya sa susunod na araw. Magandang isagawa ang pagdukot sa kanya dahil gabi. Tiyak pagod lahat ng taong nasa paligid niya. Isa lang ang gusto ko. Si Corina lang. Huwag magsama ng ibang tao at hanggat maaari iwasang may masaktan ng mga kasama niya. Wika ko. Agad kong napansay napansin ng matinding pagtutol sa mga mata ni Elisha, kaya tinitigan ko ito. Ihanda mo ang sarili mo, Elisha. Mga parad mong gagamitin ko para malamog ang mukha ng babaeng yon. Nakangisi kong wika dito. Agad tong namutla, kaya hindi ko maiwasang matawa. Diyos ko, hindi ko kaya gawin yon. Takot nga ako manakit ng kahit ipis, tao pa kaya? Pabakla nitong wika sa akin. Katawa naman dito si Carla. Sus! Sa umpisa lang naman nakakatakot dahil kalaunan mag -e enjoy ka din. Akalain mo si katartist ang masasampal mo? ay mo ba nun? Tanong ni Carla. Agad namang umiling si Alicia. No, hindi ko carry. Papanoorin ko na lang kayo. Wika nito. Nagkatawanan muli kaming dalawa ni Carla. Nahinto lang yon ang mapansin ko ang pagdating ni Kuya Danilo. Sinanyasan ko muna sila Carla na itigil muna namin ang pag-uusap namin bago ko tumayo para salubungin si Kuya Danilo. Kuya, hindi ba man lang sinabi sa akin na pupunta ka ngayon? Agad kong wika sa bayakap dito. Tinapek naman niya ako at sa aking likuran bago ko kumalas dito. Yes, bigla akong namesang kambal. Isa pa hindi masyadong busy sa ospital kaya pinili ko na lang dalawin kayo. Itingitin itong wika. Pagkatapos na magpasang tingin nito sa akin papunta sa likod ko. Agad ko namang sinundan ang tingin ng tinititigan nito at hindi ko maiwasang mapangiti na makita kong titig na titig to kay Carla. Ang ganda niya no? Bagay kayo? Pabulong kong wika dito. Napakorap naman to bago maling ibalik ang titig sa akin. Alias POV Pagkatapos kong asikasuhin ng kambal, mabilis akong bumalik ng kwarto. Kanina ko pa inaabangan ng balita tungkol sa lakad ni La Carla kasama ng ibang tauhan ni Lucas. Para kumpusang di makapanganak habang pasulyap-sulyap sa aking cellphone. Ito na ang pagkakataon ko. Dumating na ang takdang oras ng paniningil. Naglakad ako papunta ng balcony. Mula sa kinaroroonan ko, kitang-kita ko na ang bituin sa langit. Hating gabi na at dilat na dilat pa rin ako. Wala akong balak matulog ngayong gabi at gusto ko hintayin na magandang balita mula kay Carla. Alam ko magtatagumpay sila sa utos ko. Hindi ako bibigo ni Carla kahit na inaasahan ko ng tawag na yon. Di ko maiwasang mapapitlag ng marinig ko ang pagtunog ng cellphone ko. Excited ko tong dinampot at agad na sinagot. Good news! Nakuha na namin siya. Nandito na siya sa hideout. Agad na balita sa akin ni Carla. Masaya ako na pangiti. Good job! Pupunta ako agad dyan ngayon din. Excited kong sagot. Narinig ko pa ang galit na boses ni Corina kaya lalong nagdiwang kalooban ko. Okay, nakabang nang maghahatid sa iyo papunta rito? Hihintay na lang kita, sagot nito. Agad kong pinatay ang tawag at nagmamadaling nagbihis ng komportabling damit. Nagsuot lang ako ng fitted pants at black t-shirt na pinaresan ko ng white rubber shoes. Tinali kong mahaba kong buhok, Nagmamadali na akong bubaba ng manson nang masigurado kong ayos ng lahat. Nakaabang na nga sa akin ang maghahatid sa akin. Agad nila akong binati nang mapansin nila ang pagdating ko. Good evening ma'am. Bati nila sa akin. Nakabukas ang pintuan ng kotse kaya agad na akong sumakay. Tiwala akong hindi mapapansin ang kambal ng pag-alis ko dahil tulog na tulog sila nang iniwanan ko sila sa kwarto kanina. Tahimik namang nag-drive ang driver na masiguradong komportable na ako sa pagkakaupo. Hindi ko alam kung saan galing ang mga taong ito. Siguro mga padala ni Lucas. Habang tumatagal, iba-ibang muka ang nakikita ko na bumubuntot sa amin. Ayon kay Carla, marami daw talagang tauhan ang organisasyon na awak ni Miguel at nanatili silang tapat sa pamilya ni Miguel hanggang ngayon. Hindi lingad sa kaalaman kong pinoprotektahan nila ang kambal sa kadahilan ng sila ang magmamana sa naiwang posisyon ng kanilang ama. Gustuhin ko bang tumutol pero wala akong magagawa. Hindi raw pa pwedeng takasan ang nakatakda ng mangyari. Hindi ko pa masyadong naiintindihan ang tungkol sa bagay na yon. Pero alam ko kung gaano kaseryoso si Lucas nang sabi niya sa akin yon. Dahil mga bata pa sila, walang choice si Lucas kundi hawakan niya muna lahat ng naiwan ni Miguel. Excited akong bumaba ng kotse. Nang marating namin ng hideout at titutukoy sa akin ni Carla, di ko masasabing hideout ba talaga ang tawag dito. Di kasi tutulad ng mga hideout na nakikita ko sa mga pelikula na kadalasan mga lumang warehouse sa factory ng location. Kakaiba ang lugar na to. Para kaming nasa isang hotel, puro mga matatayag na building ang nasa paligid. Yun nga lang, halatang secured ang lugar dahil maraming security ang nakabantay sa labas bago makapasok. Nagkalat din ang mga CCTV camera sa paligid. Isa pa, mukhang kilala nila ako. Dalagad silang yumuko kapag dumaraan ako sa harapan nila. Dumating ka rin sa wakas. Alam mo bang halos pumutok ng ugat sa leg ni Corina dahil sa galit? Agad na wika ni Carla nang salubungin ako. Hindi ko maiwasang matawa. Well, yan ang hindi po pwedeng mangyari. Ayoko pang mamatay siya. Gusto ko maranasan niya muna ang sakit na naranasan ko dahil sa ginawa nilang pagpatay sa asawa ko. Nakangisi kong sagot habang nakasunod kay Carla. Mukhang kabisado na nito ang buong paligid. Don't worry. Sinigurado naming malinis ang balat niya bago dinala dito. Ni hindi nga siya nakatikim ng kahit kurot sa amin eh. Dahil gusto namin ang mga kamay mo ang unang gagawa noon. Sagot nito. Hindi ko na ito sinagot hanggang sa pumasok kami sa isang kwarto. Agad bumungad sa paningin ko ang kanyang mga mata. Nang masilayan na ko'y agad ng laki ang mata niya. Hello, babe. Sa wakas, dumating na rin ang panahong magkikita tayong muli. Nakangiti kong wika dito. Agad na nanlisik ang kanyang mga mata habang nakatitig sa akin. Di ko naman maiwasang matawa dahil sa reaksyon nito. Ikaw? Ano bang kailangan mo? Agad na sigaw nito sa akin. Surprise! Nabigla ka ba? Sa palagay mo, anong kailangan ko sa isang taong sumira sa pamilya ko? Tanong ko. Agad kong napansin na bigla itong namumutla. Ang akala mo ba mapapalagpas kong ginawa mong kawalang hiyaan sa pamilya ko? No, Corina. Bibigyan lang kita ng time para i-enjoy mong buhay mo bago ko maningil. Nakangisi kong sagot. At anong gagawin mo? Papatayin mo din ba ako? Katulad ng ginawa namin sa asawa mo? Kaya mo ba? Wika nito na halatang kinakabahan. Pag-iisipan ko pa kung anong gagawin ko sa'yo. Pero isa lang nasisiguro ko ngayon. Wala akong balak patayin ka. Gusto kong paglaruan muna kita hanggang mawala ang galit na nararamdaman ng puso ko. Sagot ko. Siguraduhin mo lang na magagawa mong lahat ng gusto mo. Bago ko mahanap ng pinsan ko, dalalam kong mauuna ka sa hukay kapag mangyayari yon. Gigil na sagot nito. Tumawa ako. Talagang ang lakas pa rin ang loob nito na magtapang-tapangan sa harapan ko. Gayong kitang-kita ko naman sa mga mata nito ang takot. Ah, talaga? Bigla naman ako natakot sa sinabi mo. Napansin mo ba? Bigla ko nanginginig sa kabaw. Oh. Tumatawa kong sagot. Pagkatapos sinanyasan ko si Carla na iabot sa akin ng gunting na nasa gilid ng lamesa. Agad naman tong tumalima at binigay sa akin ang gusto ko. Napansin ko pang lalo ang takot sa mga mata ni Corina habang tinititigan ng hawak ko. Papatay mo ba ako sa pamamagitan niyan? Ang hina mo naman, akala ko pa naman baril lang gagamitin mo para mapas lang ako. Sigaw nito. napahalak ka ko. No dear, hindi itong gagamitin kong sandata para kitilin ang buhay mo. Gagamitin ko to para kalbuhin ka. Wika ko. Agad tong namutla. Hindi, hindi mo magagawa sa akin yan. Sagot nito. Gagawin ko. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong magiging pangit ang itsura mo bago ka mamatay. Para kapag mabuhay ka ulit, hindi mo na magagamit ang mukhang yan para manira ng pamilya na may pamilya. Wika ko at agad kong hinawakan ng mahaba niyang buhok. Pagkatapos ay agad ko itong ginupit. Napasigaw naman to lalo pa ng mapansin niya. isa isang naglalaglagan ng mga buhok nito sa sahig. Hindi naman kita kakalbuhin. Huwag kang mag-alala magtitira ako ng kahit konti lang, nakangisi kong wika. Walang hiya ka talaga. Alam mo bang milyon ang halaga ng buhok kong yan? Umiiyak na wika nito habang nagpupumiglas. Di siya makawala dahil mahigpet ang pagkakagapos na ginawa niya dito. Kaya't lalo itong nagsisigaw. Di niya matanggap na sa isang iglap. Na maalam din ito sa iniingatan niyang buhok. Ah talaga? Sorry. Tapos na eh. Di mo kasi sinabi ka agad. Wika ko. Pagkatapos, sininyasan ko ang isang bantay na kanina pang titig na titig kay Corina. Crush mo? Seryoso kong tanong. Agad tong napayo ko. Sagutin mo dahil bibigyan kita ng pagkakataon para masolo mo siya. Wika ko. Walang hiya ka. Siguraduhin mong hindi ako makakatakas dito kundi ako mismong papatay sayo. hiyaw ni Corina. Agad ko tong nilapitan. Pinatikim ko na mag-asawang sampal. Kanina pa kasi ako narinindi kakasigaw nito. Agad na namula ang mukha nito dahil sa ginawa ko. Sa susunod na sumigaw ka pa, di lang mo nang na sunod kong puputulin. Galit na wika ko dito. Mukhang naging effective naman iyon dahil bigla itong nanahimik. Alam mo, tanggap ko naman sana na ikaw ang piliin ni Miguel eh. Wala na akong magagawa doon. Pero ang pag mo sa mga anak ko at pagpatay mo kay Miguel, yun ang hindi ko mapapatawad Corina. Hindi ako matatahimik hanggat hindi mo mapagbabayaran ang ginawa mo. Sigaw ko dito. Napaiyak to dahil sa takot. Akala mo ba nagbibiroan lang tayo dito? Akala mo ba papalagpasin ko pa mga ginawa mo? Ano mo bang sa halos isang taong pananahimik ko, wala akong ibang inasam kundi sana pagsasiyan mong ginawa mo sa kanya? Na sana sa kang sumuko sa mga polis at aminin mo lahat ng kasalanan mo at ituro mo kung sino mga kasabot mo. Pero hindi nangyari yon. Nag-enjoy ka sa karir mo na parang walang mga batang tinanggalan mo ng ama. Bakit ang sama mo? Bakit ang sama-sama ninyo? Sigaw ko rito at hindi ko mapigilang kalmutin ang makinis itong muka. Di naman ito mapigilang mapahiyaw, lalo na nang dumugo ang bahagi ng kanyang mukha na tinamaan ng koko Sa mga ginawa ninyo sa akin, tinuruan niyo ako para maging kriminal. Tinuruan niyo akong gumawa ng paraan para makaganti. Hindi na may babalik pa ang lahat. Alam kong masama itong gagawin ko, pero kung ito lang ang paraan para makalimot ako, gagawin ko. Mahaba akong wika. Agad kong napansin ang pag-uunahan sa pagtulo ng luha sa kanyang mga mata. Si Maxi ang kasabot mo? Ang babaeng naging dahilan kung bakit nagkandaletse-letse ang pagkasama namin ni Miguel. Siya ang dahilan kung bakit muntik na akong napatay ni Miguel noon. Limot ko na sana ang lahat eh. Limot ko na ang tungkol sa kanya pero bakit ayaw niya akong tantanan? Alam mo ba ako anong gusto kong gawin ngayon sa'yo? Gusto kitang pahirapan. Gusto ko maramdaman mo yung sakit na nararamdaman ko ngayon. Wika ko, tinawakan ko to sa baba. Napahiyaw ito nang muling bumaon ng mahaba kong kuko sa pisngi nito. Lalo pang nadagdagan ng dugong dumaloy sa mukha nito. Miguel's POV Nakangisi ako habang nakatingin sa isang malaking monitor habang pinapanood ang ginagawang pagpapahirap ni Alice kay Corina. Hindi ko akalaing lang may tinatago din palang tapang ang asawa ko. Parang di nga ito makapatay ng ipis nung nagsasama pa kami sa sobrang hinhin at mababang loob nito. Pero habang tinititigan ko siya ngayon, ibang alis ang nakikita ko. Alis, konting panahon na lang, muli din kitang makakasama. Hindi ko mapigilang ibulong sa aking sarili habang hindi ang pagkakatitig sa mukha nito na naoy kita ang galit habang kinakastigo si Corina. Wala itong kamalay-malay na ang mga CCTV na katutok sa bawat kilos nila sa loob ng hideout, direkta kong nakikita. Wow, ibang-iba na talaga siya. Malaki ang naitulong sa kanya ng pagsasanay niya ng martial arts. Wika ni Lucas. Di ko na malayo ng pagpasok nito dito sa kwarto ko. Nakasunod naman si Doc Danilo dito na nooy direktang nakatitig sa pinapanood ko. Is that Alice? Tanong nito sa hindi makapaniwalang boses. Agad tong tinangoan ni Lucas. Doc Danilo, dapat umpisan mo na rin kung paano gumamit ng barel. Look at your sister. Hindi ba't ang galing na niyang malampal at manakot ng kapwa? natatawang wika ni Lucas. Makas naman sa mukha ni Danilo ang hindi makapaniwala. Sa bagay, wala naman tong kamalay-malay sa pinagagawa ng kapatid nito nitong mga huling buwan. Nagiging abala ito sa pag aalaga sa akin at pagpapatakbo ng sariling ospital. Shit! Sinong nagsabi sa kanya na po pwede niyang gawin ito? Bulong ni Danilo. Halata dito ang hindi niya nagustuhan ang pinagagawa ng kapatid niyang si Alice. Cool nga eh. Dinig ko magaling na rin siyang humawak ng baril. Sagot ni Lucas na may kasamang tawa. Mukhang inaasar nito si Danilo. Pero wala sa dugo namin ang pagiging kriminal. Sagot nito sabay kaming napahalakak ni Lucas. Tinamaan kasi kami. Ngayon meron na. Si Alice. Look at her. Sa tindi ng galit niya kay Corina. Tingin mo ba hindi niya mapapatay ang babaeng yan? Muling sabat ni Lucas. Pero, no. Imposible. Wika nito. Danilo, iba na ang panahon ngayon. Simula nung naging asawa ni Alice si Miguel, hindi niya na makaiwas sa kapalaran niya. Habang buhay niya na magiging laruan ng baril, ganoon na rin ang mga pamangkin mo. And besides, akala ko ba gusto mo si Carla? Kapareho namin si Carla. Magaling pumatay nang salot sa lipunan. Mahabang wika ni Lucas. Agad na natahimik si Danilo. Noon pa man, nalinged sa aming kaalaman ang pagkagusto nito kay Carla. Kaya lang hindi ito makaliskarte dahil natatakot ito sa pagiging astig ng babae. Hanggang tingin lang tuloy ito kay Carla na siyang naging dahilan para lagi itong makatikim ng pangasar kay Lucas. Nakatitig lang to sa ginagawa ng kanyang kapatid kay Corina. Baka sa mga matang hindi makapaniwala habang sa lubong ang kilay kaya't nagpasya na ako, ipagtaboyan silang dalawa ni Lucas. Sige na, lumabas na kayo. Gusto ko na munang magpahinga. Wika ko sa mga ito. Agad naman nila akong sinunod. Sabay silang lumabas dito sa silid ko. Muli kong itinoon ang pansin sa monitor. Miss na miss ko na si Alice at gustong gusto ko na tong makita. Sinipat ko ang orasan. Alas 7 ng umaga at napansin ko. Paalis na si Alice ng hideout. Lupaypay din si Corina at tingin ko na walang to ng maray dahil sa pagpapahirap na ginawa ni Alice. Hindi ko maiwasang makabuo ng pasya sa isipan ko. Kailan ko lang tapusin ang misyon na ito para makapiling ko na sila. Hinipo ko ang bahagi ng nasunog kong mukha. Kapag naalala kong ginawa ni Maxi at Corina sa akin, di ko maiwasang kumulo yung dugo ko. Konting panahon na lang, tuluyan ko na silang patatahimikin dahil walang puwang dito sa mundo ang mga kagani lang salot sa lipunan. Aktong tatayo na ako na marinig kong may kumatok sa pintuan. Bumungad muli si Lucas at nagmamadali tong naglakad papunta sa akin. Pinapakilos na nila Maxi at ng asawa niya ang mga tauhan nila Hinahanap nila si Corina dahil nalaman niya ang nangyaring pagdukot kagabi. Balita sa akin ni Lucas. Hindi ko maiwasan na mapangiti. Well, I think, kailangan natin kumilos. Huwag na natin hintayin pang malaman niya na si Alice ang nagpadukot sa pinsan niya. Unahan na natin sila. Nakangisi kong sagot. Agad namang sumang-ayon si Miguel. Mamayang gabi, uumpisa natin silang lipulin. Ihanda lahat ng armas at huwag magtira ng kahit isang buhay sa kanila." Sagot ko. Agad namang tumango si Lucas at nagmamadaling lumabas ng kwarto. Naiwan naman akong ngingiti-ngiti. Alice POV Mataas ng sikat ng araw nung nakauwi ako ng manson. Nagpaiwan si Carla sa hideout para personal na bantayan si Corina. Kaya wala akong choice kundi ang umuwing mag-isa kasama ilang mga nagbabantay sa akin. Gusto ko matulog maghapon. Nay, kamusta po ang kambal? Nakakain na ba sila ng breakfast? agad na tanong ko kay Nanay Hilda nang salubungin ito ang pagdating ko. Nasa dining area sila, kasama sa si Di ko maintindihan ang kaibigan mong yon. Madilim pa ang paligid ng dumating dito. Baka sa mukha ang pag-aalala, tinahanap ka. Sagot ni Manang. Tumango ako at diretsyo naglakad patungong dining area. Agad kong sa nalubung ng kambal nang mapansin ng pagdating ko. Parehong nakangiti, kaya isa-isa ko silang niyakap. Mommy, saan po kayo galing? Piruntahan ka namin kanina sa room mo pero wala ka. Agad na tanong ni Maine. Agad naman akong nag-isip ng idadahilan. Ah, uh, pasensya na, baby. Maaga kasi ako nag-jogging eh. Di naman pwedeng gisingin ko kayo na maaga? Sagot ko. Tiritigan lang ako ni Alexis at dahan-dahang tumango. Sige na, ituloy niyo ng pagkain niyo. Kakausapin ko lang sa tita Elisha niyo. Utos ko sa kambal at ilapitan sa Elisha sabay hila palabas ng dining area. Diretso kaming naglakad papuntang garden. Ayokong marinig ng kambal ang pag-uusapan namin. Nagjogging daw. Erat ang buong gabi kang di natulog, no? Agad na wika ni Alicia sa akin. Piranliitan ko naman to ng mga mata. Nasa mga kamay ko na si Corina. Sagot ko. Kahit may ideya na siya sa iniutos kong pagdukot sa babaeng yon, nagulat pa rin to. Hindi ko pinansin na naging reaksyon nito, bagkos. Pinagtuulan ko ng pansin, ang papabukadkad pa lamang, na bulaklak dito sa garden. Talagang tinutuo mo ang plano mo? Alice, hindi eh, ka ba natatakot makulong? Paano ko idemanda ka ni Corina? Makukulong ka sa ginagawa mong yan. Pag-aala lang sagot ni Alicia. Yan ay kung makakaligtas siya sa mga kamay ko. Hindi siya makakatakas sa akin, Alicia. Pag-aari ko ng buhay niya. Sagot ko. Ang laki na rin talaga ng pinagbago mo. Hindi na ikaw ang dating Alice na mahinaon sa lahat ng bagay. Ang dating Alice na... Hindi na naituloy nito ang sasabihin nang putulin ko ito. Alice na takot? Alice na isang pitik lang agad iiyak? People change, Alicia. Sa mundong ginagalawan ko, bawal lang maging mahina. Sagot ko. Napakurap ang mga mata nito. Hindi inalis ang pagkakatitig sa akin. Pero ayoko mapahama ka, Alice. Ikaw na lang nag-iisa kong tinuturing na pamilya. Natatakot ako sa posibleng mangyari sa kapag kapag nalalaman ng mga taong ginagawa mo. Lalo na kay Corina na alam naman natin, isang public figure. Sagot nito. Wala akong pakialam tungkol sa bagay na 'yan. Ang importante sa akin mabigyan ng hustisya ang nangyari sa asawa ko, Elisa Alam mong noon ko pa sinasabi, hindi ako matatahimik hanggat hindi ko may paghihiganti ang ginawa nilang pagpas kay Miguel. Si Corina muna ngayon, pero isusunod ko sa kanya, si Maxi. Mahaba akong sagot. Napailing to at hinawakan ako sa kamay. Pagkatapos, tinitigan ako nito sa mga mata. Mukhang ayaw mo nang na ang papigil. Pero ito lang tatandaan mo. Nandito lang ako sa likod mo, Alice. Sagot nito. Napangiti naman ako sa sinabi nito. Pagkatapos hindi ko mapigilan ang maghikab. Alam ko naman yon. At maraming salamat dahil mula noon hanggang ngayon, nandun ka para damayan ako? Sagot ko. Dahil ikaw ang dahilan kaya may matatawag akong pamilya ngayon, Alice. Ingatan mong sarili mo at sana, huwag kang masyado magpadala sa galit ang puso mo? Sagot nito. Tumango ako at di ko mapigilan na mapayakap dito. Thank you, Alicia. Hayaan mo pagkatapos ito, magbubanding tayong tatlo ni Carla. Sagot ko sa kala sa pagkakayakap dito. Sa bar? Tanong nitong nanlalaki ang mga mata at baka sa excitement. Biglang nagbago ang mood nito nung sinabi ko ang katagang bonding. Kahit sa ninyo gusto, sagot ko. Tumawa ito. Pagkatapos, simuli akong tinitigan sa mukha. Alam kong antok na antok ka na. Magpahinga ka na muna. Ako lang bahala mag-alaga sa kambal. Wika nito. Sigurado ka, alam mo namang makakulit ang mga yun. Sagot ko. Akong bahala. Sanay na ako sa ugali nila. Sagot nito. Tumango ako at nagpaalam na sa kanya. Di ko na mula dinaanan ng kambal sa dining area. Diretsong tinungo kong kwarto ko at agad hinubad ang suot kong pantalon at damit. Tsaka nahiga sa kama. Di ko na kayang gawin pa ang mga personal routine ko bago matulog. Hindi ko na namalayan ko ilang oras na akong nakatulog ng maramdaman ko. May humahalik sa pisngi ko, papunta sa labi ko. Hindi ko alam kung pananginip lang bang lahat, kaya agad kong tinugon ang pamilyar na halik na yon. Pakiramdam ko, nandito sa tabi ko si Miguel. Naaamoy ko siya, at kahit pilitin kong imulat ang mga mata, hindi ko magawa dahil sa sobrang antok. Alice, kung alam mo lang kung gano'ng kita kamis, konting panahon na lang, magkasama na ulit tayo. Patawarin mo ako kung pinaghintay kita ng matagal. Pero ito lang ang naisip kong paraan para mailigtas kayo sa kapahamakan ng mga anak natin. Ayokong mabahiran ng dugo ang palad mo. Kaya hindi ko hahayaan na ikaw mismong papatay kina Corina at Maxi. Matulog ka ngayon, mahal ko. Dahil bukas pagising mo, sasalubong sa iyo ang magandang umaga. Narinig ko pang pa bulong nito. Hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Nandito siya? Nandito ang asawa ko. Muli kong naramdaman ang labi nito sa noo ko. Pagkatapos narinig ko na lang ang mahinang yabag palayo sa kinahigaan ko. Napabalikwas ako ng bangon nang muling sumagi sa isip ko si Miguel. Napasapo ko ng aking noo nang maalala kong aking panaginip. Totoong nararamdaman ko ang presensya niya kanina. Alam ko kung anong amoy ng asawa ko at di ako maaaring magkamali. Kasama ko siya dito kanina sa kwarto. Dahil hanggang ngayon nalalanghap ko pa rin ang paborito nitong pabango. Di ko mapigilan ang pagtulon ng luha sa aking mga mata. Miss na miss ko na siya. Kung di lang dahil sa kambal, baka matagal na akong sumuko. Napakalungkot manirahan sa manson na wala kang katawang. Siguro hanggang ngayon naghihintay pa rin siyang magkaroon ng hostisya ang pagkamatay niya. Hanggang ngayon hindi pa rin nakakamit ng kaluluwa niya ang katahimikan niyang inaasam. Sinipat ko ang relo sa bedside table. Alauna na ng hapon. Kaya parang nakaramdam na ako ng pagkalam ng sikmura ko. Di rin ako nakakain ng agahan kanina. Kaya kahit inaantok na, pinilit kong bumaba ng kama. Papasok pa sana ako ng banyo nang mapansin ko ang three red roses na nasa gilid ng kama. Agad napakunot ang loo ko at hinawakan yon. Naguguluhan akong libot ang palingin sa loob ng kwarto. Hindi ko alam pero bigla akong kinabahan Pakiramdam ko may mga matang nakamasid sa akin, kaya napatakbo ako sa bintana, agad na hinawi ang kortina. Agad sumalubong sa mga mata ko ang mataas na sikat ng araw sa labas. Ipinilig kong aking ulo at malakas na napabuntong hininga. Muli kong nilapag ang tatlong rosas sa kama, nagpa siyang pumasok ng banyo para makapaghilamos. Tatanungin ko na lang mamaya si Nanay Hilda kung sino nagdala ng mga rosas na ito sa kwarto ko. Sa naaalala ko, pinagbabawalan kong pumasok ang kahit sino dito sa kwarto, lalo na kapag nagpapahinga ako. Ayoko kasing makita ng mga kasamahan namin dito sa manson kung gaano ko kamiserable. Muling sumagi sa isip ko ang presensya ni Miguel habang nagdo-toothbrush ako. na namang ang multo nito ang nagbitbit na mga rosas na yun kanina. Isa pa, hindi ako maaaring magkamali. Labi niya ang naramdaman kong lumapat kanina sa labi ko. Muri kong ipinilig ang ulo ko. Nababalo na yata ako eh. Epekto talaga ito kakapuyan. Kaya napagpasyan kong wag na lang munang bumalik ng hideout mamaya. Si Carla na muna bahala kay Corina. Bukas ko na lang siya ulit paglalaroan. Ibubuhos ko muna ang buong maghapon ko hanggang gabi sa mga anak ko dahil alam kong kahit hindi sila nagsasabi sa akin. Nabawasan ng oras ko sa kanila. Lalo na nung nagtitraining pa lang ako may mga pagkakataon din hindi kami nakikita sa na isang araw. At alam ko, nagtatampo na rin sila sa akin. Nagbiis lang ako ng pambahay na damit at agad naglakad patungong kusina. Naabutan ko pa si Manang Hilda, abala sa kanyang nilulutong pancake. Agad akong kumuha ng na isang naluto na at agad na sinubo. Napukaw naman ni Manang kanyang atensyon at nakangiting tumitig sa akin. Kakagising mo lang ba? Tanong nito. Agad akong tumango habang abala sa pagnuya ng sinubo kong pancake. Kumain ka muna ng matinong pagkain. Bago yan, mauna ka na sa dining area. Isusunod ko na ang pagkain mo. Sagot nito sa akin. Muli akong kumuha ng pancake. Nanay, kanina po mga rosa na nasa kwarto ko? Tanong ko dito. Napansin ko pang ang pagkagulat sa mukha nito sa iling. Rose, ba ka mo? Aba, hindi ko alam yan na. Sagot nito. Natigilan ako ng sigurado ko bago ako natulog kanina. Wala pa yon sa kama ko. Kung ganon, sinong naglagay ng mga yon sa loob ng silid ko? Imposible naman na ang kambal ang may gawa. Wala po bang kahit ni isang kasambahay ang pumasok sa loob ng kwarto ko habang tulog ako? Tanong ko ulit. Agad itong umiling. Pumapasok lang sa kwarto niya ni Miguel ang mga katulong kapag araw ng linis at may approval galing sa'yo. Kaya imposible isa sa kanila. Siya nga pala, Saan mo nakita ang roses na yon? Nagtataka nitong tanong. Di ko tuloy maiwasang kilabutan. Hindi kaya minumulto ako ni Miguel? Diyos ko, wag naman sana. At sakaling multo nga yun ng asawa ko, wag naman sana yung sobrang pangit na muka. Dahil imbes matawa ako, baka matakot ako. Nay, naniniwala po ba kayo sa multo? Di ko mapigilang wika. Napansin ko naman ang pagkagulat sa muka ni nanay bago sumagot. M multo bakit? May nagbumulto ba sa'yo? Tanong nito. Di ko naman malaman kung iiling o tatango ba ako. Parang minumulto po ako kanina ni Miguel. Pabulong kong sagot. Agad na nanlaki ang mga mata ni nanay sa akin. Seryoso tong tumitig sa akin. Si Miguel, bakit nagpapakita siya sa'yo? Tanong nito. Bakas ang pinaghalong saya at excitement sa boses nito. Kaya hindi ko maiwasang magtaka. Gayun pa man, binaliwala ko lang. Baka na mamiss din niyang alaga niya. Naramdaman ko po ang presensya niya kanina. Habang tulog ako, alam kong siya yon nay, kasi naaamoy ko siya. Isa pa, hinalikan niya ako. Sagot ko. Hindi na kay may si Hilda. Halatang nagulat ito sa kwento ko. Nay, sa palagay ko, hindi matatahimik ang kaluluwa niya hanggat di makaganti sa pumatay sa kanya, di ba? Kailangan siguro sa maling pagbalik ko ng hideout, patayin ko na rin si Corina. Siguro yan ang pahiwating niya sa akin kanina kaya siya nagparamdam. Muli kong wika. Naku iha, maghunos dili ka nga. Masama ang pumatay ng tao. Bakit di mo na lang ipagpasa Diyos ang lahat? Kalimutan ang mga nangyari at mag-focus ka sa kinabukasan. Hindi matutuwa si Miguel kapag mabahira ng dugo ang mga kamay mo. Saksi ako sa pagmamahal na iniala niya sa'yo. Kaya huwag kang magtatangkang gumante. Hayaan mong anjo sa magparusa sa kanila. Mahabang wika ni Nanay Hilda. Nay, alam kong kaya nagparamdam sa akin ng asawa ko dahil gusto niyang ipagiganti ko siya. Ayoko siyang biguin kaya igaganti ko siya kina Corina at Maxi sa kahit anong pang paraan. Sagot ko. Agad namang napailing si Nanay Hilda pagkatapos, tinitigan ako sa mga mata. Masama ang mag-isip na ikapapahamak ng kapwa Alice baka naman nananaginip ka lang kanina. Masyado mo lang namis ang asawa mo kaya kung ano-ano naiisip mo. Sagot ni Manang. Di naman ako kumbinsido. hindi eh, ko po alam, Nay. Pero ang alam ko, totoong nararamdaman ko si Miguel kanina. Bahala na. Ang importante sa akin ngayon, bihag ko si Corina. At pagkatapos niya, isusunod ko si Maxi. Sagot ko at bumalik ng dining area. Naupo ako habang hinihintay ang pagkain na sinasabi ni Manang. Malalim ako nag at di ko na maiwasan sa late ng labi ko. Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin ang halik na natikman ko. Kaninang natutulog ako. Hindi talaga ako pwedeng magkamali. Kasama ko siya sa kwarto. Huwag niyang sabihin na siyang nagdala ng mga roses na yon sa kwarto ko. Kaya ba gawin ng multo yon? Naputol lang ako sa pagmumuni-muni nang pumasok si Nanay Hilda dito sa dining area. bit, -bit ang pagkain ko. Nilapag niya to sa harap ko bago ako nagtanong. Nay, nasan po mga bata? Tanong ko. Nasa entertainment room. Kasama ni Alicia. Pupuntan ko sila mamaya para dalhan ng merienda. Sagot nito. Tumango ako at nag kumain. Pagkatapos kong kumain, sumabay na ako kay Nanay Hilda papuntang entertainment room. Naabutan ko ang kambala sa seryos sa kanilang pinapanood. Samantalang sa si Alicia naman nakaupo pero nakapikit ang mga mata. Halatang nakatulog to habang sinasamahan ng mga bata dito sa entertainment room. Oh, magmerienda muna kayo, main Alexus, abat nakatulog na palang bantay ninyo? Narinig ko pang wika ni Nanay Hilda. Agad namang napatingin sa amin ng kambal at tumayo sa kinaupuan. Sabay silang yumakap sa akin. Hello, Mama. Sabay bati ng mga ito. Agad akong naupo at inalikan sila sa pisngi. Maghapon na yata kayo sa harap ng telebisyon na, wika ko. Nagkatingin na ng dalawa. Halata ang guilt sa mga mata kaya kinuha kong remote at pinatayang naka-on na TV. Pagkatapos magbilianda, matulog muna kayo. Ipahinga niyo muna inyong mga mata dahil mamamasyal tayo mamayang hapon. Nakangiti kong wika sa mga ito. Agad na gumuhit ang itil sa kanilang labi. Talaga po? Naku, gusto ko po pumunta sa Entertainment City, Mama. Masaya daw po doon. Sagot ni Alexos. Agad akong tumango. Sure, baby. Huwag kayong mag-alala. Doon tayo pupunta mamaya. Pero kailangan yung matulog para naman di kayo antukin kapag nasa labas sa tayo. Sagot ko. Opo, promise po. Matutulog kami ngayon ni Alexos. Excited na ako. Sagot ni Maine. Natatawa namang hinaplos ko ang mukha nila. Ilang buwan na rin hindi sila nakakalabas dito sa manson dahil natatakot akong baka muling mangyayari sa kanila ang pangidap noon. Kaya alam ko kung gaano sila ka-excited na makalabas ngayon. Alam ko unfair sa kanila lahat ng to. Mga bata sila at kailangan nilang i-enjoy yon at pakisalamuha sa iba. Pero simula nang mamatay ang ama nila, nagiging parang kulungan nilang paligid ng manson sa takot na baka tuluyan silang mawala sa akin. Pero ngayong nasa mga kamay ko na si Corina, kahit pa paano, nabawasan ang takot sa puso ko. Magdadala na lang siguro ako ng maraming bodyguards mamaya para masiguro ang kanilang kaligtasan. Pagkatapos silang magmeryenda, agad ko silang sinamahan sa kanilang kwarto. Lumalaki na sila at nakakalungkot isipin na kahit kailan, hindi na nila makikita pa ang kanilang ama gayon pa man, pipilitin kong lumaki sila ng maayos at maging mabuting emplo sa lahat. Pasado alas tres ng hapon, na makalas kami ng manson para ipasyal ang mga bata. Tanging si Elisa lang kasama ko at ilang mga bodyguards. Tinawagan ko si Carla pero ang sabi nito sa akin, hindi ito makakawin ng manson dahil may importante yung si Lucas sa kanya sa hideout. Isa pa, kailangan niyang bantayan si Corina kaya naman hindi na ako namilit pa. Sure ka bang ayos ka lang? Alice ha? Hindi ko gusto ang balak mo sa Corina na yun. Kinakabahan ako. Binalita ka rin na sa telebisyon na trajo pagdukot sa kanya. Wika ni Alicia sa akin. Hindi pa rin ito matanggap ang ginawa namin kay Corina. Serenyasan ko naman tong itikom ang kanyang bibig dahil baka marinig kami ng kambal. Masyado pa silang bata para makarinig ng ganitong usapin. Tsaka na lang natin pag-usapan na tungkol sa bagay na yan. Isa pa, gusto ko rin mag-enjoy sa pamamasyal natin to. Sagot ko dito. Saglit ako nitong tinitigan, sabay tingin sa labas ng sasakyan. Hapon na at nagbe-build up na rin ng traffic sa buong kamay nilaan. Di naman nagtagal, nakarating na rin kami sa aming destinasyon. Excited na sinubukan ng mga anak ko ang mga rides. Tahimik lang akong nakamasid sa kanila, samantalang sinasamaan sila ni Alicia sa ilang mga rides na pwede ang adult. Panatag ang aking kalooban dahil alam ko, may ilang mga tao kami na nakamasid sa amin at handa kami ipaglaban para sa aming kaligtasan. Di ko mapigilang mapangiti nung kawayan ako ni Maine. Kita sa mga mata nito ang tuwa habang nakatingin sa gawi ko. Masayang-masaya naman ang puso ko dahil kitang-kita ko ang tuwa sa kanilang mga mata habang ini-enjoy mga sandaling nasa labas kami ng monsoon. Sana nga lang matapos ng kaguluhan sa buhay namin at mailabas ko na silang palagi. Gusto ko rin naman silang bigyan ng normal na buhay. Yung nakakalabas na rin ng monsoon na walang kinatatakutan at makakapasok sa school katulad ng isang normal na mag-aaral. Pero magagawa ko lang yon kapag tuluyan ng mawala sa landas namin, si Maxi. Alam ko hanggat nasa paligid namin to, hindi magiging safe ang buhay ng mga anak ko sa kanya. Malaki ang galit niya sa mga bata at posibleng ibuhos niya ang galit na nararamdaman sa mga anak ko na siyang hindi ko naman pahihintulutan. Oh, hi! Hindi ko kalain, dito ka rin pala naglalagi. Sobrang tagal na rin natin hindi nakikita. Nagulat pa ako na marinig ko ang boses na iyon. Napalingon ako. Agad tumambad sa paningin ng mukha na isang babae. Makapal ang kanyang make-up. Nanilisik ang kanyang mga matang nakatitig sa akin. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng pagkabalisa na makilala ko ito. Si Maxi. Oo. Hindi ko na matandaan pa ang tunay nitong itsura dahil nawalan ako ng alaala. Pero pinakita sa akin ni Carla ang larawan nito ng maraming beses. Mula noon, nakatatak na ito sa isipan ko. At ipinangako ko sa aking sarili, gagantihan ko ito sa pagpastlang sa asawa ko at alam kong malapit ang dumating ang araw na iyon. Uunahin ko munang pinsan niyang si Corina at isusunod ko rin ito kaagad. Magkakilala ba tayo? Kunwari tanong ko. Pilit akong umaakto na isang inosenteng alis sa harapan nito para hindi ako pagdudahan na akong dumukot sa pinsan niya. Agad naman tong tumawa kaya hindi ko mapigilang maikoy ang aking kamao. Alam mo, nakakatuwa ka. Hindi ko akalaing sa paglipas sa maraming panahon. Hindi ka pa rin nagbabago. Ikaw pa rin ang tatangatangang alis na nakilala ko. Sagot niya sa bayngisi. Nagkunwari naman akong naguguluhan. Kilala ba kita? Sorry ha? Nawalan kasi ako ng alaala kaya hindi kita matandaan? Wika ako. Lalo itong tumawa. Ah, talaga? Well, yun nga ang balita ko. Hi, Kawawa ka naman pala? By the way, ako nga pala si Maxi. Close friend ko ang asawa mo at nakakasama mo ko palagi noon sa mansyon. Sagot nito at tinakaligtas sa paningin ko ang halong galit sa mata nito. Agad ko namang inilahad ang mga kamay ko sa harap sa ngiti. Nice to meet you, Maxi. Sayang nga lang at di ko maalala ang mga nakaraan natin. Sagot ko. Tinitigan lang nitong nakalahad kong kamay at saka umismid. Pasimple ko namang ibinaba ang aking kamay at kunwari nahihiya sa pang islam niya sa akin. Hindi rin naman ako interesado na makikipagkamay sa kanya. Ginawa ko lang yon para kunwari gusto ko makipagkaibigan sa kanya. Na wala ko masamang intensyon. So innocent Alice, wala ka talagang kamalay-malay sa mga nangyayari sa'yo sa paligid mo tingin ko mukhang tapos mo nang ipagduksa ang pagkamatay ng asawa mo. Alam mo, kahit ako, nalulungkot din sa mga nangyari sa kanya. Siguro, mabubulok na lang katawan niya sa hukay na hindi nakakamit ang hustisya. Muling wika nito. Agad na naghimagsik ang kalooban ko dahil sa sinabi nito. Gayun pa man, kailangan kong maging kalmado sa harapan niya. Pinsan ka pala ni Corina? Ang naging kabit ni Miguel noon? Di ko mapigilang itanong. Gusto ko kasing makita ang reaksyon nito para malaman ko kung talagang hinahanap niyang kanyang pinsan. Yeah, medyo matigas ang ulo niya. I don't know. Masyadong nabaliw kay Miguel. Hindi ko siya masisisi. Alam ko kung gano'ng kagaling pagdating sa kamang asawa mo. Mapera at kuwapo, kaya maraming babaeng naghahabol. Sagot nito, Hindi ko mapigilang mapataas ang kilay ko. Buti hindi ka na-inlove sa asawa ko, Maxie. Balita ko best friend mo si Miguel noon at di ko malang napansin ang presensya mo simula nang bumalik ako ng bansa. Sagot ko. May mga bagay na mahirap ipaliwanag. Pero alam mo ba, masaya akong namatay siya? Dapat lang sa kanya yon dahil masama tao. Siguro sinusunog na ng imperyo ang kaluluwa niya. Nakangisi nitong wika. Nagkunwari akong nagulat at napaatras. Ayoko nang magpaligoy-ligoy pa alis. Tama ng pagkukunwari. Tama kaya kita nilapitan dahil gusto kitang bigyan ng babala. Nakangisa nitong wika. Hindi ako nakaimik. Kahit papaano nakaramdam ako ng konting kaba at naging interesado sa mga susunod pa niyang sasabihin. Magtago na kayo ng mga anak mo dahil malapit na kayong sumunod sa asawa mo. Pabulong nitong wika. Kahit inaasahan ko ng bagay na yon, di ko pa rin maiwasang kabahan. Nagtatanong ang mga matang tumitig dito. Alam kong may ideya ka na isa ko sa mga dahilan ng pagdukot sa mga anak mo at pagpatay kay Miguel. Huwag kang magkunwari na wala kang alam dahil iba ang sinasabi ng mga titig mo. Don't worry, bibigyan ko kayo ng mga anak mo na isang linggo para i-enjoy ang buhay. After that, makakadaupang para niyo na si kamatayan. Natatawa nitong wika? Agad na dumakaw ang tingin ko sa mga kasama nito. Halos sampu ang kanyang mga bodyguards at napansin ko, hindi sila basta-basta. Di ko naman maiwasang mapangisi. Palagay ang kalooban ko na hindi ito gagawa ng kahit anumang hakbang na masama dito sa mataong lugar. Ah, talaga lang ha? Hindi pa rin pala ganun kagaling ang acting skills ko. Sagot ko at tinaasan ko pa to ng kilay. Kita kong ang pagagulat sa kanyang mukha. Hindi marahil makapaniwala sa bilis ng pagbabago sa ekspresyon ng mukha ko. Hindi ako ganun katanga para hindi alam ang mga nangyayari sa paligid ko, Maxi. Ikaw ang pamatay sa asawa ko, di ba? Masaya ka ba sa ginawa mo sa kanya? Kung oo ang sagot mo, congratulations! Pareho tayong nawalan. Pero panalo pa rin ako dahil may alaala siyang iniwan sa akin. Yon ay ang mga anak namin na minsan mo na rin pinagtangkaan ng buhay. Sagot ko. Agad gumuhit ang nanguuyam ng ngiti sa labi nito. Masama akong tinitigan. Mukhang nagkamali ako. Mukhang ibang alis na nga ang kaharap ko. Kung hindi ako nagkakamali, may kinalaman ka siguro sa pagkawala ni Corina, hindi ba? Talong nito. Natawa ako. Along pinagsasabi mo? Hindi ako katulad ng utak kriminal. Ipis nga hindi ko kayo patayin, tao pa kaya? Tatawa-tawa kong sagot. Lalo na't ang mga mata nito. Halatang hindi naniniwala sa mga sinasabi ko. Wala akong pakialam sa iisipin niya. Ang mahalaga sa akin nasabi ko na ang gusto kong sabihin. Total naman, malapit ko nang maisakatuparan ang plano kong makaganti. Sooner or later, matutupad na rin ang pangarap ko na mabigyan ng ang pagkamatay ni Miguel. Alam mo, nakakatawa ka. Totoo nga ang sinasabi ng iilan, nagbabagong ugali ng tao sa paglipas ng panahon at isa ka sa mga halimbawang yon Alice. Well, good luck. Itago mo na sa palda mo ang mga anak mo dahil malapit ng katapusan nila. Sila ang isusunod ko sa kanilang ama para happy family na kayo sa impyerno. Tatawa-tawa nitong wika at tinalikuran na ako. Naiwan akong nakakuyom ang kamao. Kailangan ko siyang maunahan sa kung ano man ang binabalak niya. Hindi ako papayag na may masamang mangyayari sa mga anak ko. Hindi ako papayag na muli ako masasaktan dahil sa mga kahayupan niyang ginawa sa buhay ko. Tama ng may isang buhay ang nawala sa akin. Hindi ako papayag na madagdagan pa yon di ko na kaya pang tanggapin kung may isang buhay pang mawala dahil sa kahangalan ng maxine na yon. Gabi na na makauwi kami ng manson. Kita kong pagod sa mukha ng mga anak ko na makapasa kami sa kwarto nila. Agad namang nagpaalam si Elisha na uuwi na raw ng kondo niya dahil maaga pang pasok ito sa opisina bukas. Tilulungan ko lang linisin ng mga bata at nang masiguro kong maayos na silang nakahiga sa kanilang kama, agad akong pumasok sa kwarto ko. Ginawa akong evening routine ko sa loob ng kwarto. Pagkatapos, saglit akong tumambay sa terrace para magpahangin. Napakatahimik ng paligid. Ang sarap ng samyo ng hangin at di ko mapigilang mapapikit. Dinadama ko ang katahimikan ng gabi. Napangiti ako at tumilad. Agad sa malubong sa paningin ko, ang nagkalat na bituin sa kalangitan. Mula sa kinatatayuan ko, kita ko ang buong paligid ng manson. May mga ilang nakakarat na bantay kaya't panatag ang aking kalooban. Naligtas ako sa lugar na to. Naligtas ang kambal. Muling sumagi sa isipan ko ang pinag-usapan namin kanina ni Maxi. Ang lakas ng loob niyang takutin ako. Anong akala niya sa akin? Masisindak ng ganun-ganon lang? Hindi ako papayag na may gagawin sang masama sa mga anak ko. Bukas sa bukas din, kakausapin ko si Lucas tungkol dito sasabihin ko sa kanyang ang pagbabantang ginawa ni Max sa akin. Alam ko, hindi niya rin hahayaang mapahamak ang kanyang mga pamangkin. Si Namin at Alexis ang magmamana sa kung naiwan ng kanilang ama. Kaya alam ko, mahigpet ang security kahit saan man pumunta ang kambal. Gayon pa man, hindi ako dapat pakakampante. Iisa lang ang buhay ng tao. At di na to po pwedeng ibalik pa kung sakaling matsyempuhan kami ng kalaban. Katulad na nangyari kay Miguel. Malakas akong napabuntong hininga at nagpa pumasok ng kwarto. Ayokong isipin pa ang mga nangyari kay Miguel. Ayoko na munang umiyak ngayong gabi dahil sa matinding pangunguli lang, nararamdaman ko para sa kanya. Nilibot ko ang tingin sa paligid at nagpa siyang humiga sa kama. At nang sulupan kong orasan sa bedside table, alauna na ng madaling araw. Ang bilis ng oras, kailangan ko pang matulog dahil bala kong puntahan bukas si Corina sa hideout. Pipikit-pikit na ako na marinig ko ang pagtunog ng aking cellphone. Hindi ko mapigilang mapakunot ang aking noo at tamad na sinigot ko iyon. Hello, sagot ko. Nagtaka pa ako dahil walang sumasagot sa kabilang linya. Inis kong tilinan ng screen na tapansin ko, nakakonect pa rin ang tawag. Di ko maiwasang makaramdam ng pagkabalisa. Kung wala kang sasabihin, huwag kang istorbo. Inis kong wika at agad na inoff tawag. Inis kong inihagis ang cellphone sa kabilang bahagi ng kama nang muli itong tumunog. Sa sobrang inis ko, muli ko itong kinungha at sinagot ang tawag. Hello, pes na naman no. Kung ay mo magsalita, pwede ba tumigil ka na? Mulyaw ko. Adis pakiusap. Sabihin mo sa kanila, huwag akong papatayin. Natigilan ako na marinig kong boses na yon. Hindi ako maaaring magkamali. Boses ni Maxi at nagmamakaawa sa akin. Mukhang hirap na hirap to. Kaya hindi ko maiwasang magtaka. Nagkita pa lang kami kanina sa amusement park. Tapos sa natawag siya ngayon sa akin na parang nahihirapan. Pwede ba, Maxi? Hindi uubra sa akin ang dramang yan. Kung wala ka matinong magawa sa buhay mo, manahimik ka. Hindi ako takot sa'yo. Sigaw ko dito. Patay na ang lahat ng kakampi ko. Pinatay nila ang asawa ko. Ako lang isusunod nila. Maawa ka. Alam ko may kinalaman ka sa mga nangyayari sa grupo ko. Sabihin mo sa kanila, ano ba yan nila ako? Patakasin ako. Pangako, hindi ko na Umiiyak na sagot nito. Gulong-gulo naman ako. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Hindi ko maintindihan ang sinasabi ni Maxi. Bigla ko na alala si Carla. Hindi to tumatawag sa akin ngayong araw na siyang first time niyang ginawa. Lagi itong nakabuntot sa akin sa lahat ng oras. Pero himala ngayong araw, Hinayaan niya kaming namabas ng mga bata na hindi siya kasama. Hindi kaya may alam siya tungkol dito? Kung totoo man yung sinasabi mo, eh di mamatay ka na para mapagbayaran mo lahat ng kasamaan na ginawa mo sa buhay ko. Wala akong pakialam sa'yo, Maxi. Sagot ko naman. Tanging malakas sa pag-iyak ang nagawa nito bago ko narinig ang sunod-sunod na pagputok ng baril. Nabitawan ko ang aking cellphone dahil sa gulat. Pakiramdam ko'y biglang nanginig ang buo kong kalamnan. Takot na takot akong napaupo sa kama. Kinukurot ko pang pa sarili ko para siguraduhin kung gising pa ba ako. Kung panaginip lang ba ang lahat. Pero alam kong totoo ang narinig ko kanina. Si Maxi ang kausap ko at nagmamakaawa to sa akin. Pero paano nangyari yon? Nasa maayos siyang kalagayan kanina. Marami siyang kasamang bodyguards kanina. At sa isang iglap lang, tatawag siya sa akin para magmakaawang buhayin siya? Eh siya nga yung nagbanta sa akin kaninang papatay niya kami at ang kambal sa loob ng isang linggo. Napaigtad ako nang muli kong marinig ang -e ng cellphone ko. Wala sa sariling muli ko yung dinampot. Nakarehistro ang pangalan ni Alicia sa screen kaya kagad ko yung sinagot. Alicia, napatawag ka. Talong ko kaagad. Narinig ko pa ang malakas itong pagbuntong hininga bago sumagot. Napanood mo ba ang news kani-kanina lang sa telebisyon? Agad na tanong nito. Napatayo ako. Naglakad papuntang terrace. Bakit? Ano nangyari? I mean, anong balita? Tanong ko. Nasunog ang katabing warehouse kung saan namatay si Miguel dahil din sa sunog din. Diyos ko, pugad pala ng sindikatong lugar na yon. Mabuti nilang bago sumabog ang warehouse na iligtas ang dose dosen ng batang nakakulong doon. Agad nasagot ni Elisa Kinilabutan ako. Hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Muli kong naalala si Maxi. Ano daw dahilan ng sunog? Tanong ko. Ayon sa salaysay na isa sa mga batang nakaligtas, may sumunod daw ng mga armadong tao. Lahat daw ng mga bantay sa lugar pinagbabaril nila. Pagkatapos isa-isang pinalabas ng warehouse sa mga batang nakakulong bago daw sunugin ang buong paligid. Sinama na sa sunog yung mga patay na katawan ng mga sindikato pati yata leader kasama sa mga naapo. Alice, hindi kaya sila din ang may gawa ng pagkamatay noon Miguel? Tanong nito. Natigilan ako. Yan ang aalamin ko. Kung totoo mang sila ang may gawa sa pagkamatay ng asawa ko, dapat lang sa kanilang mamatay din sila. Sagot ko. Agad na nahimik si Alicia. Nagpaalam naman agad ako sa kanya. Bala kong tawagan si Carla Para makibalita. Pagkatapos namin mag-usap ni Elisha, agad kong hinanap ang number ni Carla. Pagkatapos, agad kong pinindot ang call button. Napakunot ang noo ko nang hindi ito sumasagot. Napaka-imposible talaga nito. Bigla ako nakaramdam ng pag-aalala. Dali-dali akong pumasok ng walk-in closet at tagbihes. Pupunta ako sa hideout. Nagdududa na talaga ako. Pakiramdam ko may mga nangyayaring hindi ko alam. Pagkalabas ko ng manson, agad akong sinilubong ng tatlong bodyguard at ng driver. Tinanong nila kung saan ako pupunta. Agad ko naman sinabi sa kanila ang bala kong pagbisita sa hideout. Agad namang inihanda ng driver ang kotse at wala pang limang minuto na sa kalsada na kami. Tinatahak ang direksyon patungong hideout. Pagdating ng hideout, wala naman ako nakitang kakaiba sa kilos ng mga bantay. Normal lang sila at parang walang nangyari. Agad nagtong dumiretso sa kwarto kung nasa nakakulong si Corina para lang magulat sa naabutan. Agad na lang laki ang aking mga mata. Maxi, bulong ko. Gulat akong napatitig kay Maxi. Nandito siya sa hideout, dugoan, nakahiga sa lapag. Katabi nito ang umiiyak na si Corina. Ma'am, siya lang ang nakasurvive? Pang surprise sana sa inyo yan ni Boss Lucas, kaya lang, nandito na pala kayo. Wika na isa sa mga tauhang nakabantay dito. Napakurap ako. Hindi ko alam ko anong mararamdaman ko. Habang nakatingin sa walang malay na si Maxi, may sugat siya at nagkalat ang dugo sa buong katawan nito. Pati na rin sa sahig. Bakit di niyo siya dinala sa ospital? Tanong ko. Ngayon ko lang napatunayan sa sarili ko na hindi ako ganon kasama para panoorin na isang tao na naghihirap. Para na ang doktor na gagamot sa kanya, inuna niya lang si Carl ang lapatan ng lunas. Sagot nito, Agad na binundol ng kaba ang puso ko nang marinig kong bagay na iyon. Si Carla? Bakit? Kamusta siya? May mga bagay ba akong dapat malaman? May mga nangyayari ba na hindi ko man lang alam? Sagot ko. Wala po ako sa posisyon para sabihin sa inyo ang tungkol sa bagay nito, na ma'am. Nasa kabilang kwarto si Carla, ginagamot ni Doc Danilo, wika nito. Lalo ako nagtaka nung banggitin nito ang pangalan ng kapatid ko. Kailan pa nasangkot ang kapatid ko sa bagay na to? Sirilyapan ko pa si Maxi bago sumulad sa gwardya para puntahan ng kinaroroonan ni Carla. Pwede na po kayong pumasok sa loob, ma'am. Wika nito pagkatapat namin sa pintuan ng isa pang kwarto. Malalim akong napabuntong hininga, tsaka daan ko kong itinulak ang pintuan. Naabutan ko pa si Carla, nakaiga sa kama. Mukhang may sugat ito at ginagamot. Kayon pa man, di nakaligtas sa pandinig. Ang pakikipagtalo ito sa gumagamot sa kanya. Hindi ko maiwasang magtaka nang masulyapan ko kung sinong kasama ni Carla sa kwartong ito. Hindi ako maaaring magkamali. Si Kuya Danilo. Nandito si Kuya Danilo. Wala kang pakialam kung marami na akong napatay. Hindi mo ako pwedeng pangaralan dahil kasama sa trabaho ko. Lahat ng ginagawa ko. Narinig kong wika ni Carla bakas ang pagkairita sa boses nito habang sinasabi ang katagang iyon. Kakausapin ko si Lucas tungkol dito. Mas mapapaiksi ang buhay mo kung ipagpapatuloy mo pa ang ganitong klaseng trabaho? Sagot naman ni Kuya Danilo. Di ko naman maiwasang mapatasang ang kilay ko sa takbo ng kanilang usapan. Kailan pa nagkaroon ng concern si Kuya kay Carla? Isa pa, hindi ako aware na ganito na pala sila kaklose? Ta. Buti kong pakinggan ka nun. Isa pa, bakit ka ba nakikialam? Huwag mong sabihin may gusto ka sa akin. Tatawanan talaga kita. Sagot naman ni Carla. Di ko mapigilang matawa sa naging reaksyon ni kuya. Agad tong napasimangot sa baykamot sa kanyang ulo. Hindi kita type. Hindi ko type ang isang babae na talo pang pa lalaki kong umasta. Sagot ni kuya. Umismid lang si Carla at di na sumagot pa. Nagpasya naman akong lapitan na silang dalawa. Baka san pa mapupunta ang kanilang usapan. Mukha pa namang pareho ng mainit ang uro nila sa isa't isa. Nagkakainitan na eh. Isa pa, kailangan ni Max ang presensya ni Kuya. Baka maubusan to ng dugo kung hindi pa magagamot. Kuya? Tawag ko. Agad tong lumingon sa akin. Hawak nito ang braso ni Carla na may nakatakip na gasa. Akmang babangon si Carla na mapansin ang pagdating ko, pero pinigilan to ni Kuya. Anong ibig nitong sabihin? tanong ko. Nagkatinginan pang dalawa. Walang gustong sumagot. Kuya, bakit ka nandito? Kailan pa kayo naging close ni Carla? Bakit hindi ko to alam? Tanong ko. Hindi to sumagot kaya't si Carla nang na hinarap ko. Ikaw naman, ano to? Bakit nasa kabilang kwarto si Maxi? Tanong ko. Buhay pa ba? Kaswal na tanong ni Carla. Napansin kong matalimtong tong tinitigan ni Kuya Danilo. Parang gusto kong matawa sa asta ng dalawa mukhang may namumuong pag-iibigan na namagitan sa mga ito. Well, hindi naman dihado kay Carla si kuya ko nagkataon. Maganda si Carla at kung sakaling magkaanak sila. Tiyak magagandang lahi ang kalalabasan. Hindi yan dapat kung pagtuunan ng pansin sa ngayon. Mukhang nakatulog talaga ako sa pansitan. May mga bagay akong dapat malaman sa mga to. Sa isang araw at buong gabi akong nalingat. Mukhang ang daming ang nangyari. Ano bang nangyari? Tanong ko ulit. Tumitik muna si Carla kay kuya bago nagsalita. Napalaban kami. Kaswal na sagot nito. Napalaban? Paano? Bakit di ko yata ito alam? Sagot ko. Basta, huwag mo nang alamin tungkol sa bagay na yon. Isa lang ang nasisiguro ko. Nabigyan na natin ng hustisya ang pagkawala ni Sir Miguel. Di na kailangan pang mabahiran dugo ang mga kamay mo, Alice. Wika ni Carla. Seryoso ko naman tong tinitigan. Hmm? Ewan ko sa'yo. Teka kuya, hindi na ba kailangan pang dalhin sa ospital si Carla? Bakit dito kayo nagagamutan? Isa pa bakit nandito ka? Si Kuya Danilo naman ang pinagbalingan ko. Alam ko, alam na ni Kuya mga nangyayari sa paligid. Base sa itsura nito at sa presensya nito dito sa hideout. Ikaw ang dapat magpaliwanag sa akin, Alice. Anong ginagawa mo dito? Kailan ka pa natutong marakit na ibang tao? Seryosong tanong ni Kuya Danilo. Sandali ako nag-isip bago sa Ah, uh, eh, teka, kanina mo nasagap ang balitan yan, kuya? Dapat lang nandito ako dalan dito din si Carla? Alangan kong sagot. Alam kong hindi mabibilog ang ulo ni kuya sa mga sagot ko. Hindi rin ako sanay magsinungaling dito kaya alam ko. Huling-huli ako na may ginagawang iligal sa kapwa. Tinitigan ako ni kuya sa mga mata at napailing. Hindi ka pa rin sanay magsinungaling, little sister? Kitang-kita sa mukha mong hindi ka nagsasabi ng totoo. Haist, mukhang di na talaga kita mapipigilan pa sa mga pinagagawa mo. Sagot ni Kuya sa boses na halatang problemado. Napangiti ako. Kuya naman, di naman ako ganun kasama katulad ng iniisip mo. Kaya ako nagkakaganito dahil gusto kong bigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Miguel. Titigil din ako sa gawain to kapag maparosahan ng may sala di ganun kadali, nabasa na lang kakalimutan kong lahat? Sagot ko. Ewan ko sa'yo, Alice. Hindi pa rin tamang ilagay mo sa sarili mong mga kamay ang batas. Sana hindi mo pagsisiyan ang mga ginagawa mo ngayon. Alam mo, kasalanan sa Diyos ang pumatay ng tao? Sagot ni Kuya. No, Kuya. Diyan ka nagkakamali. Kung hindi sila mamatay, mas maraming inosente silang papatayin. Aware ako kung anong klaseng gawain meron ng grupo ni Maxi. Marami silang mga inosenteng batang pinapatay para kumita lang ng malaking halaga, sagot ko. Natigilan si kuya. nakita kami ni Maxi kahapon sa amusement park. Pinagbantaan niya kung isusunod niya ang mga anak ko sa pagkamatay ni Miguel. Ina ako. Hindi ako pwedeng basta manahimik na lang. Aaminin ko nalulungkot ako sa mga nangyari. Pero kung ang kamatay ni Maxi ay magiging susi para mamuhay ng ligtas sa mga anak ko, gagawin ko. Handa akong isugal ang kaluluwa ko, mawala lang siya sa mundo. Tamang nawala sa akin si Miguel. Baka hindi ko nakakayanin pa. Pati ang mga anak ko ay mawala rin sa akin. Mahaba akong wika. Masuyo kong tinitigan ni kuya. At ilang saglit lang, dahan-dahan tong ngumiti. Ngayon ko lang nalaman kung gaano kakatapang Alice. Huwag kang mag-alala. Nandito lang ako palagi sa likod mo. Handa akong alalayan ka sa lahat ng oras. Sagot nito. Napangiti ako. Ak mangyayakapin ako ni kuya na magsalita si Carla. Para mo may pagtatagol ng isang tao, ay eh di ka naman marunong humawak ng barel. Patutsa lang sagot ni Carla. Natigilan si kuya. May galit sa mga mata nitong nilingon si Carla. Di ko mapigilang matawa. Alam nyo, nagtataka na ako sa inyong dalawa. Kung magbangayan kayo, talo nyo pang magsyota. May dapat ba akong malaman? Tanong ko. Agad kong napansin ang pamumula ng pisngi ni Carla. Di naman nakasagot si kuya. Bagkos tumayo ito at kinuhang kanyang mga gamit. Titingnan ko muna si Maxi. Baka maubusan ng dugot mamatay pang babaeng iyon. Kung bakit naman kasi nakaiga kanina, pinuruhan pa rin eh. Huwi ni kuya. Akmang lalabas ng kwarto na magsalita si Carla. Sige, ipagtanggol mo. Kapag makaligtas pang babaeng iyon, ikaw naman ang isusunod niya sa hukay. May hanong inis sa boses na wika ni Carla dito. Sinimangutan lang to ni kuya. Diretso labas ng kwarto. Naiwan naman kaming dalawa ni Carla sa loob ng kwarto. Kaya agad ko tong nilapitan. Ano ba kasing nangyari? Magkwento ka nga. Bakit nandito si Maxi at bakit kasugatan? Kayo ba ang nagpasabog sa warehouse ng mga sindikato? Talong ko. Saglit ako ang ni Carla at dahan-dahan tumango. Yes, kami may gawa sa lahat ng yon. Di na namin pinaalam sa'yo dahil ayaw ka namin Tandaan mo, Alice, may dalawang batang umaasa sa'yo. Kailangan mong protektahan ang mga bata, higit ka pa bad. Seryoso nitong sagot. Di ko maiwasang kumanga kay Carla dahil sa pinapakita nitong concern sa pamilya ko. Di ko akalain ganito to ka-loyal. Ano nang gagawin natin ngayon kay Maxi? Kay Corina? Tanong ko. I don't know. Pero alam ko magagamot man siya ni Danilo o hindi, siguradong wala ng kwenta pang buhay niya. Sinigurado kong magiging inutil na siya? Sagot nito. Di ko naman maiwasang magtaka. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko. wag mo nang alamin pa ako anong ibig kong sabihin. Mas magandang wag mo na rin alamin pa. bibigyan ka ngayong araw ni Lucas kung anong parusang ibibigay mo sa dalawang yon. Pagkatapos ng araw na to, hindi mo na sila makikita pa habang buhay. Seryoso nito ang sagot. Di naman ako makapaniwalang napatitig dito. Hindi ako nakaimik naguguluhan ako. Kung gusto mong sa mga mismong kamay mo ang buhay nila, gawin mo na ngayong araw, Alice. Last chance mo na to para gawin lahat ng gusto mo hanggang mapawi lahat ng galit na nasa puso mo. Muli nitong wika. Napakorap ako na makailang ulit bago sumagot. Eh, hindi ko kayang pumatay ng tao, Carla. Oo, galit ako dahil sa ginawa nila kay Miguel. Pero hindi ibig sabihin doon gaganti rin ako sa pamamagitan ng pagkitil sa buhay nila. Sagot ko. Kung ganon, hayaan na natin na ang organisasyon ang magparusa sa kanila. Pilitin mong kalimutan ng mga nangyayari ngayon, Alice. Pilitin mong magbuhay ng tahimik kasama ng kambal. Sagot nito. Naguguluhan naman akong napatidig dito. Maraming mga katanungan na naglalaro sa isipan ko. Pero nung mapansin ko ang pagod sa mukha ni Carla, pinili ko na lang iti ko mamibig ko. Marami pang mga araw na pa pwede namin pag-usapan ang tungkol sa bagay na ito magpahinga ka muna. Alam kong pagod at puyat ka. Carla, marahan kong wika dito. Agad itong napangiti at ipinikit ang kanyang mga mata. Nang mapansin kong nakatulog na si Carla, ay agad akong lumabas ng kwarto. Dumiretso na ako sa kinaroonan ni Maxi at ni Kuya Danilo. Hindi na ako pumasok ng kwarto. Natatanaw lang ako kay Maxi habang ginagamot to ni Kuya. Siguro nga hindi na kailan pang mahirapan. At mabahiran ng dugo ng mga kaaway ang kamay ko. Hahayaan ko na nga lang siguro na ang organisasyon na magparusa sa kanila. Sa nakikita ko ngayon, wala nang kakayahan pang lumaban si Maxi. Pati na rin si Corina. Tama si Carla. Pipilitin kong mamuhay ng normal kasama ng mga anak ko. Pagkatapos ng gabing to, alam ko, babalik sa dati ang lahat. Hindi na kami matatakot pang lumabas ng monson. Wala nang magbabanda pa sa buhay ng mga anak ko. Papatayin mo ba kami? Sige, gawin mo na. Huwag mo nang hintayin pang makawala kami dito sa lecheng lugar na ito. Dahil sisiguraduhin ko, ako mismong papatay sa iyo, Alice. Kasama ng mga anak mo. Narinig kong sigaw ni Corina. Nagkamanay na pala ito at nanilisik ang mga matang napatitig sa akin. Si Maxi naman nakahiga pa rin sa lapag at di ko alam kung gising ba ito dahil may benda siya sa mga mata. Ayon kay Danilo, malaki ang natamang pinsala ng mga mata ni Maxi at posibleng buhay na itong hindi makakakita. Hanggang ngayon mataas pa rin ang lipad mo, Corina. Mukhang hindi ka pa rin nagsisisi sa mga kasalanang nagawa mo sa akin, sa pamilya ko, sa ama ng mga anak ko. Galit ko rin sagot dito. Agad tong umisi sa akin. Kahit kailan hindi ko pagsisisihan, lahat ng ginawa ko. nakatakdang maging akin si Miguel, pero bigla kang bumalik sa buhay niya at inagaw mo siya sa akin. Ilang taon ako nagdiis at naghintay na matutuhan niya rin akong mahalin, pero nauwi lang sa wala ang lahat. Hanggang sa huli, ikaw pa rin ang pinili niya, kaya dapat lang mamatay siya. Hindi ako papayag na maging masaya kayo habang buhay, kaya pagdurusahan mong pagkawala niya. Kung di ka sana bumalik, baka masaya kami ng sama ngayon. Puisit ka. Mahabang uwi ka nito. Sa sobrang galit, halos lumabas ng litid sa kanyang leeg. Di naman ako makapaniwalang napatitig dito. Bago pa ako makagasakit. Alam ko na ang relasyon nilang dalawa noon ni Miguel. Pero hindi ko akalain na kung sasasihin nito ngayon sa pagiging miserable niya. Sa mga nangyari sa buhay niya pero hindi pa rin tama na idaman niya ang anak namin. Hindi pa rin tamang patay nilang asawa ko dahil lang di nakuha gusto niya. Masaya ka ba sa nagawa mo? Masaya ka ba sa ginawa mong pagpatay sa asawa ko? Tanong ko. Natigilan to sa bengite. Yes. At kung papatayin mo man ako ngayon, ibig lang sabihin, malapit na kami magkita ni Miguel sa kabilang buhay. May pagpapatuloy na namin ng pagmamahalan namin. Nakangisi nitong sagot. Naikuyom ko naman ang aking kamao. Isang malakas sa sampal ang binigay ko kay Corina. Pagkatapos maring hinawakan sa mukha. hangad din ako sa'yo, Corina. Mamamatay ka na't na lahat, wala ka pa rin pagsisising ginagawa. At gaano ka naman nakakasiguro na makakasama mo ang asawa ko? Eh, isa yung piano ang patak mo. Limonyo yong asawa mo, Alice. Sigurado ako hinihintay na niya ako. Patayin mo man ako sa huli, ikaw pa rin ang mawawalan. Napaatras ako at diretsyo lumabas ng kwarto. Ayoko nang pakinggan pa si Corina. Bahala na si Lucas sa kanya. Ipapaubaya ko nalang kay Lucas kung anong parusang ibibigay niya kay na Maxi at Corina. Simula ngayong araw, pipilitin kong mamuhay ng tahimik kasama ng mga anak ko. Pagod na ako mag-game-game na suma loob sa puso ko. Ano ngayon ang plano mo? Siguro naman magkakaroon ka na ng katahimikan ngayon, Alice. Siguro naman magiging panatag ng iyong kalooban. Nakuha mo ng gusto mo? Wika ni Kuya Danilo. Tinitigan ko ito, sabay ngiti. Ya, yeah. magiging panatag ng kalooban ko, Kuya. Wala na ang mga salot sa buhay namin mag-iina. Pakisabi kay Lucas siya ng bahala kina corina, Tama si Carla. Hindi na kailangan pang dungisan ng mga kamay ko ng dugo na nagmumula sa katawan ng mga kriminal na yan. Sagot ko. Agad na pangiti si Kuya. Don't worry, sis. Simula ngayong araw, tanggalin mo ng takot sa puso mo. Alam kong hindi basta-basta mamawala ang lungkot sa puso mo. Pero pilitin mong mamuhay na masaya. Kasama ng kambal. Miss na miss ko ng dating Alice. Nakangiti nitong wika. Thank you, kuya, at pasensya na dahil pati kayo'y muntik ng madamay sa gulong to. Sagot ko naman. Tanging pangiti lang din na naging sagot nito. Nang may muli akong naalala. Part 29 Alice. Alice POV Pero teka nga. Ano pa lang ginagawa mo dito, kuya? Bakit sa dinami daming doktor na pwedeng gumumot kay Carla, bakit ikaw pa? Isa pa, paano ko nakapasok sa lugar na ito? Gayong, ang alam ko, tayong mga legit tatuan lang nila Lucas ang pupwedeng pumasok dito. Nagtataka kong tanong. Napansin ko ang pagkagulat sa mukha ni kuya at pilit ng umiti. Tumingin sa suot na nalot, saka naglakad palayo sa akin. Kailangan pala ako ng ospital. Sige, alis mo na na ako sa'yo. Magpakabait ka at huwag mong mag-isip ng kung anong kasamaan laban sa kapwa. Uwi ka nito at nagmamadaling naglakad palayo. Naguguluhan naman akong nasundan na lang to tingin. Mukhang may itinatago si Kuya sa akin at hindi ko naman mawari kung ano iyon. Tanghali na na makabalik kami ng manso ni Carla. Di naman masyadong malala ang tama nito. Dapres lang sa kaliwang braso at sa bandang hita. Nagamot na siya ni Kuya kaya wala nang dapat pa ikabahala. Ayaw din kasi ni Carl na magpadala ng ospital. Kaya nagsuggest na lang ako na sa manson na lamang. Muna siya manatili hanggang gumaling siya. Ayoko kong iwan ito sa hideout na walang nag-aalaga dito. Malaki ang utang na loob ko sa kanya at ngayon niya ako higit na kailangan. Makikibalita na lang ako kay Lucas sa mga susunod na araw kung ano ang planong gawin ni na Corina at Maxi. Ayoko nang makialam pa. Ayokong gumawa ng mga bagay na pagsisisihan ko balang araw ipapaubaya ko na lang ang lahat sa kanya dahil siya ang mas nakakaalam sa mga dapat nang gawin. Mabilis dumipas sa mga araw. Katulad ng inaasahan, naging tahimik ng lahat. Nakakapasyal na rin kami ng mga bata sa malls kung gustuhin man namin. Wala nang banta sa buhay namin kaya bala kong i-enroll sa normal na eskwelahan ang kambal sa susunod na pasukan. Iba pa rin makakahalobilo sila ng mga kaedad nila. Ayaw ko silang ikulong sa manson. Matulog na kayo ha? Tama ng gadget tal makamaksamayan sa ayos ninyo. Wika ko sa kambal. Pareho na silang nakaiga sa kanika nilang kama. Halos alas 9 na ng gabi at kailangan na nilang matulog. Good night, Mama. I love you. Wika ni Maine. Agad akong napangiti at hinalikan ito sa noo. Good night, baby. Nakangiti kong sagot at si Alexis naman ang pinagbalingan. Mapungay na ang mga mata nito. Halatang antok na antok na kaya agad kong inayos ang kumot na nakabalot sa katawan nito. Good night, Alexus. Wika ko at tinilikan ko rin to sa noo. Good night, ma. Sagot nito. Binuksan ko muna ang lampshade at pinatay ang ilaw sa kwarto nila bago lumabas. Pagod ang kambal sa maghapon naming pamamasyal, kaya alam kong bukas ng umaga sila magigising. Agad na akong bumalik ng kwarto ko. Tahimik na ang buong paligid. Nagpapahinga na rin ang mga kasambahay. Hindi ko mapigil ang mapabuntong hininga nang makapasok ako sa loob. Malungkot kong ginalang palingin ko sa buong paligid. Nagtaka pa ako dahil bukas ang salamin ng pintuan patungong balcony. Agad ako naglakad patungo doon at tayong malamlam na liwanag mula sa ilaw ng lamp ang sumalubong sa akin. Malakas ako akong napabuntong hininga. Nilibot ang tingin sa buong paligid. Ang alam ko ay niwan kong nakasarang pintuan na ito. Imposible naman na kusang magubukas ang sliding door na salamin. Imposible na may pumasok na kasambahay dahil marin kong pinagbabawalang pumasok ang kusina dito sa kwarto ng walang pahintulot sa akin. Pinilig kong aking ulo at nagpa siya ng bumalik sa loob. Napahikab pa ako bago nagmamadaling pumasok sa loob ng banyo. Bala ko mag half bath bago matulog. Nakakatulong kasi sa akin ang bagay na para mapahimbing ang tulog ko. Simula nung naging maayos ng lahat kahit papaano, nagkaroon na ako ng katahimikan sa aking isipan. Pagkatapos ko mag half bath, agad akong lumabas ng banyo. Nakasuot ako ng roba at diretsyong naglakad patungo sa vanity table. Kinuha kong lotion at agad naglagay sa buo kong katawan. Nagihikab pa ako na mapansin ko na may tang nakatayo malapit sa bintana ng kwarto ko. Kitang-kita ko yon sa salamin. Di ko maiwasang makaramdam ng kilabot, lalo pa na mapansin ko, titig na titig sa akin ng taong iyon. Napanunok pa ako na makailang beses bago dahang-dahang nilingon ang bintana, at lalo ako nakaramdam ng kilabot nang wala naman akong nakitang taong nakatayo doon. Kung uso man ng multo, in fairness, agad akong kinilabutan. Hindi ko nakitang mukha ng taong iyon pero alam ko kasing katawan siya ni Miguel. Gosh! Huwag niyang sabihin minumulto ko na sarili kong asawa. Sa sobrang kilabot na nararamdaman ko, agad akong nagbihis ng damit pantulog. Sa pa ng kama at nagtalokbong ng comforter. Di ko na tinapos pa ang evening routine ko. Baka biglang magpakita sa akin ng multo ni Miguel at himatayin ako. Di pa ako ready makita ang multo niya, no? Oo, miss na miss ko na siya pero hindi ko naman pinangarap na magpakita siya sa akin. Ayoko, baka mabaliw ako sa sobrang takot. Sa tanang buhay ko, baka ngayon lang ako makakita ng multo. At multo pa talaga nang namaya pa ako ng asawa. Sa sobrang takot ko, agad ako nagtalokbong ng kumot sa buo kong katawan. Kung multo man ang nakikita ko, sana labayan na niya ako. Baka kahit wala akong sakit sa puso eh, at akin ako dahil sa takot. Napaigtad pa ako nang biglang lumundo ang kama sa gilid ko. Diyos ko, mukhang pati dito sa higaan sinusundan niya ako ha. At isa pa, ano to? Bakit naaamoy ko siya? Hindi ako maaaring magkamali. Amoy ni Miguel ang naaamoy ko ngayon. Bakit bigla-bigla lang siya nagpaparamdam sa akin? Di ba siya matahimik sa kabilang buhay? May gusto ba siyang sabihin sa akin? Kailan ko na bang tumawag ng espiritista para kausapin siya at malaman kung anong dahilan ng biglaan niyang pagpaparamdam? Alice, tulog ka na ba? Narinig ko pang wika nito. Hindi ko mapigilan ng biglang pagturo ng duha sa aking mga mata. Pasimple ko pang kinulot ang sarili ko para masiguro kung gising pa ba ako. Baka kasi panaginip lang ang lahat. Pero hindi eh. Nasaktan ako sa pagkurot ko sa sarili ko. Kung ganon, gising na gising ako. Miguel, ikaw ba yan? Please naman, huwag mo naman akong takutin. Kung kailan naman unti-unti ko lang natatanggap ang pagkawala mo, tsaka ka naman nagpaparamdam ngayon sa akin. Mahina akong sagot sa nanginginig na boses. Konti na lang talaga, hihimatay na ako eh. Pinagpapawisan na rin ako dahil sa nervyos. Talaga? Malapit mo na ako makalimutan? Hindi ako papayag. Sagot nito. Agad na laki ang aking mga mata. At talagang sumasagot pa siya. Hindi raw siya papayag na mag-move on ako. Anong gusto niya? Habang buhay ko siya ipagloksa. Eh di naman siguro pwede yun. Mahirap ang hiling niya. Miguel, please. Sundin mo na ang liwanag. Bakit ka ba nandito? Hindi mo matanggap ang naging kapalaran mo? At talagang sumagot pa ako. Ano to? Normal conversation lang? May talent din ba ako para makapag-usap sa multo? Nagulat pa ako nang marinig ko ang pagtawa nito. Di ko maiwasang mapakunot ang noo ko sa labis na pagtataka. Ganito ba talaga makipag-usap sa isang multo? Parang nakikipag-usap lang ako sa buhay na tao. Napalunok pa ako nang maramdaman ko ang kamay nito. Unti-unting tinatanggal, ang kumot na nakatalukbong sa akin. Napananok ako na makailang beses bago umusog palayo sa kanya. Kinikilabutan ako. Alam ko na hindi ko akalain na may pagkakomedyante ka pala. Hindi ko rin akalain ganito maging reaksyon mo sa muling pagbalik ko. Ang akala ko pa naman, yayakapin mo ko. Dahil balita ko, labis kang nagluksa sa pagkawala ko. Pero iba ang nakikita kong reaksyon mo ngayon. Konti na lang talaga at magtatampo na ako. Wika nito. Natigilan ako. Lalo ko nagtaka habang dahan-dahan kong tinatanggal ang kumot na nakatulokbong sa akin. Agad na nalaki ang aking mga mata nang tumambad sa harapan ko si Miguel. Nakangiti ito sa akin. Ilang saglit lang naramdaman kong agad na pagdagan ito sa akin. Napasigaw ako sa pagkagulad. Diyos ko! Miguel, lumayo ka! Maliliit pa mga anak natin. Huwag mo muna akong isama sa libingan mo. Wika ako. Napahalakak ito. Kunot noon naman akong natigilan at unti-unti, dinama ang kanyang katawan na nakadagan sa akin. Ano bang nangyayari sa asawa ko? Bakit ang weird mo? Wika nito. Sa sobrang pagkagulat, malakas ko itong naitulak at mabilis bumangon sa kama. Nagtataka itong tinitigan habang patuloy ang pagtulong ng duha sa aking mga mata. Miguel, Totoo ba to? Multo ka lang ba talaga? O talagang buhay ka? Pautal-utal kong tanong habang tinititigan ng mukha nito. Agad kong napansin ang sunog sa kabilang bahagi ng kanyang mukha. Ngayon pa man, hindi yon nagkabawa sa taglay niyang kagapuhan. Alice, stop it! Di na mahalaga kung buhay o patay na ako. Ang importante, nandito na ako. Hindi ko na kaya pang maghintay. Miss na miss na kita, asawa ko. Mamaya na ako magpapaliwanag pagkatapos kong magawa ang gusto ko sa'yo. Wika nito. Tulala naman akong napatitig sa kanya habang patuloy ang pagtulong ng luha sa aking mga mata. Kung panaginip man to, parang ayoko nang magising. Parang gusto ko nilang sumama sa kanya. Di naman siguro pababayaan niya Kuya Danilo at Lucas ang kambal. Nandito ka ba para hindi ako takutin? Sagot ko. Muli, narinig kong malutong nitong tawa habang nakatitig sa akin. Nilapitan ako at agad na niyakap. Para naman akong naestatwa. Di ako nakakilos sa kanyang ginawa. O oh Alice, miss na miss na kita asawa ko. Ayoko na maghintay pa na ilang buwan para makasama ka. Bahala na kung pangit ako sa palingin mo ngayon. Ang importante sa akin makasama ka at mayakap ka. Narinig kong wika nito habang titig na titig sa aking muka. Para naman akong nahihipnotismo na napatitig dito. Nandito ka? Nagbalik ka? Sambit ko bago naramdaman ang paglapat ng aming mga labi. Agad kong naipikit ang aking mga mata nang maramdaman ko ang mabining paggalaw ng labi nito sa labi ko. Patuloy pa rin ang pagtulo ng duha sa aking mga mata. Ramdam ko ang masuyong paghalik niya sa akin. Ingat na ingat at puno ng pagmamahal. Lalo naman ako naging emosyonal. Nandito na siya. Di ko nahahayaang muli siyang mawali sa akin. Ipaglalaban ko na siya kahit kanino. Hindi ko nahahayaan pa na may isa pang Corina na darating sa amin para muling guluhin ang aming pagsasama. Naramdaman ko ang paghapit ito sa bewang ko na siyang lalong nagbigay sa akin ng kakaibang sensasyon sa buo kong katawan. Ang akala ko talaga hindi ko na mararanasan pa ito. Akala ko hindi ko na siya makikita pang muli. Naging mapusok ang sumunod na sandali sa aming dalawa. Naramdaman ko na lang nag ng maglumikot ang mga kamay nito at tag-umpisa ng galugarin ang iba't ibang bahagi ng aking katawan. Agad naman akong nagpaubaya. Miss na miss ko na siya at gustong gusto kong madama ang init ng kanyang katawan. Tinutugon ko na rin ang mapusok nitong halik na siyang lalong nagpainit ng aking pakiramdam. Namalain ko na lang unti-unti na nitong tinatanggal ang saplot sa aking katawan. Hindi na ako nagprotesta pa. Wala na akong pakialam. Ang importante ay ang ngayon. Gusto kong maramdaman ang init ng kanyang pagmamahal. I love you, Alice. Hindi sapat ng mga CCTV footage para mapawi ang pag-aasam ko na makita kang muli, ang madamang muli ang iyong katawan. Uwi ka nito sabay ng pagkatanggal ng damit pantulog ko. Tanging sa plot sa maselang bahagi ng aking katawan ang natira ng daan-daan akong inihiga ni Miguel sa kama. Muli akong hinalikan sa labi. Para kaming uhaw sa isa't isa. Miguel! Miguel! Di ko mapigilang sambit nang maramdaman ko na bumaba ang halik nito patungo sa aking leeg. Kumagat kagat pa siya doon at alam ko, nagiiwan yon ng kiss mark sa aking balad. Napasinghap ako na maramdaman ko na unti-unting naglandas ang labi nito patungo sa aking dibdib. Naka-expose na yun at kita ko kung paano niyang titigan ang dalawa kong matayag na bundok pagod dahang dahang bumaba ang kanyang labi sa ibabang parte. Sabay ng dahang dahang pagsipsip sa nipple ko, na parang isang uhaw na sanggol at ang kabilang kamay na may abala sa pagbumasahe sa kabila akong bundok. Impit akong napaungol dahil sa kakaibang sensasyong nararamdaman. Ilang saglit pa'y naramdaman ko na lamang, lalong buwang baba ang halik nito sa akin, patungo sa aking tiyan. Pababa ng pababa, hanggang naramdaman ko ang kamay nito na unti-unti nang ibinaba ang suot kong manipesta tela na tumatakip sa aking kaselanan Shit! Ito na ang pinakahintay ko. Malapit na kami sa last part ng pagdiliig. Naramdaman ko rin basang-basa na ako sa bahaging iyon. Muli kong naramdaman ang kamay niya na humahaplos na sa aking hita. Patungo sa aking kasilanan. And it is so good. Di ko tuloy mapigilang makagat ang ibabang bahagi ng labi ko. Nang maramdaman ko, inuumpisa na nitong laro eh ng aking hiyas. Shit! Ilang taon na akong walang dilig. Simula nung bumalik ako garing ibang bansa... Ito ang kauna-unahan naming pagliniig. Simula nang mawalan ako ng alaala, -ala, ito ang kauna-unahan namin na gagawin. Ang ganitong bagay at ang sarap. Parang ayoko nang matapos pang sandaling to. Lalo pa na maramduman ko ang bibig nito na bibilis sinunggaba ng aking kasilanan. Napasigaw ako sa sobrang sarap na nararamdaman. Miguel, hindi ko na kaya. Enough! Wika ko habang napapaliyad at hindi alam ko sa nikakapit ng mga kamay ko. Hindi ko alam kung nakikiliti ba o ano paman sa kanyang ginagawa. Pero isa lang ang nasa ko. Ang sarap at nakakabaliw. Shit, Alice. Kay tagal ko tong hinintay. Miss na miss ko to. Narinig kong wika nito habang nakatitig sa akin. Nakahiga na din ako ng maayos at agad na nagpasalamat nang mapansin kong tapos na rin to sa ginagawa niya sa aking hiyas. Baka kapag patagalin niya pa iyon, baka mamatay na ako sa sarap. Agad tong umalis ng kama. Napansin ko isa-isa nitong hinuhubad ang saplot sa kanyang katawan habang di inalis ang pagkakatidig nito sa nakabalandra kong katawan na walang kahit na isang saplot na nakatakip. Agad na laki ang aking mga mata nang tumambad sa paningin ko ang nag nitong sandata. Gosh! Galit na galit. Halos lumabas ng mga ugat. Miguel, teka, sandali. Huwag mong sabihin, ipapasok mo sa akin yan. Nag-alangan kong wika nang maling dumaganto sa akin at dumikit ang mainit at pumipintig nitong pagkaralaki sa aking hita. Of course, dadahan-dahanin ko. Di ko hahayaan na masaktan kang muli, mahal ko. Sagot nito at kinintalan ako ng halang sa labi. Napangiti naman ako. Malaki ang tiwala ko sa kanya. Alam kong hindi niya uulitin pa ang ginawa niyang pangluloko sa amin. Muli niya akong hinalikan sa labi na malugod ko namang tinanggap. Ilang saglit lang, naramdaman kong muli ang kanyang kamay na dumadama sa aking kasalanan. Waring sinusukat itong aking kahandaan. Di ko na kaya pang magpigil. Bulong nito sa akin at agad pinaghiwalay ang aking hita. Titig na titig ako sa mukha ni Miguel habang naramdaman ko ang daan dahan itong pag-ulos sa kalawblooban ko. Di ko maiwasang mapaungol habang patuloy itong gumagalaw sa ibabaw ko. Alice! Wika nito habang namumungay ang mga matang nakatitig sa akin. Tanging ungo lang naging sagot ko habang walang tigil ang sinasakop ang aking kaloob-looban. Humupa ng init sa pagitan naming dalawa ni Miguel pero eto pa rin ako. Nilat na nilat at di pa rin makapaniwala na nandito na sa tabi ko ang taong pinaniwalaan kong patay na at ilang buwan ko rin pinagloksa. Gosh! Gaano ba karaming luha ang nilabas ko noon? Paano nangyari na buhay pa pala si Miguel? Alam ba nito ng lahat ng mga taong nakapaligid sa amin? Muli kong tinitigan ang nahihimbing na mukha ni Miguel sa tabi ko. May peklat ang kabilang bahagi ng mukha nito. Gayun din ang ibang bahagi ng kanyang katawan. Gayun pa man, di pa rin nakabawas sa aking paningin kung gaano to kagandang lalaki. Siya pa rin ang dating Miguel na nakilala ko. Siya pa rin ang Miguel na minahal ko at ama ng aking mga anak. Mahina akong napabuntong hininga. Maraming katanungang naglalaro sa isipan ko. Bakit ngayon lang siya nagpakita? May kinalaman ba siya sa pagbagsak ni Lamaxi at ang grupo nito? Alam ba ito ni na Lucas? Mahigpit tong nakayakap sa akin. Gustong gusto ko rin madama ang init ng kanyang katawan. Sana'y wala ng katapusan ng kaligayahang nararamdaman ko ngayon. Sana ito ang umpisa ng masaya naming pagsasama. Di ko naman mapigil ang maluha habang hinahapos ang bahagi ng muka na may malaking peklat. Di ko ma-imagine kung anong hirap ang kanyang pinagdaraanan noon. Di niya man lang ako ang manatili sa kanyang tabi habang nagdurusa siya. Kung alam ko lang na buhay pa ito, ako na sana nag-insist para maalagaan siya. Gaano kaya kahirap ang pinagdaraanan niya? Hindi wiro ang mga peklat na nakita ko sa kanyang katawan kanina habang nagdatali kami. Ganun ba siya katapang para malagpasan ang lahat ng yon? Bakit di ka pa natutulog asawa ko? Magpahinga ka muna. Narinig kong wika nito habang nakapikit. Lalong tumulo ang luha sa aking mga mata nang marinig ang pangbanggit nito ng katagang asawa ko. Lalakin ko na sana hindi na matapos pang pa sandaling ito. Maraming luha rin ang naubos sa aking mga mata, pero sulit lahat ng 'yon, kung ang kapalit naman ay ang malamang buhay pa ito na muli itong nagbalik sa aming piling, may pag-asa pang mabubuo ulit ang aming pamilya. Bakit ka umiiyak? May masakit ba sa Masuyo nitong tanong. Mukhang tuluyan na itong nagising at ngayon masuyong nakatitig sa akin. Wala, hindi lang ako makapaniwala na nandito ka sa tabi ko. Buhay at kayakap ko, sagot ko. Agad kong napansin ang matamis sa paguhit ng hindi nito sa labi. Pagkatapos masuyo kong hinalikan sa noo. Masaya ka ba sa muli kong pagbabalik? Dahil ako, walang araw na hindi ko pinangarap na muli kang makapiling, sagot nito. Agad naman akong tumango. Of course. Masayang masaya ako, Miguel. Kung alam mo lang kung gaano karaming luhang na ilabas ko. Dahil sa trahedyang yon baka hindi ka makapaniwala. Malambing ko ang sagot. I know. And I'm sorry kung bakit mas pinili kong ilihim sa iyo ang tunay kong sitwason. kung lalo kang masaktan, Alice. Ayoko rin makita ang kaawaan mo ko. Mas malaki ang atrasong nagawa ko sa iyo noon. At hanggat maaari, ayoko nang dagdagan pa. Masuyo nitong wika. Sabay punas ng luha sa aking mga mata. Miguel, matagal na kitang pinatawad sa lahat ng iyong mga pagkakamali. Sorry ko naging pakipot pa ako sa iyo noon. Marami tuloy nasayang na oras sa pagitan nating dalawa. Sagot ko. Muli itong napangiti. No worries, asawa ko. Babawiin natin ang mga araw na hindi tayo magkasama. Nakangiti nitong sagot. Di ko tuloy maiwasang matawa. Pero teka, ano ba talaga ang mga nangyayari? May mga dapat ba akong malaman? Curious kong tanong. Mahinang napabuntong-hininga ito at sumandal sa kama. Agad naman akong yumapos dito at pinatong ang aking ulo sa kanyang dibdib. Gusto kong paniwalain ang lahat ng mga kalaban ko. Napatay na ako para malayo ko ma lahat ng kilos nila. At di ako nabigo tungkol sa bagay na 'yon. Sagot dito. Ikaw bang nasa likod ng pagbagsak sa grupo nila Maxi? Tanong ko. Nakangiti itong tumango. Yap, wala naman silang ibang matinding kalaban kundi ako lang. Sagot nito, natigilan ako at mulitong nagsalita. Hindi ko na kaya pa ang ng babaeng yon, pati na rin ang kagrupo nila. Maraming inusente buhay ng mga bata ang nawala dahil sa pagiging sakim nila sa salapi. Tinapos ko ng laban namin dahil natatakot ako, baka madami pa kayo ng mga anak natin? Lahat ng kilos niyo ng mga anak natin, may mga mata ko bay gusto kong makasiguro sa inyong kaligtasan. Ayoko kayong mapahamak. Lahat ng taang lumalapit sa inyo, nalalaman ko. Lahat ng kaganapan sa buhay ninyong mag-ina, aware ako. Pagpapatuloy nitong wika, nagulat ako. Hindi ko malang kasi napansin ang tukol sa bagay na iyon. Kung gano'n nandiyon ka lang sa paligid? Tanong ko at di ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Oo, oh. hindi ko hinahayaan na may mangyaring masama sa inyo na mga anak natin. Sinisiguro ko na kahit tulo ng buhok ninyo, hindi makanti ng mga kalaban ko. Sagot nito. Wala na sila, di ba? Malaya na tayong makakapamuhay ng tahimik? Muli kong tanong. Gusto kong makasigurado. Nakakasawa na rin mamuhay na may kasamang takot? Tumango ito. Para kung nabunutan ng tinik. Nakay ako ng maluwag. Agad gumuhit ang masayang ngiti sa labi ko. Kung ganoon, hindi ka naaalis? Dito ka na rin dito na sa mansyon kasama ng mga anak natin. Muli kong tanong. Umaasa ang puso ko sa positibo nitong sagot. Kung yan ang gusto mo, why not? Kaya lang hindi ka ba napapangitan sa akin? Nasira ng kaliwang bahagi ng mukha ko dahil sa sunog. Sagot nito. Agad akong umiling. Nope. Kahit ano pa ang maging itsura mo, Miguel. Hindi makakabawas yon sa nararamdaman kong pagmamahal para sa'yo. Ikaw ang nagmamayari ng puso ko? Sagot ko. Agad kong naramdaman ang pagyakap nyo sa akin. Tilitigan ako sa mga mata. Masuyong hinalikan sa labi. Round 2? Tanong nito. Agad namang naniningkit ang aking mga mata dahil sa sinabi nito. Bigla ko nakaramdam ng kilig. Kaya mo pa ba? hindi ka papagod? Tanong ko. Agad itong napangisi. Never. Sagot nito at agad akong ginawaran ng mapasok na halik sa labi. Agad ko naman yung tinugon. Ilang saglit lang na puno ng ungol ang apat na sulok ng kwarto namin. Mga ungol naming dalawa ni Miguel. Ilang beses din may nangyari sa amin bago muli kaming nakatulog dahil sa pagod. Kinaumagahan. Tumatagos na ang liwanag mula sa araw ng muli kong imulat ang aking mga mata. Akmang babangon na ako ng kama nang maramdaman ko ngalay ang buo kong katawan. Pakiramdam ko galing ako sa matinding gera dahil masakit ang buo kong katawan lalo na ang nasa pagitan ng hita ko. Muling sumagi si isip ko ang mga nangyari nung nagdaang gabi. Agad kong hinagilap si Miguel na maalala kong nandito siya. Kaniig ko siya magdamag. Bigla akong kinabahan na mapansin kong wala na to sa kama. Di ko na siya katabi ngayon, kaya kahit masakit ang buo kong katawan, agad akong bumaba ng kama. Natigilan lang ako na mapansin ko ang biglaang pagbukas sa pintuan ng banyo. Agad naliluwa si Miguel. Kakaligo lang nito at preskong preskong tingnan. Agad sumili ang matamis ng ngiti sa labi nito na mapansin niyang nakatitig ako sa kanya. Good morning, asawa ko. Gagamit ka ba ng banyo? Tanong nito. Agad naman akong naloha. Kinabahan talaga ako kanina. Akala ko umalis na naman to. Na baka iniwan niya na naman ako? Alice POV Why? May masakit ba sa'yo? Agad tong napalapit sa akin na mapansin itong naiyak ako agad naman akong umiling. No, masaya lang ako dahil nandito ka na. Akala ko talaga patay ka na eh. Bakit ka ba naglihim? Anda naman akong alagaan ka eh. Andaming luha tuloy ang nasayang sa akin. Kunwari nagtatampong wika ko dito. Agad kong napansin ang pagguhit na masayang ite sa labi nito. Pagkatapos masayong hinaplos ang aking pisngi. Agad naman akong napapikit at taramdaman ko ang paglapat ng labi nito sa labi ko. Sandali lang naman yon pero kakaibang saya sa puso ko ang aking naramdaman. I really miss you, asawa ko. Gustong gusto kong paglalambing mo ngayon. Parang gusto ko tuloy sundan ng kambal. Wika nito. Agad akong napadilat at napatidig dito. Kita ko nakakalokong ite sa labi nito. Di ko napigilang hampasin to sa balikat. Talaga naman. Masyadong mapagbiro ang asawa ko. Buntisan ka agad ang naisip ko yung kakauwi niya lang. Mahirap mga anak kaya tumigil ka. Sagot ko at mabilis na naglakad papunta ng banyo. Tanging tawa naman ang narinig ko dito kaya hindi ko maiwasan na mapangiting muli. Ang sarap pala sa pakiramdam kapag nagigising sa umaga na may asawang bubungad sa'yo, nakaka-inspire. Nagpasya na lang din akong maligo na makapasok ako ng banyo. Pakiramdam ko nang lalagkit ang buo kong katawan dahil sa nangyari sa amin ni Miguel kagabi. Talo pa namin na nagka-honeymoon. Halimaw sa kamang asawa ko. Pagkatapos kong maligo, binalot ko ng roba ang buo kong katawan at dumabas na ng banyo. Nagulat pa ako na madatnan ko ang kambal na kahuntahan ng kanilang ama. Nagtataka naman akong nagpalipat-lipat ang tingin sa kanila. Sa reaksyon kasi ng kambal, parang matagal na nilang alam na buhay ang ama nila. Di ko man lang nakita ang pagagulat sa mukha ng mga to. Ahem, <clears throat> mukha nagkakatuwaan na kagad kayo ha. Pangaagaw ko ng kanilang atensyon. Agad ko namang napukaw ang kanilang atensyon at sabay-sabay pa silang napalingon sa akin. Mommy! Sigaw ni Min, sabay lapit sa akin at yumakap. Agad naman sumunod sa kanya si Alexus. Good morning babies! Ang aga niyong dumayo sa kwarto namin na. Masigla kong bati at isa-isa silang hinalikan sa pisngi. Of course! Nabanggit kasi sa amin ni Tita Carla na nandito si Daddy eh. Excited kaming makita sa ulit. Ang tagal niya kasi hindi dumalo ulit eh. Sagot ni Alexos. Puno ng pagtatakang napatingin ako kay Miguel na naoy ngingiti-ngiti lang habang pinapanood kaming mag-ina. Ganun ba? Bakit palagi ba kayong dinadalo ni Daddy? Sagot ko. Sabay silang napatango. Yup, tuwing gabi. Nagigising kami ni Alexos na nasa room na namin siya. Sagot ni Maine. Makahulugang tinitigan ko ulit si Miguel. Marami talaga tong dapat ipaliwanag sa akin eh. Noon pa pala to nagpapakita sa kambal na wala man lang kung kamalay-malay? Ganun ba? Sige, mauna na kayo sa baba. Sabihin niyo kay Manang ihanda ng breakfast. Utos ko sa dalawa dahil magtutuos pa kaming dalawa ni Miguel. Kagad naman silang tumalima. Care to explain? Tanong ko dito. Nagkunwari akong nagagalit para galingan niya ang kanyang paliwanag. Sorry, natatakot kasi akong magpakita sa iyo noon dahil baka hindi mo matanggap ang itsura ko? Sagot nito. Di ako nakaimik. Hinihintay ko pa ang susunod niyang sasabihin. Halos ilang buwan din akong di nakakalakad dahil sa nangyari. Tanging CCTV monitor lang ang naging paraan ko para araw-araw ko kayong nakikita ng mga bata. Natakot akong umuwi ng manson dahil baka pati kayo madamay sa gulo ng buhay ko. Alam kong hindi titigil ang mga kalaban na hindi nila ako mapapatay. Kaya pinapaniwala kong lahat na patay na ako. Maling tulong na nakikita kita na nagluluksa para lalo ko silang mapaniwalang wala na talaga ako. Malayang kumikilos ang grupo ko nang hindi nila nalalaman. Tungkol naman sa mga bata, katulad mo, ang alam nila wala na ako. Pero isang gabing dumalaw ako dito sa manson, nagising si Main habang nakamasid ako sa kanilang pagtulog. Nung una natakot siya, akala daw isa akong multo. nag -hysterical pa nga siya kaya wala akong nagawa kundi yakapin siya para konulma. Nagising din si Alexus kaya naman wala na akong lusot. Kinausap ko lang silang wag sabihin sa iyo dahil hindi pa ako ready magpakita sa iyo, Alice. Natatakot ako kung baka hindi mo matanggap ang itsura ko ngayon. Natatakot ako baka tuluyan mo akong talikuran kapag makita mong itsura ko ngayon. Sa sunod na buwan pa ako sa salang sa isang operasyon para bumalik sa dating ang itsura ko. Pero hindi ko na kaya pang magtiis. Gustong gusto ko na kayong makita at makasama. Kaya naglakas daw ba akong muling pumunta dito sa manson? Sakto naman kakatapos mo lang maligo Nung pumasok ako Ang bango mo at ang ganda mo Kaya hindi na ako nakapagpigil pa Gustong gusto ko ulit maramdaman Ang katawan mo Alice Gustong gusto kong mayakap ka ko ulit Mahal na mahal kita At kung ano man ang mga naging kasalanan ko sa'yo noon Sana mapatawad mo ko Ngayong tapos na ang sigalot sa buhay natin Pwede bang mag-umpisa tayo ulit? Pwede ba Alice? Naluluhan itong wika Di ko naman mapigilan pang pa sarili ko Agad ako napalapit sa kanya habang hilam ng luha ang aking mga mata. Miguel, alam mo ba kung gaano ko nasaktan nung nalaman kong wala ka na? Walang katumbas ang sakripisyo mo para mailigtas ang buhay ng mga anak natin. Hindi ako galit sa'yo. Mahal na mahal kita at salamat dahil nandito ka na. Umiiyak na wika ko sa kanya at ako na mismo humalik sa labi nito. Agad naman tong tumugon. Wala na akong pakialam pa kung ano man ang itsura mo ngayon. Ang importante sa akin, nandito ka na. Hindi na importante sa akin kung nagkasala ka man sa akin noon. Ang importante, magkakasama na ulit tayo. Buo na ulit ang pamilya natin. Sagot ko habang mahigpit na nakayaka ka pa rin sa kanya. Oh Alice, maraming salamat. Mahal na mahal din kita, pangako. Hindi hindi ko nahahayaan pa na may bagong ani na darating sa pamilya natin para sirain ang pagkasama natin. Mahal kita at kayo ng mga anak natin ang gusto kong makasama habang buhay. Sagot nito, sa mainit na tagpo ang nangyari sa aming dalawa ni Miguel ngayong umaga. Katulad ng inaasahan, pareho kaming sabik sa isa't isa. Gusto naming iparamdam sa isa't isa ang wagas naming pagmamahal. Napuno ng ungol ang bawat sulok ng kwarto dahil sa aming kapusukan. I love you Alice. Ikaw lang ka isa-isang babaeng minahal ko ng ganito at mamahalin hanggang dulo ng walang hanggan. Wika nito habang namumungay ang mga matang nakatitig sa akin. Nasa ibabaw ko ito at walang tigal sa pagtaas baba. Pareho naming pinagsaluhan ng init ng pagtatalik at pakiramdam ko'y mababaliw ako sa sobrang sarap. Miguel, I'm coming! Wika ko sabay ng pagungol. Lalo namang bumilis ang pagulos nito sa itaas ko. Di ko naman alam kung saan ibabaling ang ulo ko dahil sa langit na nararamdaman sa piling niya. Gagawa pa tayo ng isa pang tagapagmana asawa ko. Ang sarap mo talaga at hindi ako mag-asawang gawin ang bagay na ito sa iyo araw-araw. Wika nito at kinintalan pa ako ng halik sa noo. I love you Miguel. I love you so much. Sagot ko naman at lalong kumapit pa sa kanyang balikan. Sabay pa kaming napahiyaw ng pareho na kaming makaraos. Agad kong naramdaman ng mainit itong katas papunta sa kaloblooban ng aking sinapupunan na siyang nagbigay sa akin ng kakaibang kiliti. I love you, asawa ko. Promise hindi ko nahahayaan pa na muling tumulong luha sa mga matang ito. Pipilitin kong ibigay sa ang lahat para maging masaya ka sa pining ko. Masuyo nitong wika habang dandang daan umaalis sa ibabaw ko. Tumabi ito sa akin at mahigpit akong niyakab. Sapat na sa akin nandito ka na sa tabi ko, Miguel." Masaya na ako sa presensya mo. Basta ipangako mo sa akin na huwag ka nang umalis pang muli sa tabi ko. Mahal kita. At baka mabaliw ako kapag mangyari ulit ang mga nangyari noon. Sagot ko. Of course, hindi naman nangyayari pang lahat ng yon Alice. Pinagsisisihan ko ng lahat ng mga kasalanan ko. Pangako, magiging mabuti akong asawa at ama sa ating mga anak. Sagot nito at pinindot pang aking ilong. Di ko naman mapigilang mapangiti. Hindi ko naman din hahayaang tumingin ka sa ibang babae, no? Kakalbohin ko sila kapag mangyari yon. Walang ibang babaeng po pwedeng lumapit at tumandi sa'yo, kundi ako lang, sagot ko. Narinig ko ang pagtawa nito at lalong pagyakap na mahigpit sa akin. Opo, promise. Kapag may lalandi pa sa'king sa iba, ipapaubaya ko na sa'yo. Malaya kang gawin lahat ng gusto mo. Sagot nito, habang naramdaman ko ang muling paglalakbay na mga para nito sa buo kong katawan. Hinawakan ko yon sabay titig sa kanya. Inihintay na tayo ng kambal sa ibaba. Kailangan na natin magbihes, baka mahuli pa tayo ng mga anak natin na may milagrong ginagawa dito sa kwarto. Hindi nga ba't nag tayo sa kanila na kakain na tayo ng breakfast? Wika ko. Agad kong napansin ang pagtutol sa mga mata nito, kaya bumangon na ako. Gusto ko pa, asawa ko. Matagal nating hindi ito at kulang pang ginawa natin ngayong umaga. Reklamo nito. Di ko naman mapigilang hampasin to ng unan sa mukha. Natawatot, at napilita na rin bumangon. Tigilan mo na nga yung iniisip mo. Namamagapatong akin kaya hindi pwede, sagot ko. Napahalakhak naman ito. Naging masaya ang mga sumunod na araw sa aming pamilya. Sa wakas, naging maayos na rin ang pagkasama namin ni Miguel. Tinupad nito ang pangako sa akin na maging yung mabuting asawa at ama ng mga anak namin na siyang lalo kong ikinatuwa iniiwasan na rin naming mapag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Hanggat maaari gusto ko nang kalimutan ang mga masasakit na alalang nangyari sa aming dalawa. Basta ang importante sa ngayon, masaya kaming nagsasama ni Miguel kasama ng aming mga anak, si Namain at Alexos. Mabilis na lumipas ang mga araw at ang mga buwan. Naayos na rin ang nasirang muka ni Miguel sa pamamagitan ng surgery. Parang wala lang nangyari dito. Normal ang lahat at ang pagsasama namin. Masaya ang kambal at balik eskwela na, samantalang si Carla naman balik eskwela din para maging doktor. Nag-level up na siya, ayaw na daw niyang maging nurse, doktor na lang daw para malubos-lubos ang pagtulong niya sa mga taong may sakit. Balita nito, nagka-ice na raw sila ng kanyang mga magulang. gayon pa man, lumayo na rin ang kanyang loob sa tunay niyang pamilya. Casual ang pakikitungo niya sa sarili niyang mga kadugo, pero sa manson pa rin ito umuwi. Tuluyan ko na siyang itinuring na parang isang kapatid. Kung gaano kami kaklose ni Carla, parang aso at puso naman silang dalawa, ni Kuya Danilo. Hindi silang magkasundo. Laging nagbabangayan tuwing nagkikita. Naisip ko na lang minsan na siguro may gusto sila sa isa't isa. Sabi nga kasi ng iba, ba? Diba? The more you hate, the more you love daw eh. Parang yun ang tingin ko kina Carla at Kuya. Sana nga hindi ako nagkamali sa iniisip para tuluyan ng maging parte ng pamilya namin si Carla. Nakarap na rin ni Miguel si la mommy at daddy. Naging maayos ang lahat pagkatapos pagsalitaan nila mommy at daddy si Miguel tungkol sa mga nangyari noon. Pagkatapos ng maraming galit-galitan nila mommy at daddy, ibinigay din nila ang kanilang blessing sa aming dalawa ni Miguel. Wala eh. Alam naman nila kung gaano ko kamahal ang asawa ko. Wala silang choice kundi tanggapin ang paghingi ni Miguel ng paulit-ulit na pagpapatawad. Naalimpungatan ako isang umaga, parang hinahalukay ang sikmura ko. Nakaramdam ako ng pangasim at pagduduwal. Agad akong napabangon ng kama at mabilis tumakbo papuntang banyo habang tutop ang mabig ko. Di ko na pinansin pa ang pagtawag sa akin ni Miguel na nag-aano lang napabangon sa kama at sinundan ako. Agad akong sumuka ng sumuka sa toilet bowl. Pinagpapawisan din ako ng malamig. Nahihirapan ako dahil wala namang lumalabas sa aking bibig. Anong nangyari sa asawa ko? Masama bang pakiramdam mo? Tatawagin kong doktor. Nag-aaral lang wika ni Miguel habang hinahaplos ito ang likod ko. Halos tumulo naman ang duha sa mga mata ko dahil sa kakasuka. Pakiramdam ko may kung anong humalukay sa sikmura ko. Papunta sa aking nalamunan kaya ako naduduwal. Ang sama ng pakiramdam ko, Miguel wala naman ako ibang kinain kagabi, kundi yung pagkain inihain ng tagaluto natin. Sagot ko habang pilit pinapakalma ang sarili. Kailangan mo nga sigurong magpatingin sa doktor asawa ko? Baka kung ano na yan. Wika nito sa nag lang boses. Pagkatapos, inalalayan nako nito pabalik ng kama. Pwede bang maupo na lang muna ako? Ayoko munang mahiga. Wika ko. Agad naman itong inayos sa mga unan pinagpatong patong na iyon at pinasandal ako. Kahit papaano naging komportable ang pakiramdam ko dahil sa ginawa niyang iyon. Tatawagan ko si Kuya Danilo mo para matingnan ka. Baka kung ano na yan. Matagal ka na rin hindi nagpapacheck up. Wika nito. Kagad naman akong ayon. Ilang araw ko na rin napapansin ang kakaibang nangyayari sa katawan ko. Ngayong umaga lang ang pinakamalala. Wala pang isang oras, tumating na si Kuya Danilo. Agad ako nitong ineksamin habang tahimik na nanonood si Miguel. Nagpiti ka na ba? Seryosong tanong ni kuya sa akin. Hindi ko maiwasang mapakunot ang noo ko sa tanong na yon. Anong piti? Hindi ko siya maintindihan. Anong piti? Ngayong umaga lang siya nagkaganyan kaya ngayon lang din siya natingnan ng doktor. Sagot naman ni Miguel. Marahang napabuntong hininga si Kuya Danilo bago sumagot. Piti, pregnancy test. Ano ba kayo? Parang first time yung magkaanak? Di alam ang ibig sabihin ng PT? Sagot ni Kuya Danilo. Agad namang kaming nagkatinginan na ni Miguel. Kita kong pagkagulat sa mga mata nito habang mataman na akong tinititigan. Oo nga pala. Halos dalawang buwan na akong hindi dinarat na ng buwan ng dalaw ko. Di ko maiwasang matutop ang bibig ko na isang ideya ang biglang pumasok sa isipan ko. Napatingin ako kay Kuya Danilo. Para makasigurado tayo, magpabili kayo ng pregnancy test. Pagkatapos, pumunta kayo ng ospital dahil kailangan kang matingnan ng gynecologist para masigurado natin na maayos ang kalagay ng baby sa iyong sinapupunan. Muling wika ni Kuya. Agad kong napansin ang pagkatulala ni Miguel. Pagkatapos ay may luha na lang na biglang tumulo sa mga mata nito na siyang di nakaligtas sa mga mata ni Kuya Danilo. Bayaw, kailangan magpiti ng asawa mo para magkasiguro tayo Huwag ka na munang umiyak dyan. Bakas ang biro sa boses ni Kuya Danilo. Nang sabihin ito si Miguel, hindi ko mapigilan ang matawa. Doktor ka, di ba? Paano hindi ka sigurado sa nasabi mo? Bunte si Alice? Buntis ang asawa ko? Wika nito. Yun ang tingin ko, pero kailangan niya pa rin magpiti para makasigurado tayo. Pero sa mga sintomas ng pinapakita niya, 100% sure ako Nagdadalang tao ang kapatid ko? Sagot ni Kuya Danilo. Hindi ko mapigil ang maluha at wala sa sariling nahimas kong aking tiyan. Masusundan na ang kambal. Nagtaka pa ako dahil di pa nakapagsalita ulit si Miguel. Nang tingnan ko ito, nakaupo na ito sa sofa. Tulala habang lumuluha. Napapailing namang nagpaalam na si Kuya sa akin. Babalik na raw ng ospital at sumunod na lamang daw kami. Kailangan kong magpatingin sa isang espesyalista. Pagkalabas ni kuya ng kwarto, tsaka naman tumayo si Miguel mula sa pagkakaupo sa sofa. Diretso tong lumapit sa akin at niyakap ako. Thank you asawa ko, magkakanak na ulit tayo. Wika nito habang naramdaman. Ang pagyugyog ng balikat nito, katunayan ay umiiyak ito ngayon. Agad naman akong naluha. Isang malaking blessing na magkakanak na ulit tayo Alice, pangako. Lalo ko pang pag-iigihan ng lahat para maging mabuti akong ama sa mga anak natin. Ibibigay kong lahat ng gusto nila. Wika nito. Masayang masaya kami sa balitang hatid ng umagang iyon. Nang masiguro kong maayos ng kalagayan ko, tinulungan ako ni Miguel Maligo at makapagbihes. Kakain ng kami ng agahan pagkatapos pupunta kami ng ospital. Kinansal na rin itong lahat ng appointments niya sa opisina para matutukan ako. Excited ito sa pinagbubuntis ko mukhang mapapadala sa rin ang pagdigil nito sa manson para alagaan kami mag-ina. Pagdating ng ospital, agad na kinonfirm ng gynecologist ang pagdadalang tao ko. Halo six weeks na ang baby sa napupunan ko na hindi man namin na malayan. Walang pagsidla ng tuwa ang nararamdaman naming dalawa ni Miguel. Hindi namin nakalain na mabibiyayan pa kami ng anak. Neresitaan ako ng doktor ng vitamins bago kami umalis. Habang nasa sasakyan, hindi namin maalis-alis ang ngiti sa labi nito. Pareho kaming masaya at excited sa paparating na bagong membro ng pamilya namin. May gusto ka bang kainin? Dapat lahat ng cravings mo sabihin mo sa akin, asawa ko, para mabili ka agad natin. Uy ka ni Miguel. Agad naman akong umiling. Wala naman akong kakaibang nararamdaman sa sarili ko ngayon, Miguel. Isa pa, wala din akong gustong kainin. Pero parang gusto ko maglakad sa tabing dagat lumanghap ng sariwang hangin, wika ako na may halong lambing sa boses. Sandali tong nag-isip bago sumagot. Walang magandang tabing dagat dito sa Manila. Kung gusto mo, punta tayo sa isla. Yun nga lang, kailangan pa natin sumakay ng chopper para makarating doon. Sagot nito. Kagad naman akong napasimangot. Wala ako sa mood ngayon para bumiyahe. Uwi na lang tayo sa manson. Parang gusto kong magpahinga na lang muna. Sagot ko. Kagad naman tong tumango at agad na kaming bumalik ng manson. Sakto naman pagkarating namin na abutan ko si Carla. Nasa gilid ng pool, pinapanood si Lamain at Alexos na naliligo sa pool. Di ko tuloy maiwasang mapatingin sa suot kong relo. Halos alas on na ng umaga at ngayon ko lang naalala, Sabado pala ngayon, walang pasok ang mga bata sa school. Five years later, Alice POV Halos hindi mapatid ang pagtulon ng luha sa aking mga mata. Ito ang araw na pinakaintay naming dalawa ni Miguel. Ang araw ng aming pangalawang kasal. Kung noon ikinasala ko sa kanya na walang kahit isang pamilya sa tabi ko, iba na ngayon. Success sila mommy at daddy sa masayang pagkasama naming dalawa ni Miguel. Sa loob na ilang taon na muli kami nagkabalikan. Alam nila kung gaano pinahalagahan ni Miguel ang aming pagsasama at ang buong pamilya. Naglalakad ako sa aisle habang mahigpit ang pagkakahawa ko sa aking wedding bouquet. Parang wala ko ibang nakikita kundi ang asawa ko na matsagang naghihintay sa harap ng altar. Ang lalaking sa kanya ko naranasan ang impera ng buhay at hindi ko akalain na muli akong makakalis sa iyon sa pamamagitan niya. Ang lalaking pinalasap sa akin ang walang kapantay na sakit at ang walang hanggang kaligayahan. Hindi ko akalaing darating pang araw na muli kami magiging masaya. Dahil ako na mismong sumuko noon. Alam ng Diyos kung gaano ko siya kamahal. Kung gaano kalaga sa puso ko ang pamilyang aming binuo. Ako na siguro ang pinakamasayang babae sa mundo ngayon. Nalagpasan ko ang lahat ng hirap at pasakit. Kumpleto na ang buhay ko sa piling ng mahal kong si Miguel, kasama ng aming mga anak. Alice, Nakangiting wika ni Miguel at nilahad ito kanyang kamay sa harapan ko. Hindi ko malang napansin na nakarating na pala ako sa harap ng altar. Miguel, mahina akong bulong. Kaagad tong napangiti at niyakap ako. Di naman ako nakapalag. Sa sobrang higpit ng yakap nito, narinig ko pa ang pagbulong-bulungan ng mga bisita namin. Tumikim muna ang pare na magkakasal sa amin, kaya naman agad kaming kumalas sa pagkakayakap sa akin ni Miguel. Dumaan ng ilang sandali, hindi ko na namalayan pa ang pinagsasabi ng pari. Parang wala ako sa sarili at patuloy lamang na nagdadala sa ayos ang pangyayari. Walang pagsidla ng kaligayahan ng aking puso. Isa sa pangarap namin mag-asawa ang natupad na naman. Ang muli kaming manumpa sa harapan ng altar. You may now kiss the bride. Anunso ng paring nagkasal sa amin. Sa wakas ay natapos din ang seremonya. Dahan-dahan namang iniangat ni Miguel ang veil na nakatakip sa aking mukha. Unti-unting boba ang mukha nito patungo sa aking mukha at nagtama aming labi. Kaagad akong napapikit sa matamis na halik na iyon. Palakpakan ang sumunod kong narinig mula sa aming mga bisita at pamilya. Sandali lang halik na iyon pero kita ko ang sobrang kaligayahang nakaguyat sa mga mata ni Miguel habang nakatitig sa akin. I love you Alice. Nakangitin itong wika. I love you too, Miguel. Ikaw ang buhay ko at ng mga anak natin. Nakangiti kong sagot, kasabay ng muling pagpatak ng luha sa aking mga mata. Masuyo naman itong pinunasan ng luhang iyon. Naging abala ang mga samunod na sandali. Iba't ibang pagbati ang aming naririnig sa mga bisita na naging sakses sa muling pag-iisang dibdib namin ni Miguel. Nakita ko rin kung gano'n siya kasaya, sila mommy at daddy. Pwede na rin si Kuya Danilo at Carla na nooy karga-karga nito ang kanilang dalawang taong gulang na anak. Yes, sila ding dalawa ang nagkatuluyan. Kung di pa kami gumawa ng paraan ni Miguel na matrap sila sa isang lugar, di pa aamin ang dalawa sa nararamdaman nila sa isa't isa. Balak yatang magbangaya na lang habang buhay. Mabuti na lang at naisipan namin na kami ang gumawa ng paraan para umamin sila sa kanilang nararamdaman sa isa't isa. Mama! Narinig kong sigaw ni Maine. Dalagang dalaga na itong kumpara sa kanyang edad. Hawak ito sa kanyang kanang kamay ang bunso naming anak, si Alexa. Kaagad silang lumapit sa akin at yumakap. Kaagad namang kinarga ni Miguel ang bunso namin. Ma, congratulations po sa inyo ni Papa. Grabe, napaka-perfect ng kasal na to. Gusto ko kapag mag-asawa ko, ganito din dapat ang setup ng kasal namin. Wika nitong parang nangangarap. Kaagad namang tumikhem ang ama, kaya't natatawang napahawak sa braso ko si Maine. Anong sabi ko sa'yo noon pa? Hindi ba't sabi ko napakabata mo pa para pag-isipan ang tungkol sa ganitong bagay? Wika nito sa anak. Nasabi ko lang naman po. Hindi porket nasabi kong tungkol sa bagay na to ay mag-aasawa na ako. Nakalabing sagot ni Maine sa kanyang ama. Hindi ko mapigilan ng matawa. Ito kasi palagi ang pangasar ni Maine kay Miguel. At itong si Miguel hindi pa nasanay. Masyado pang bata si Maine tungkol sa ganitong usapin. At kung sakaling dumating man to sa tamang edad at main love, nandito lang kaming mga magulang niya para alalayan to. Para maging masaya ito. Congratulations Alice, Miguel. Wow talaga, wala na akong masabi. Talagang pinaghandaan ninyong araw na to. Kaagad na bati ni Carla nang makalapit na sa amin. Kita sa mata nito ang pagiging kontento sa buhay sa piling ni Kuya Danilo. Masayang masaya ako para sa kanila. Siyempre naman, alam mo naman kung paano pinaghandaan to ni Miguel, di ba? Gusto raw niyang ibigay ang pinaka the best para sa akin. Proud kong sagot. Kagad namang napangiti si Miguel sa narinig na iyon. Yup, Actually, matagal na namin tong plinano. Kaya lang nabunta si Alice at gusto namin masaksihan ang bunso namin na si Alexa ang muling pag-iisang dibdib namin mag-asawa. Kaya, naghintay pa kami ng ilang taon bago natupad ang kasalang ito. Nakangiting paliwanag naman ni Miguel. Well, ano pa nga bang masasabi ko kundi congratulations, bayaw? Mabuti na rin na pagtiisan mo pa ang pag-iiba ng ugali ng kapatid kong yan. Sabat naman ni Kuya Danilo. Kaagad ko tong pinandilatan. May balak pa yatang sirain ng masayang araw ko. Mas gusto ko ang ugali niya ngayon, bayaw. Palaban. Nakangiting sagot naman ni Miguel. Nagkatawanan pa ang dalawa kaya't naiinis akong tumitig kay Kuya Danilo. Kapag ito talaga ang kaharap ni Miguel, puro kalokohan ang tumatakbo sa utang. Anong kaguluhan to? Nakangiting lapit naman ni Lucas. Nakakapit itong asawang si Jesusa at nakangiting nakikipagbeso-beso sa akin. Nag-congratulate din to na siyang buong puso kong pinagpapasalamat. Lucas, mabuti naman at nakarating ka. Akala mo hindi ko napansin, late ka nang dumating ha? Si ni Miguel sa kanyang half-brother. Kaagad namang natawa si Lucas. Pasensya ka na, matraffic eh. Sagot nito sa baykindad sa asawa. Napapailing na lang na napatitig si Miguel sa kanyang kapatid. Natapos ang masayang usapan na yon nang inanunsyo ng organizer na mag-picture taking naman. Game naman ang lahat sa picture-picture. Lahat nakangiti at nakikisaya sa importanteng araw ng aming buhay bilang mag-asawa. Naging mabilis ang sumunod na sandali. Sa Paradise Hotel ang reception, kaya naman sinigurado naming masaya ang lahat. Of course, si Alicia ang host ng program. Ang kaibigan kong sa hirap at ginhawa, never akong iniwan. Nasa tabi ko to palagi noon pa man na siyang labis kong ipinagpapasalamat. Congratulations anak, masaya kami ng daddy mong nakikita kang nakangiti at kontento na sa buhay mo ngayon. Nakangiting wika ni mommy sa akin habang nandito kami sa reception. Si Miguel naman kausap si Lucas at Kuya Danilo. Samantalang si Carla inaasikasong anak, kaagad akong yumakap dito. Thank you din, Mommy, dahil nandyan kayo para tulungan ako para mapalaki ng maayos sa mga bata. Thank you dahil nakikigayo sa pakiusap namin ni Kuya Danilo na dito na lang manatili sa Pilipinas. Nakangiti kong sagot. May sariling bahay si Mommy at Daddy malapit sa manson. Gayon din sila Kuya Danilo at Carla. Mas gusto namin magkalapit ang aming mga tirahan para pwedeng mabisita ang isa't isa kapag gustuhin namin ilang Christmas at New Year kaming magkakasama na buo at masaya ang pamilya. Nabawi ang mga taon ng paghihirap ko. Talagang bumawi ang kapalaran sa akin. Puro ligayang nararamdaman ko sa piling ng mga mahal ko sa buhay. Wala ba talaga kayong balak na tanggapin ang regalo ng daddy mo na sa ibang bansa mag-honeymoon? Huwag kayong mag-alala sa mga bata. Kami na na ang bahala sa kanila. Wika ni mommy. Kaagad akong umiling. Mas gusto ni Miguel sa manso na lang muna kami, ma'am. Alam mo naman yun, mas gusto niya yung kumpleto kami at lagi magkakasama. Sagot ko. Kagad namang napatango si mommy. Well, kung anong gusto niyo, bahala kayo. Ipaparefon na lang siguro namin ng tiket na bilinin namin na sana regalo namin sa inyong mag-asawa. Sagot nito. Kagad akong napangiti. Mom naman, hindi na sana kayo nag-abala pa parang di naman alam kung gaano kayaman ang asawa ko. Lahat ng naisi nito, kaya niyang bilhin. Lahat ng gusto niya, bara, pera lang katumbas. Kaya niyang kunin sa isang petik lang. Natatawa kong sagot. Kaagad namang napailing si mommy. Yan din ang mahirap kapag sobrang yaman ng manunggang mo eh. Hindi tuloy namin malaman ni daddy mo kung anong namin sa inyo. Parang nasa inyo ng lahat. Sagot ni mommy. Natawa ako. para nagtatampo kasi to eh. Sapat na po sa amin nandyan kayo para tulungan kami ang disiplinahin ng mga apo ninyo. Lalo na ngayon, nagdadalaga at nagbibinata na ang kambal ninyong apo. Nakangiti kong sagot at malambing na yumakap kay mommy. Hinalikan ko pa ito sa pisngi. Sa bagay, hindi bale. Babawi kami sa pagbabantay sa mga anak ninyo ni Miguel. Kami ang bahalang magdisiplina kay Namain at Alexus. Nakangiti ang sagot ni mommy. Kagad naman akong sumang-ayon. Katulad ng napag-usapan namin ni Miguel, sa manson namin ginugol ang buong araw ng aming honeymoon. Mas dalong masaya dahil kasama namin ang aming mga anak, ang kambal na si Alexis at Main, at ang bunso namin na si Alexa. Sobrang saya namin dahil wala kaming ginawa sa manson kundi magbonding at sulitin ang oras na magkakasama kami. Alam ko mabilis nang lumipas ang mga araw. Ilang taon na lang ang bibilangin namin, magdadalaga na si Maine at magbibinata naman si Alexos. Darating ang panahon, bihira na lang din silang uuwi sa mansyon dahil magkakaroon na sila ng kanikaniyang priority. Of course, kausan masaya ang mga anak ko, susuportahan ko sila. Happy? Nagulat pa ako nang biglang magsalita si Miguel mula sa likuran ko. Nakangiti ko itong nilingon. Super! Pagkatapos ng mahabang unos na nangyari sa ating dalawa, hindi ko akalain na may magandang umaga pa palang darating sa atin. Thank you, Miguel. Ni sa hinagap, hindi na sumagi sa isip ko na magkakaroon pa tayo ng happy ending, na tayong dalawa pa rin at mabibigyan natin ng kumpletong pamilya ang ating mga anak. Nakangiti kong sagot. Mula sa aking likuran, naramdaman ko ang pagyapos ni Miguel. Kagad na gumuhit ang matamis ng ngiti sa labi ko. Aaminin ko, kontento na ako sa buhay na meron ako ngayon. Masaya na ako sa piling niya kasama ng mga anak namin. Malaki na ang kambal natin. Hay, parang kailan lang. Di ko akalain na magkakaroon ako ng ganito kagandang pamilya. Sa kabila ng kasamaang ginawa ko noon, nandito ko pa rin sa tabi ko, Alice. Hiniyaan ng Diyos na makasama kita. Wika nito. Ramdam ko ang sinseridad sa kanyang boses. Masaya din ako dahil nandito ka sa tabi ko, Miguel. Mahal na mahal ko ang pamilya natin mahal na mahal kita at ang mga anak natin. Naisip ko lang kahit gaano pala kahirap ang pinagdaraanan natin. Malalagpasan at malalagpasan natin ang lahat. Basta magtiwala lamang tayo sa isa't isa. Salamat na hindi mo ako sinukuan sa kabila ng pagpapakipot ko sa iyo noon. Nakangiti kong sagot. Kaagad ko namang narinig ang mahina nitong pagtawa. Ang sarap sa tenga. Nalangin ko sa Diyos sana wala nang wakas ang kaligayahang nararamdaman namin pareho. Deserve naman siguro naming sumaya pagkatapos ng mga unos na napagdaanan namin. Malapit nang matapos ang bakasyon natin. Gusto mo ba lumabas naman tayo kasama ng mga bata? Narinig ko pang ang tanong nito. Saglit akong natigilan. Sure ka? Akala ko, parinindigan mong desisyon mo. Narito na lang tayo sa manson sa buong duration ng honeymoon natin. Sagot ko. Muli itong natawa. Napansin ko kasi nabuboard na mga bata. Eh, paano kaya kung lumabas tayo? Dumaan tayo sa bahay ampunan kung saan una kitang nakilala. Magdodonate tayo ng cash para sa mga bata. At pagkatapos, diretso na tayo sa mall. Nakangiti nitong sagot. Natigilan to. Kaagad akong humarap kay Miguel. Sa bahay ampunan? Sigurado ka? Tanong ko. Kaagad itong tumango. Yes! Alam ko hindi mo na naaalala ang first meeting natin. Kaya doon kita gustong dalhin. Actually, patay na iba mga madre na nag-alaga sa noon. Pero it doesn't matter naman, 'di ba? May mga bata na walang pamilya ang pupuntahan natin at gusto ko silang bigyan ng regalo. Nakangiti nitong sagot. Di ko maiwasan ang maluha. Ang laki na talaga na ipinagbago ni Miguel. Ibang-iba na talaga siya sa Miguel na nakilala ko. Oo naman, Masaya ako muling mapuntahan ang lugar na iyon. Ang lugar kung saan ako na nagkaisip at nakaramdam ng pagmamahal sa mga taong nag-aruga sa akin doon. Nakangiti kong sagot. Okay, mag-ayos ka na. Ako nang bahala magsabi sa mga bata. Nakangiti nitong sagot at kirintaran ako ng mabilis na halik sa labi. Muli ako napangiti. Nasundan ko na lang siya ng tingin nang lupitan ito ang tatlo naming anak. Pinahid kong luha sa aking mga mata at nagmamadaling bumalik ng kwarto para magbihis. Excited akong muling masilay ng lugar kung saan ko unang nakilala si Miguel. Limited man ang mga laalang meron ako sa aking nakaraan pero mararamdaman naman ng puso ko ang lahat. Nagpapahid ako ng kaunting make-up nang maramdaman ko ang pagpasok ni Miguel sa aming kwarto. Nilapitan muna ako nito, tinitigan ang mukha ko sa refleksyon ng salamin. Ang ganda talaga ng asawa ko. Nakangiti nitong wika. Pabirong inesmiran ko ito. Magbihis ka na. Ikaw talaga. Ilang beses kong narinig sa iyong katagang ngayong araw. Natatawa kong sagot. Pabirong pinisil nito ang pisngi ko at nagmamadali na itong pumasok sa loob ng walk-in closet. Tinuloy ko naman ang ginagawa kong paglalagay ng make-up. Di naman nagtagal, nasa loob na kami na sasakyan. Biyahe papuntang bahay ang punan. Di ko maiwasan na makaramdam na excitement. Relax, parang di ka mapakali. Nakangiting wika ni Miguel sa akin, sabay hawak sa akin kamay. Nilingon ko ito at ganitian. Oh my God, excited na ako makapunta doon. Tiyak na mag -e enjoy ako doon, mama at papa. Excited na wika ni Maine. Kagad ako napangiti. Hindi may kakailan na lumaki itong mabait kahit lumaki ito sa layaw, laking pasalamat ko dahil nakikinit ako na hindi ito mapang mataas sa kapwa. Napasulip ako kay Alexus. Seryoso lang itong nakatitig sa labas ng bintana ng kotse. Dalawa o tatlong taon na lamang ang bibilangin ng dalagang dalaga na si Maine at binatang binata na rin si Alexus. Pagdating ng bahay ang punan, mainit kaming sa nilubong ng mga madre. Nawalan ako ng alaala pero ramdam ko ang kapanatagan ng kalooban. Naramdaman ko na may malaking bahagi ng pagtao ko ang ginugol ko sa lugar na to. Welcome back, Mr. and Mrs. Perez. Mainit na sa sa amin ni Mother Superior. Kaagad kaming nagbigay galang sa kanya, pati na rin sa dalawang madreng kasama nito. Niyaya kami sa kanilang opisina na siyang kaagad naming pinaunlakan. Maraming salamat po at kami ang napili ninyong bigyan ng donation taon-taon, Mr. Perez. Malaking tulong po ito sa mga batang nandito sa bahay ang punan. Nakangiting wika ni Mother Superior sa amin. Nagulat naman ako. Wala kasi akong ideya na nagbibigay si Miguel taon-taon ng donation dito. Maraming salamat din po at hindi nyo tinanggihan ang mga tulong galing sa Amen Mother. Handa po akong tumulong para sa kabutihan ng mga batang nandirito. Sabihin niyo lang po kung may mga kailangan po kayo at hindi ako mag-aatobiling ibigay yon sa abot ng aking makakaya. Nakangiting sagot ni Miguel. Hindi ko naman maiwasan ang lalong humanga dito. Wala sa hinagap ko na magagawa nitong tumulong sa mga kapuspalad, lalo na sa mga batang nandirito sa bahay ang punan. Sobrang saya ng puso ko ngayon. Pinagmamalaki ko siya kahit kanino. Kung ano man ang kasama nagawa niya noon, bumawi naman ito ngayon. Puro kabutihan ang laging nakikita ko sa kanya ngayon. Marami pang napag-usapan sina Mother Superior at Miguel. Di naman nagtagali na nunso ng isa sa mga staff ng bahay ampunan Dumating na raw ang mga pagkain in order ni Miguel para sa mga bata at mga staff ng bahay ampunan punan. Mabilis kaming lumabas. Kita namin ang tuwa sa mukha ng mga bata habang matsagang naghihintay na mabigyan ng pagkain. Tumulong din ang mga anak ko sa pagdidistribute ng mga pagkain. Kita ko ang tuwa sa kanilang mga mukha. Di ko maiwasang gumuhit ang masayang iti sa labi ko na siyang di nakaligtas sa mga mata ni Miguel. Halos ayoko lang tapusin ang mga sandali. Masayang pagmasta ng mga inosenteng bata na kontento na sa konong meron sa kanilang harap. Napagdaanan ko na rin ang mga napagdaanan nila at alam kong makakasurvive sila. Willing din kaming tumulong sa kanila sa abot ng aming makakaya mabilis na lumipas ang oras. Halos limang oras din kaming nagtagal sa bahay ang punan bago nagpa siyang umalis na na may mga ngiting nakaguhit sa aming labi. Tunay ngang walang ipinanganak na demonyo. Lahat tayo ay sinilang na may gininto ang puso. Siguro masasabi ko ang iba na ligaw lang ng nanandas at kailangan lang nila ng kalinga at tapat na pagmamahal para mailigtas sa kadiliman. Kagaya ng nangyari kay Miguel, sa kabila ng mga pasakit at hirap na pinaranas niya kay Alice. Sa huli, nanaig pa rin ang pag-ibig nila sa isa't isa na siyang nagpabago sa buhay niya at sa buhay ng asawang si Alice na nagdala sa kanila ng walang hanggang kasiyahan. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at sumubaybay. Muli, magkita-kita po tayo sa susunod pa nating mga istorya.